Hello po. Shout out kay Angelique, Tamsak Down Host. Okay, welcome to my live. Wait lang, Angelique, bibigyan kita ng jacket. Salamat sa pagpunta, Buena Mano. Wait lang po. Salamat sa tamsak. Thank you. Naka-start lang natin, Angelique. Yung may jacket ka na, binigyan kita ng jacket. Thank you so much. Mag-ano lang ako. Mag-share lang ako, Angelique. Salamat sa tamsak. Stay ka muna at hanap tayo ng mga friendship. Okay. Angelique, 20. Love. Hello, Baba, Tamsaktan. You have your jacket now, Baba. Thank you for visiting. San ka po sa Bicol Post? Angelic 22 sa Catanduanes po ako. Bicol ka din? Bicol ka din, Angelic? Ha? Catanduanes ako din. Pero, ayun na nga, sabi ko nga, dapat monetize na ako. Kaso, na-lockdown kami sa Bicol since March sa Catanduanes. Hindi ako makapag-LS doon. Kaya ngayon bumalik na ako ng Maynila, sabi ko, tuloy-tuloy ko na ang pag-LS para ma-monetize na ako. Kasi watch hour na lang kulang. Tapos, Kamsur ka, yes, okay. Kagabi sa live ko, ang daming taga-Bicol, puro Kamsur. Ang dami, oo. Kaya napag-usapan namin, join ka sa, sa group. Gumawa ako ng group, tapos nag-agree kami na papasok doon para sa watch to watch. Magbaba ka dyan ng bahay mo, maya-maya, check ko yan, sandali, nag-share pa ako. Para, ilan na ba bahay mo, ilan na ang banana mo. Kasi yung banana, okay lang, pero yung watch hour, tagal, okay? Sige, kaya sabi namin, kami, watch hour, watch to watch, ganun. Yan. 7 plus na po. Yan. So, pwede ka nang mag-join. Mag-search ka. I-search mo yung FB na ginawa ko. Group yun. Bicolanang Maestra Oragon's group. Same ng name ko. Nilagyan ko lang ng group. Mag-join ka doon. Paki-search mo sa FB para, ang daming taga-Kamsur na mag-join kasi yun ang usapan namin kagabi. Sasali sila sa group. Yan. Baba, shout out sa'yo. Okay. Baba ka na ng link mo. You can drop your link. O yan, meron tayo dito. Okay. Wait lang. Okay. Nandyan si JP Official. JP Official, shout out sa'yo. Ayan na. Dan, tamsak ma. Maray na bagay. Ayan, sabi ko sa iyo, Angelique. Ayan na. Si JPTV Official Bicol man. So mag-join kayo sa aking group para sa watch to watch kasi nag-agree nga kami nagagawa ng group. Ang dahil taga Bicol gusto nilang pumasok dun sa group tapos mag-uusap-usap na lang para sa watch to watch. O yan, mga taga Bicol kasubang Kadinakol. Yan. So join kayo, gumawa ako ng FB group. Ang pangalan lang, the same ng pangalan ko pero lagyan niyo lang sa dulo ng group. Bicolanang Maestra Oragon's group. Yan, join kayo.
Okay, i-accept ko kayo para dumami kayo doon, dumami tayo, tapos doon tayo mag-usap-usap sa Watch to Watch. Yan. Siyempre, welcome naman din ang ibang mga, hindi lang taga Bicol, siyempre. Pero, pag mga taga Bicol, iyon na. Oo, rulay na sa nakita. Taga Kamsur, ito si JPTV official, taga ano din, Bicol. Sa kaya ini sa Bicol. Ayan, lapag na kayo ng bahay niyo dyan. Sige. Magbaba kayo ng bahay, tapuntahan. I-share lang natin. Share ko lang sa community. Anong kaka-start ko lang. Okay. Sige. Ayan. San Carinti, ay, naku! Hala, GPTV official, Catanduanes na Happy Islands. Inyuman ako sa inka sa Catanduanes, ha? Sa inka sa Catanduanes. Dapat ako, muni na ako kung nagdagos-dagos so akong live streaming. Ang hina kaya ng signal sa Catanduanes. Kaya, doon kami na lockdown. Kaya, nahirapan ako. So, ang nangyari, nating kayong aking watch hour. Watch to watch lang lagi kong ginagawa. Kaya sabi ko, everyday na ako starting today magla-live. Kasi sayang naman, watch hour na lang. Isa na muni na ako. Yan. Okay, sige. Taga-Birak. Oh, really? Ang dami kong video sa Birak. Talaga, JPTV official. Ngunya, nasa Inka. Nasaan ka? Share lang ako Okay. Taga-Birak ka pala. Ang dami kong uploaded dyan. Ang dami kong uploaded. Ayan, okay. Meron din tayong bagong dating. Hello. Nandyan si... Wait lang. Ayaw pa lumabas dito sa isa. Nandyan si Tolitz. Wait. Si Tolitz. YouTube Jeddah from Jeddah Channel. Ayan, shout out sa'yo. Pa-shout out po Ate Ma'am. Tolitz YouTube Jeddah. Welcome sa live ko. Ayan, welcome. May jacket ka na. Tapos mauli na ako sa isla. Panala pa na ako sa Manila. Ning tambay, haha. Ay, nako. May nagbabiyahe. Kami nakabiyahe naman kami kasi naka-private car. Everyday naman sukaliksta nagbabiyahe. Kanya lang, dapat may car. Tapos may mga nakita ako nagpo-post from Catanduanes to Manila to, ay no. Manila to Tabaco to Manila, van for rent. Parang for rent or sasakay lang, ganon. Dapat maka-ano ka doon, maka-join ka. GP nawaran ka maning trabaho. JPTV. Ay, hindi pa kayo nagsisipaglapag ng bahay niyo. Nagkikwentuhan lang. Ayan. Oo, nalapa ka na digdi sa Manila. Inka, hello, Latino Pinay. Shout out sa iyo. Shout out, amiga. Thank you. Kanina nasa live mo ako, Latino Pinay. Shout out. Thank you sa support. Oo. Na-late din ako. Sabi ko 5 p.m. ako mag-start kasi kagabi grinabi na ako ng gabi-gabi. Tawag doon. Inabot na ako ng madaling araw. Ang dami pang pumasok. O tamsakan yung mga kapatid si host ha. Nakabook na ako, Ma'am Tabi. Wow, really? Naku, walang signal JPTV official sa Virac. Pero okay lang naman kung nasa Virac. Meron naman, medyo lang. Tapos bihira na rin naman nagba-brown out sa Virac. Okay lang, sige. Sa Inka sa Virac, meron na rin mga doon, case na alam mo na. Hmm. Hmm.
Wait lang, nag-share lang ako. Ewan ko, ayaw pang hindi pa nag-post. Wait lang. Ayan. Ah, okay. Wait lang. Here, naka-hide eh. Tolits YouTube, Jeda. Ano ka na? Bakit ka naka-hide nga? Oo nga. Dito sa phone ko meron. Bakit kaya? Wait lang. Bakit kaya dito sa laptop ko ayaw lumitaw? Hala. Oo. Ayan. Arakurang siya vlog here. Thank you. Ay, sorry. Sorry. Na ano ko, na-delete. Arako, sorry. Sorry. Please comment again. Ay, nako. Wait lang. Okay. Wait. Arako, sorry. Comment ka uli, Arako. Comment ka. Ay, ano ba nangyari? Ayan, may nadidit. Aha. Sorry. Ay, ano ba to? Ayan. Arako, meron ka ng jacket. Wait lang. Oo, wait lang ha. Hindi ko na. Ano kaya, bakit kaya naghang itong sa aking laptop eh? Bakit kaya ano? Oh, ayan, bakit kaya naghang? Dali po. Wait. Naghang. Why? Tapos meron pang naka-hide. Dali. Okay. Check natin yung naka-hide, labas po uli. Comment uli. Kasi, nirefresh ko. Okay na yan. Sige, maglapag-lapag muna kayo, ayusin ko. Upo ka man dyan. Tios ng maray. Sain ka sa Birak, JPTV official. Sain ka sa Birak. Nag-stay ako sa Kabinitan. Duman sa Francisco Boarding House. Pinsan ko kaya ito. Search nyo ha. I-accept ko yun dun sa Facebook. Search nyo. Yung Michelle, Bicolanang Maestra, Oragons, tapos group. Oo. Mag-join kayo. Check ko, i-accept ko kayo mamaya. Kayo dun sa Facebook. Okay? Sige. Ala, asan kaya yun, may na-hide? Andiyan pa kaya si Arako lang siya. Sino pa dyan ang walang jacket? Si kanina, si Tolits. Tolits, may jacket ka na? Tolits. Ayan, Leaf Melody, Tamsak Dan Host. Thank you, Leaf Melody Thank you, shout out sa'yo. Naghang yung aking Wait lang, bigyan kita ng jacket. Leaf Melody, Tamsak Dan. Salamat sa patamsak mo. Naghang si laptop ko, ayaw na lumitaw. Wait lang. Ayan, Left Melody, may jacket ka po. May jacket ka na ha. Ano ba yun? Yan. Left Melody, may jacket ka na. Sige, maglapag-lapagan muna kayo dyan. Ayusin ko lang. Tapos magkwentuhan tayo maya-maya. Oo. Thank you, host. Thank you din, Left Melody sa patamsak ha. Thank you. Muna, maglapag-lapagan muna kayo dyan, tapos kwentuhan tayo maya-maya, ha? Mag-ayos lang ako. Tapos
tapos mag-share lang ako para dumami tayo. Tapos mamaya bibigyan ko kayo ng watch hour, reflex ko kayo. Titingnan ko yung yung mga bahay nyo, saglit lang. Ayan. Sige lang. Daghang talaga itong aking aking laptop. Bakit kaya siya? Ayusin ko to. Shout out kay Latinong Check ko lang. Makikita. Ayun naman. Meron naman. Hindi na lumalabas talaga sa laptop ko. Bakit kaya? Dito sa aking cellphone lumalabas. Ayan. Sabi ni Lip Melody, Angelic 22, Danbit Kalembang na daw sa'yo. Oo, ayan. Hindi ko alam bakit ganun. Sayang naman. Laptop ko hindi na makajack. Ayaw nang lumabas. Sige, lapag-lapag lang kayo. Lapag lang kayo, mga kapatid. Magtikitan muna kayo dyan. Maglablaban muna kayo dyan. Okay. Ang problem ko sana sa Bicol, pag ando na ako, dahil akong sadiling packet wifi. Yun lang. Yun lang, GPT ko official. Nasaan ka ba ngayon? Nasaan ka ngayon? If Melody, dan na rin sa'yo, sabi ni Angelic 22. GPTV official, asayin ka mo niyan. May wifi din ako duman, pero hindi kasi ako taga-Bira, Karamuran kami. Kaya pag duman sa baryo, mayo ng signal mayo ng signal so only wifi ko. Nagbinayad akong day ko naman nagamit kasi since March pa kami doon. Ayan. With Melody, dikitan na kita, di ako magbabakas kalimbang ulan. Bakit naman GPTV official? Magbakas ka para mabalikan ka. Bakasan mo. Kasi hindi ka masusuklian. Tapos basta ha, mga kapatid, lagi-lagi po tayo, lagi-lagi, may kalembang all. Okay. Pagdalaw natin sa bahay nila ng ating mga kapatid, stay tayo for 1 minute. Habang pinanunood natin ang video, nagbabakas tayo. Tingnan nyo minsan, mabilis yung video. Di pa kayo nagtatapos mag-type. Di pa kayo tapos mag-type. Segundo lang kasi, tapos na yan. Shout out, Miga, Latino Pinay, baba ka ng bahay. Mga kapatid, ayan na, nagbaba ng bahay si Latino Pinay. Dikitan nyo, monetize channel na siya. Yan, very supportive sa akin, si Latino Pinay, Kapag nagla-live ako, nandyan siya lagi. Kanina rin nag-live siya, nandun din ako. So, shout out kay Latino Pinay. Dikitan nyo mga kapatid, siya ay very friendly. Kapag nagla-live yan, talaga namang napakabait niyan. Dikitan nyo po yan. Kapag kayo naman po ang magla-live, very supportive yan. Nandyan po yan lagi. Ayan, nagbakas ako, ma'am. Kasi daming paru-paro ha. Ayan, ganda. Ayan. Oo. Ayan. Kasi TV official, minsan, nagbe-base din talaga sa pagsusukli doon sa bakas, no? Tapos, kapag naman hindi naman tayo kailangang magmadali, bigyan naman natin ang ating mga kapatid. Tag-iisang minuto lang, ma-stay tayo. Kasi sure na sure yan, yung ating in-stay doon ng 1 minute, tapos nakalembang all natin, sure walang lagas yun. Maniwala kayo, ha? Kaya, yun po ang gawin natin para tulungan tayo tulungan.
Tapos, join po kayo sa Facebook para dun sa Watch to Watch. Hanapin nyo po, Bicolanang Maestra Oragon's group. Join po kayo, i-accept ko po kayo. Kagagawa ko lang yun kasi nag-request kagabi yung ating mga kababayan sa Bicol na para mag-usap-usap doon maglalapag ng link para sa Watch to Watch. Junel Channel, uy, Junel Channel, alam mo nakita kitang pumunta yata doon sa aking silent LS. Pagtingin ko pagising ko, wala na, nag-hang. Ayan na, may jacket ka na, Junel's Channel, ha? Makipagdikitan ka na dyan. Salamat. Baka Bicol din to si Junel's Channel, not sure lang ako, ha? May mga Bicol dito, andyan si GPO, TV official. Tapos si andyan pa ba si yung kanina, si Angelic 22, Bicol din. Yan. So magmahalan tayo mga kababayan ko, mga Uragons. Shout out sa lahat ng Bicolana, Bicolano, Bicolana. Siyempre, shout out din sa mga hindi Bicolana, hindi Bicolano, pero nandiyan nagsusupport, Huwag niyong kalimutan si host sa kanyo po lagi. Oo. Tapos baka po sabi ko sa inyo Naga LS to pan. Si Junel's Channel taga Naga. So yan, sabi ko sa inyo baka si host sayang naman tong aking laptop. Watch na lang. Yan, pinagayaan mo na. Dito na ako sa cellphone ko mag-jacket. Ayaw na talaga. So baka si host hindi nyo pa nakakalimbang all ha, ikalimbang all nyo yan ha, para pagka ako po ay nagla-live, manonotify kayo, tapos maka-join kayo doon sa group na ginawa ko, i-accept ko, titingnan ko, ano po hahanapon ma'am sa FB, tama-join po ako, kapag nasa isla na ako, ma'am, duman ako ma-content ning magay, iyo, hindi lang ako magaling GP official sa editing, no. Ang ginawa ko lang pinagbi-video ko, na-miss ko ang Catanduanes, na-miss ko ang Bicol. Ayun, hanapin mo sa FB, ganun din pangalan ko dito, Bicolanang Maestra Oragons. Tapos lagyan mo ng group. Oo. Andon yung kagagawa ko lang na group. Doon tayo mag-usap-usap tungkol sa watch hour. Kasi alam mo naman, hindi lang banana ang mahalaga watch hour. Tapos doon tayo syempre magmiridbidan, maging mga magkakaibigan. Taga Piodorant Albay tabi ako. So kita mo yan, si Junel's Channel, taga Piodorant Albay pala yan. Yan, maglablabang kayo dyan, magdikitang kayo dyan, ha? Pati si Angelic 22, taga Kamsurman yan. Yan, sige. Yan. Lablabang kayo. Tapos, please, join kayo doon sa aking, doon sa aking ginawang group para doon tayo mag-usap-usap para doon sa ating mga watch to watch. No? Tapos, syempre, friendship tayo. Yan. Pagka maganda yung may group kasi kapag magla-live na tayo o kaya naka-live na sa ating mga lives sa mga LS natin live streaming, magno-notify tayo doon. Doon tayo mag-usap-usap. Ayan, so mag-join kayo, i-accept ko kayo. Ay hindi ako gumawa ng GC kasi Junel's Channel, yung GC matatabunan, group Junel's Channel. Search mo, Junel's Channel, Bicolanang Maestra Oragons Group, yun. Gawa tayo ng community, doon. Yung tugang ko na babae, nakaagom dyan sa Albay, ayan, tingnan nyo. Doon tayo doon tayo mag-continue ng ating mga pagkakaibigan, mga Bicolano-Bicolana, sharing ng idea, sharing ng mga tips, mga ganon, tulungan, syempre para forever. Meron na akong post doon kung nag-join kayo, sabihin nyo sa akin para ma-accept ko kayo. Tapos, Michelle Frondoso, yung nakalagay doon, Michelle Francisco Frondoso nag-post, i-add nyo ako, pwede kayong doon sa FB, yon. Oo.
Pwede nyo akong tingnan dun sa FB. Message nyo ako. Nandun nakapost na ako. Sabihin nyo kung nakita nyo ha yung group. Oo, ha? Okay. Sige, love muna kayo dyan. Tuloy-tuloy tayo ng sharing. Kagabi, ayos naman itong laptop ko. Nakikita ko lahat. Ba't kaya ayun? Yan. Nakakatuwa. Kagabi din, sinugod din ako. Puro Bicolano. Bicolana. Kaya nga sabi, yan, maggawaan ng FB. Ano? Oo, sabi mo kay daddy, itap din na yung washing machine. Itabi na. Kaya kasi. Ayan o. Ayan. Basta wag yung pagdadamot yung kalembang all, mga kapatid. Ayan. Tagaligaw daw. Sa Albay Ligaw. Oo. Kami din, pagka tatawid, nandiyan kami sa Albay, sa Tabaco. Alam mo naman yung barko, di ba? JPTV official. Alexta. Yan ang gagaling sa sa Tabaco port. Yan. Madilim ako. Okay. Tikitan nyo po sila Tina Pinay ha. Yan. Legit yan kasi monetized channel na yan. Very supportive po yan. Very supportive yan. Lagi po yan nakasuporta. Laging nakasuporta kapag nagla-live ako. Yan. Sige, stay lang kayo. After 30 minutes, mag-reflex ako ng mga bahay-bahay nyo. Titingnan ko, tapos magko-contribute ako sa inyo ng watch hour. Yan. Stay po muna kayo. Ayan, si Leaf Melody na po. Nakakalimbang all na rin daw sa'yo. Latino Pinay yan. Makikita mo yan, Leaf Melody, pagka si Latino Pinay nag-LS. Ayan, okay. JPTV official, hanap ko po muna sa FB ang group na ginibo mo, ma'am, baka malingaw ako. Oo, hanapin mo, tapos mag-join ka na muna, ha? Sige, tapos balikan mo ako, tapos sabihin nyo dito kung naka-join na kayo. Kasi pagpaparami tayo, kagagawa ko lang yun kasi nag-request kagabi, yung mga Bicolana, yan doon, para doon tayo mag-uusap-usap. Kung may mga, halimbawa, nag-ELS na kayo, magpo-post doon. Yan, pwede yun. Tapos ako notify ako sa inyo. Tapos, pag watch to watch, usap-usap doon. Sige, hanapin mo. Tapos, kapag nakita mo, shout out mo ako dito. Tapos, i-accept ko. Sige. So, lapag-lapagan lang muna, ha? Lapag-lapagan. Okay, sige. Uy, wag ka dyan maingay, buboy. Tapos mo na doon. Sige na. Wag yan. Paayos natin yung iPad. Sa akin yan. Okay. Balikan mo ako. Thank you, JP ha. Thank you, JP. Ayan. Shout out kay Kinito Channel. Hello, newbie here. Yan, Kinito Channel. Tamsakan mo si host. Bibigyan na kita agad ng jacket, ha? Binigyan na kita ng jacket. May jacket ka na, Kinito Channel. Malamig po. O, hindi ka na lalamigin. Nagka-jacket ka na.
Talsakan mo si host ha. Salamat sa iyo. Salamat sa iyong pagdalaw. Oo. Makipaglablaban ka dyan. Kumusta ka? Kinto Channel. Oo, hindi ka na nilalamig. Binigyan na kita ng jacket. Tapos everyday na ako mag-LS, hindi ako magtatanggal muna ng jacket. Oo. Lagi na ako mag-LS kasi kailangan karirin ko na dahil hinahabol ko ang watch hour ko. Kaya suportahan nyo ko, tutulungan ko rin kayo maya-maya. Oo, bago maga 7 o'clock. Sige, mag-flex ako ng mga channel nyo. Bibigyan ko kayo ng bibigyan ko yan ng watch hour. O, ayan. Si Blushing Ma'am Ann, nandyan din po. Hello. Bago lang po here. Hoy, welcome naman sa iyo, Blushing Ma'am. Bigyan din kita ng jacket. Ayan. May jacket ka na, Blushing Ma'am Ann, ha? Pwede ka nang maglapag ng iyong makipaglablabang ka dyan, makipag-friendship. Basta ang bilin ko, mga kapatid, no? Kayo po ay kalembang all. Ibigay natin yung 1 minute natin sa ating mga kapatid para walang lagasan yan. Pag nagstay tayo ng 1 minute sa channel ng ating mga kapatid, walang lagasan. So, mano ba naman yung 1 minute? At least, kung ginagawa po natin yun, nakakontribute tayo sa kanila ng walang lagasan, tunay na pagkakaibigan, forever yun. Kasi ano po yung ginagawa natin, di ba? Nagbaba tayo ng link, as naghanap tayo ng madidikitan. Tapos, binigay po natin ang full dikit kasama ang kalembang all. Oo. And then, puntahan natin yung video nila. Minsan nga, segundo lang eh. May hindi pa natatapos yung ating pagbakas, tapos na. Oo. Ngayon, ang gawin natin, 1 minute, hindi na yan malalagas. Maniwala kayo sa akin. Oo. Kagabi, yung mga nakipagdikitan dito, sabi nung isang nag-LS na rin, yan, legit na legit. Kasi yun po yung tinuturo ko. Ma'am, dahil ko po mahanap. Hala ka. Bakit di kaya mahanap? Hanapin mo na lang, JPTV official, Michelle Francisco Frondoso. Naku, kailangan ko yata, magsusulat ako dito o magtatay. Bakit kaya hindi mahanap yung group na Bicolanang Maestra o Raguns group? Paano ka makaka-join? Michelle Francisco Frondoso na lang po. Kain po muna ako, BG lang. Sige, dyan ka lang, JPTV official habang kumakain. Mamaya pa ako matatapos. Sige, BG ka lang muna dyan. Salamat sa iyong pasuporta. Oo, tapos mamaya i-flex kita ha, mamaya. Oo. Salamat. Bakit kaya, bakit hindi ma-search? Nilagay ko kasi yun, secret, pero searchable naman siya. Oo, visible naman yun. Kailangan ba yun i-public? Siya po nga. Sige, puntang muna ako sa FB ko. Ba't kaya? Search ko to sa FB ko. Same name ko naman nilagay ko, Bicolanang. O yun, Bicolanang Maestra Uragon Group. Ayan. Mayroon. Yung cover photo kong ginawa, bakit hindi dito hindi siya na-upload? Bakit? Yan, sige. Barangay Santa Ana Resident. Number 6. Hello, boss. Ayan, Barangay Santa Ana Resident. Bigyan kita ng jacket, ha? Hello. Hello, wait lang. Bigyan kitang jacket mo, ha? Sandali lang. Nakita na kita, wait. Shout out sa'yo, Barangay Santa Ana Resident. Ay, ang haba ng pangalan mo. Barangay Santa Ana Resident number 6. Hello po, host. Ayan, okay na. Pa-hiring otro, ma'am.
Ano yung pahiring utro? Dahil ko na gets. Pahiring, oo. At check natin uli sa Facebook. Doon kay daddy, doon kay daddy. Oo. Ito eh. Ano ba to? Isa-isa. I-caps lock mo lahat, yung Bicolanang Maestra. I-caps lock mo lahat. Bicolanang Maestra Oragons. Yan. Tapos yung Facebook ko, oo, ayan, Michelle Francisco Frondoso. Yan. Oo. So, join ka dyan ha. Barangay Santa Ana resident, salamat po sa pag-jacket po. So, you're most welcome. Welcome. Salamat din sa pagbisita sa aking LS. Oo, salamat. Okay. Ayan, salamat. Check uli ha. Check mo uli JP TV official. Oo. Ayan siya. Gumawa ako ng group para dyan tayo mag-usap-usap. Search mo. Wala pa kasi para makapasok ka na dyan as member. Tapos, o kaya i-message mo ako sa Facebook. Michelle Francisco Frondoso. Ayan. Add nyo. Yan. O, tingnan nyo. O, shout out kay Kinito Channel. Dana daw sa'yo, JPTV. Yan. Okay? Sige. Sige lang. Mag-alab-laban lang kayo dyan. Yan. Baka meron pa dyan papasok o na walang jacket. Meron akong kanina, hindi na siya nakapasok. Di ko alam ano na nangyari. Di na bumalik. Ayan. Sige po. Salamat sa inyong mga pagbisita ha. Tuloy-tuloy na ang aking LS. Tayo, mag-iipon tayo ng watch hour para ma-monetize na tayo. Kasi watch hour na lang. So, malaking bagay talaga yung nag-LS. Ayan, hello! Shout out sa'yo, Maybe Just a Smile in Your Heart. Ang hawa ng pangalan ni Maybe Just a Smile in Your Heart. Simple crazy girl. Uy, thank you ha, thank you. Nandyan din yung kagabi. Naka-full support din sa akin kagabi. Okay, thank you. Okay. Hala, PG Abundo. Ikaw ba? Alam mo, hala, ang advisor ko nung high school ako, PG Abundo. Ikaw ba to? CJP? Oo. Ma'am na Abundo, hala, baka mama mo yun. Ma'am Ilinita Abundo, nung 4th year ako sa Karamuran. Hindi ko alam, baka kilala mo, Ilinita Abundo. Ayan. Nga kita? Oh, yan. Really, ala. Sige. Kita. Invite kita para wait lang. Kamag-anak, yun ma'am. Kamag-anak. Kilala mo yon, Ilinita Abundo, teacher siya yan. Oo. Ay, JP Lapyong! Hello, JP Lapyong. Si JP Lapyong, feeling ko Bicol din to, nalimutan ko. Puro Bicol ang andito. Ayan, si JP TV official, si JP Lapyong nandito yan. Ito na, piniflex ko na nga, JP Lapyong. Gumawa na ako ng page. Oo. Hanapin mo na ito Michelle Francisco Frondoso, account ko yan. Tapos nilagyan ko ng title na Bicolanang Maestra, Caps Lock, Oragons Group. Yan. Tamsak na teacher host. Thank you sa'yo, JP Lapyong ha. Salamat sa'yo ha. Salamat sa pagtamsak. Thank you. Yan. Si Maybe Just a Smile in Your Heart. Nagsusupport lang. Maglapagan na kayo dyan. Maglablaban kayo. Oo, drop your link.
habang nagkukwentuhan tayo. Tapos ang bilin ko ha, mga kapatid, kalembang all nyo. Tapos yung mag-join sa group, search nyo yung name ko. Ayan po ang aking totoong pangalan. Michelle Francisco Frondoso. Tapos invite ko po kayo dito sa group, Bicolanang Maestra Oragons. Para kapag ka mag-watch to watch tayo, yan, dito tayo magbabalitaan. Yan. Ang bagal naman lumabas ng invite. Yan. KS Vlogger Tech 1! Shout out! Thank you! Thank you. Visit nyo rin yung channel niya. Ano rin yan? Mabait yan si nasa nasa Russia ba yan? Nasa UK. Ayan, PJ Abondo, na invite na kita. Makikita mo na yan. Sana naman pag kami nakapasok na dun sa group. Oo, GPT PJ Abondo. Check mo ha para mabilis. Siguro pagka bago yung group hindi pa masyadong makita. Check mo. Pati Angelic 22, pasok ka dito. Ito, pinapakita ko yung aking FB. Mag-ano tayo dito? Mag-group tayo dito. Pasok kayo, pasok. Oo. Hello, Teresa Dags, Tamsak Lodi. Ayan, bibigyan kitang jacket. Hello sa'yo. O, yan. Wait lang ha, wait lang. Shout out kay Teresa Dags, Dan Tamsak. Ayan, may jacket ka na. Welcome sa aking live streaming. Salamat sa iyong patamsa kay host ha. Thank you. May jacket ka na. Sige. Pasok lang kayo. How are you all? Sabi ni KS Vlog Tech 1. We're fine. Ayan. Ano yan? Ano yan? Foreigner yan si pero mabait yan. Dikitan nyo yan dikitan nyo si KS Vlog Tech 1. Mabait yan, foreigner. Ayan, binigyan ko ng jacket si Maricel Mercado. Shout out sa'yo. Meron ka ng jacket. Salamat sa pagbisita sa aking LS, ha? Thank you so much. Ayan, malapit na ako ay mag-flex ng mga channel, yung naunang mag-stay dito. Sunod-sunod ko kayo, ho. Sige, wait lang. Siguro mas maganda maglista ako. Yan. I-flex ko yung channel nyo, tapos magko-contribute ako sa watch hour. Yung mga naunang mag-stay sa aking LS ngayong araw. Anong date ngayon? September 11. Okay. Number 1, nauna dyan si Angelic 22. Pag 7 p.m., kayo ha, i-flex ko kayo. Huwag kayo aalis. Tapos, pangalawa dyan, si JP Official TV. Sino pa yung nandyan? I-flex ko kayo ha, 7 o'clock ako mag-start ng flexing. Maglilista lang ako. Oo. Maricel Mercado, pakidikita naman po. Okay, makipagdikitan ka dyan. Uy, busy ako ma'am, tambay lang po. Uy, thank you naman sa'yo. Maybe just a smile in your heart. Pero maglapag ka rin ng link, tapos i-flex kita, ilista kita ha. Yan, ililista ko kayo. Ilista ko kayo. Don't worry. Yan. Tapos, ibababa ko rin yung bahay ng aking ninja, pero official ninja ito kasi 1,000 plus na ang banana nito. Didikitan kayo nito. Sure na sure sa inyo yan. Wait lang, ito. Si Doña Victorina. Yan. Para marami tayo. Sige. Mag-start ako ng flexing ha ng 7 p.m. Sa mga nag-stay dyan.
I-flex ko kayo at bibigyan ko kayo ng watch hour. Nakalista na sa akin si Angelic 22, GP Official TV. Sino pa po? Sino pa yung nandyan na ano, kaninang nauna? Para ma-flex ko. For now, makipagdikitan muna kayo. Sige, tamsak kayo host ha. Tapos mga kapatid, ang billing ko, kailangan mag-stay kayo sa mga dinidikitan ng mga 1 minuto lang. Tapos kalembang all ang bigay nyo. Yan. Ayan. Gusto ko yung ganyan, makipagkaibigan kayo. Tapos, yung mga interesado po sa watch hour and bawal na ang dota. Sige na, doon ka na, isarado mo yun. Ayan naman ako. Sige. Ayan lang. Huwag mong ano yun si mami. Alam mo naman bawal ang bata sa YouTube. Ayan. Okay, Teresa Dags, tapos na po, tinapos ko lahat. Wow, bait naman ni Kinito Channel. Thank you ha. Oo, ganun tayo makipagkaibigan. Hindi tayo nagmamadali na bigyan ng ano, ng huwag tayong magmadali. Magbigayan tayo kasi kapag nag-stay po tayo guys ng 1 minuto, hanggang 2 minuto sa isang channel, tunay na pagkakaibigan po ang ating ibibigay dyan kasi walang laglagan po yan. Walang lagasan yan. Maniwala kayo. Istayhan nyo ng 1 minuto. Kahit magsusukli kayo, ganun din po ang gawin nyo. Kalembangin all ninyo, hanapin ang shortest video, 1 minuto lang kahit browse ng channel niya, 1 minute. Maniwala kayo, walang lagas yun, maniwala kayo. Thank you ha, Teresa Dads. Papalikan kanya ni Doña Victorina. Kalembang all ka rin ha, full dikit. Para hindi malagas, maniwala kayo, walang malalagas basta po mag-stay kayo sa kapatid natin ng 1 minuto. Nakipag-isdaan na rin naman kayo, nag-effort na rin naman para walang lagasan, 1 minuto lang ibigay natin sa ating mga kapatid. Yan. Salamat mga kapatid ha, salamat sa inyo. Salamat. Okay? Sige, okay. Sige. Mother's duty, ma'am. Sabi ni Maybe just a smile in your heart. Oo. Pero lapag ka ng video mo para makipagtigitan sa'yo dyan. Maybe just a smile in your heart. Thank you ha. Thank you sa iyong pag-BG, pag sa akin. Salamat. Alam nyo, may mga ano talaga, may kahit na mag-BG lang sila dyan sa iyong kagaya nila Tina Pinay, ganun. O, tingnan nyo. Ito si Maybe just a smile in your heart. Hindi pa siya nagbababa ng bahay. O, pero nandyan siya, mother's duty daw. Yan. Salamat ha. Sabi ni Kinito Channel, Doña Victorina, na po madam. O, thank you ha, thank you. Titikitan ka, don't worry. Ayan. Don't worry. Okay, malapit na mag-settle. Sige. Sabi ni Teresa Dan, salamat po. Ayan, okay ha? Thank you sa inyo. Thank you. Ayan. Mag-start na ako. Angelic 22, unahin kita ha. Didikitan ka ni Doña Victorina. Asa na yung link mo, Angelic 22? Ayan. Angelic 22. Yan, didikitan ka ni Doña Victorina. Ayan yung channel mo. Yan, naka-red pa tapos kakalembang all kita ha. Meron kang 749 kalembang all. Tapos, ang bilis ng iyong ang bilis lang ng iyong ng iyong inilapag. Pero, babakasan ko yan. Ayan. Tapos, sana pa ako ng shortest video mo pa.
Bisitahin ko pa, Angelic 22, ang iyong video. Yan. Yung Shih Tzu dog mo, play ko kahit na ilang minuto lang. Yan. Nag-ikot-ikot. Yan. Shih Tzu dog. Ikaw muna yan ha. So, hayaan ko muna. Play ko muna to, Angelic 22. Ng 5 minuto. Sayang din yan. Oo. Contribute sa watch hour. Flex kita. Angelic 22 po. Angelic 22. Yan. Yan. So, si Angelic 22 ay meron ng 750. 750. Yan. Bicol din yan, JP Lapyong. Si Angelic 22 ha. Taga-Kamsur yan. Taga-Kamsur. Yan. Yan. Thank you, host. Most welcome. Most welcome. So, hayaan ko lang muna. Play ko yan ha. Play ko yan. Play ko yan. Ano lang. O, malaking bagay kasi yung nagpe-play tayo ng video. Contribute yun sa watch hour. Kasi yung 1,000 banana kaya natin yun. Nauuna talaga yun matapos. Pero yung watch hour matagal. Kaya po, ang tinuturo ko sa aking mga kapatid na dumadalaw sa aking LS, bigyan natin ng 1 minuto. 1 minuto lang na tayo. Wala pong lagasan yun. Nakapag-contribute tayo ng banana, nakapagbigay tayo ng watch hour, pasok na pasok. Walang lagas, walang lagas. Ayan. Sige. Yung nag-i-stay dito ha sa akin ng 10 minutes pataas, i-flex ko kayo, tsaka i-play ko yung channel nyo, yung inyong video, bukod sa lapag ninyo. Hahanap ako. Oo. Tapos, sali kayo sa sa group. Sa group. Hindi ko alam si JP Abundo kung nakita niya na. Na-invite ko na siya. Sige po ha. Yan. Magmahalan tayo dyan. Maging tunay na magkakaibigan. Yan. Si Kinito Channel. Sino pang lilista ko dyan na nauna? Kinito Channel, lista kita. Channel. Flex kita. Wait lang. Makipagdikitan lang kayo dyan. Flex ko kayo. Didikitan kayo ni Doña Victorina. 1,000 plus na rin bahay niya. Tapos, i-play ang inyong mga video for 5 minutes. Di ko din mahanap yung host, yung group. Okay, sige, ganito gawin mo, Angelic. Kung di mo mahanap, di ko alam eh. Ito yung Facebook ko na lang, mahanap mo siya. Michelle Francisco Frondoso. No? Angelic 22 ha, piniplay ko yung isang ko. Yan. Hanapin mo yan dyan para maka-join ka. Yan. Michelle Francisco Frondoso. Ha? Yan, hanapin mo. Kasi sayang naman, nakaano tayo ngayon, makikita natin yung nandito tayo sa LS ko, maka-join kayo, maka-join. Para pagka offline na, hindi na naka-LS, mag-watch to watch tayo. Okay, meron tayong bisita, si Lizel Channel. Lizel, thumbs up dan ho. Salamat, shout out sa'yo, Lizel Channel. Binigyan na kita ng jacket, ha? Binigyan na kita ng jacket, may jacket ka na. I-login mo nga dito yung iba pa kasi hindi ko maano ang bagal. I-login mo yung isang para oo. Tingnan mo. Okay na ba? What did it? Ba't mo inaapak ka? Nagpapasaway kayo ha? Huwag kayong magpasaway. May ginagawa si Mami. Oh, shout out! Pa-shout out, shout out. Shout out Latina Pinay, mga kapatid. Salamat po sa baba ako bahay. Yes, Lizel Channel, baba ka ng bahay mo. Ayan, magkipagdikitan ka dyan, oh. Andyan si Latino Pinay, baba mo bahay mo, Latino Pinay. Ano yan? Monetize channel si Latino Pinay, dikitan niyo po.
Diesel Channel, andyan si Latina Pinayo. Pakidikitan nyo yan. Kasi makaka ano kayo sa kanyang LS, makapasok kayo sa kanyang LS. Kalembang all lagi ha mga kapatid. Kalembang all lagi please. Okay. Barangay Santa Ana, flex kita ha. Barangay Santa Ana Resident. Ang haba talaga, Barangay Santa Ana Resident. Hindi pa ako tapos mag-flex kay Angelic 22 eh. Piniplay ko pa ang kanyang video. Hinahanap ko, kailangan 5 minutes makapag-play ako. Nag-message po ako sa inyo host. Ay, talaga, Kinito Channel. Sige, add kita ha. Oo, check ko. Pagka Kinto Channel. Sige. Check ko yung message mo sa FB. Saan kaya yan? Hindi mo gagawin. Check ko ha, wait lang. Ikaw ba si Kenneth Cipriano? Try ko kung paano ko kaya tuma-invite. Wait lang. Kenneth Cipriano. Si Kinto Channel, Kenneth Cipriano. Kenneth. I-invite kita. Yan. Okay. Natapos ko, Angelic 22, ang iyong ang iyong 6 minutes yung video mo na yon. Tapos na. Check ko uli. Okay, wait lang ha. Sandali. Ang next kong i-reflect si JP Official TV. Sandali, JP Official. I-add ko lang si Kenneth Cipriano sa sa group. Kalito naman. Baka meron dyan na hindi pa na-jakita na. Tamsakan nyo lang si host. Magsabi lang kayo. Sige. Oo. Ayan. Hanapin mo yung FB ko ha. Hanapin. Sige. Ayun. Good evening. Ayan. Nakita kita, Angelic ha. Ang hirap ng Angelic. Dala-dalawa yung akin. Para ma-add ko kayo dito sa Bicolanang Maestra, ma-invite ko kayo. Invite members. Parang hindi ko naman ma-invite yung hindi ko friend. Paano kaya ito? O kaya, yung setting kaya, i-public siguro ito. Oo, nabasa ko nga eh. Paano ko kaya ito Kasi caps lock ito, Bicolanang Maestra Oragon. Only members can see who's in the group. I-ano ka kaya muna? Pero anyone can find this group naman ang nakalagay eh. Kaya lang, pre-private ko kasi only members can see who's the group. Oo. Ito kasi yung magjo-join kayo dyan. Yan, magjo-join kayo dyan. Oo. Ayan si Latino Pinay naglapag ng bahay. Dikitin nyo guys. Monetize channel yan. Latino Pinay, shout out sa'yo. Shout out Miga ha. Shout out. Salamat sa iyong pabiji-biji dyan, sa iyong support. Yan. Yung mga magjo-join sa group, pakihanap nyo po ito. I-caps lock nyo, Bicolanang Maestra Oragons. Oo. Yan, para tayo dyan. Here lang. Salamat, Latino Pinay. Ikitan nyo si Latino Pinay ha, kasi rin niya, nag-LS. Monetize channel, napaka-supportive niya, napaka-supportive ko. Next ko ng i-flex. Wait lang, si JP Official. JP Official, JP lang yung, kita, lista kita.
kayo, doon kayo. Asa na? Talagi na. Mahina. Mahina. Sige, sige. Okay. Next, JP Official TV. Hanapin ko. Asa na si JP Official TV? Nandiyan pa ba? Sabi ko wag lang muna alis kasi i-ano ko. Nandiyan ka ba, JP Official TV? Baba ka ng bahay mo ha, i-flex kita at bibigyan kita ng watch hour. Doon kayo ni Buboy. Hello, Christoph Lee. Christoph Lee Show. Shout out, Christoph Lee Show. Bigyan mo ng tamsak si host ha. Binigyan na kita ng jacket. Shout out sa'yo, Christoph Lee. Oo, natamsakan mo si host, Christoph Lee. Shout out sa'yo. Shout out, shout out. May jacket ka na po, Christoph Lee. May jacket ka na. Nasa kaya si JP Official TV? Oo, dyan lang kayo kasi naglista ako. If flex ko, bibigyan ko kayo ng watch hour. Yan. Shout out, Christoph Lee ha. Pwede ka nang magbaba ng link. Ka na dyan, makipagdikitan. Makipagkaibigan ka na. Yan. Shout out, shout out. JP Official TV, nasan ka na? Bababong bahay mo, JP Official TV. Shota Carney. Christoph Lee, are you foreigner? Are you foreigner? Do you understand Tagalog, Christoph Lee? Naku, wag mo ako pa-Englishin. Christoph Lee, are you a foreigner? Where you came from? What country are you from? Diyos ko, ang hirap naman mag-English. Christoph Lee, shout out. What country are you from? Oh, sige, hey, hey. Ano? Hello, hello, hello. How are you, Christoph Lee? How are you? Palasyo ang bahay. Nino, Quinto Channel, Nino. Oo. Ayan ako, si Christoph Lee. Ano kaya yan? Sino ang palasyo ang bahay, Quinto Channel? Ito ba si Si Christoph Lee, hindi pa siya nagbababa ng link niya eh. Sino ang palasyo ang bahay? Oy, sina-shoutout kita, JP Official TV. Diyan ka ba ba? Kasi i-flex ko. Ibigyan kita ng watch hour. Naglista ko. Pag wawala ka, Quinto Channel, susunod ko muna. Si Latino Pinay Palasyo. Opo, kasi monetize na siya, Lizelle Channel. Si Latino Pinay, dikitan mo yan kasi monetize channel na yan. Oo. Kasali ba ako? Sige, Lizelle Channel, lilista kita. Basta stay kayo sa akin. 10 minutes pataas. Tapos, i-flex ko bahay nyo pag tinawag kayo. Tapos, bibigyan ko kayo ng watch hour, ha? Oo. Sige. Oo, nilista na kita, Lizelle Channel. Sige. Uy! Christoph Lee, why ha? Yan. Palasyo kasi monetize channel na siya. Kaya dikitan nyo po si Latino Pinay. Tapos, kalimbang all nyo. Sige. Flex ko na. Wala si JP Official. Sunod kina si Quinto Channel. Sige. Quinto Channel. Okay. Didikitan ka ni... Sige na. Christoph Lee. Hi, Christoph Lee. Are you a foreigner or Filipino? Sige na. Okay. Quinto Channel, ang bahay mo.
269. Didikitan ka ni Doña Victorina, ha? Tapos kalembang all yan. Kalembang all yung video mo dito, tapos hahanap pa akong 5 minuto, ha? Babakasan ko. Okay, sige. Oh, yes, Christoph Lee. Hello. Ano ba to? Please, drop your link, Christoph Lee. Christoph Lee. Ang daming oo nga eh. Ay, naku. Magbabakas lang ako sa'yo, into channel. Tapos hahanapin ko yung short video. Ay, 5 minutes video. Oh, Christoph Lee, ayaw namang magbaba. Oh, si Christoph Lee. Ayan, natapos ko yung video mo, Kinto Channel. Nagbakas lang ako. Puntahan ko yung mo. Puntahan ko yung video mo. Kinto Channel. Wait lang. Di ko talaga ma-search host, ma'am. Bakit kaya? Ang hirap nang gumawa ng Sayang naman, Angelic 22. Sayang, bakit kaya? Pero i-add mo na lang ako sa hindi nila sa hindi na mahanap yung aking ginawang group. Siguro ang gawin nyo, add nyo na lang ako na message naman babalikan ko kayo. Add na lang. Wala akong makitang add yung kaninang mga nag-message. Katong Malupa. Katong Malupa. Bicol din yata ito si Katong Malupa. Ano kaya to? Malupa. Kasi Bicol sa amin, Malupa. O, si Christoph Lee, ayaw nga magbaba ng link eh. Ayan, hinihanap ko yung video mo, Kinto Channel. Tino Pinay. Hello ho, sabi ni Katong Malupa. Dan Tamsak, meron ka ng jacket. Katong Malupa. Welcome. O, hahanap ako ng mo. O, ito na lang. Na 4 minutes mong Swiss Port Riyadh. Swiss Port Riyadh. Wait lang. Yan. Replay ko yan Hayaan ko muna dito. Yan. Okay. Welcome, Katong Malupa. Welcome sa'yo, welcome. Yan, Kinto Channel, piniplay ko na Yan, okay. Hello po, Nyober Is po ninyo. Yes, International Daddy TV. Hello, shout out. Meron ka ng jacket. Ayan na, ayan. May jacket ka na. Okay, shout out sa'yo. Thank you. Ana kay Karina Canada kayo. Okay. Sige. Lapag ko lang to, tapusin ko yung 4 minutes mo, Shout out to all, sabi ni Latino Pinay. Dikitan nyo si Latino Pinay. Kasi, monetize channel po yan. Full support yan kapag kayo ay kaibigan yan. Miga. Salamat po sa jacket host. Tamsakan po kita. Yes. Tamsakan mo si host tapos makipagdikitan ka na dyan Thank you so much sa suporta. Salamat po. Thank you. Pagka nag-stay kayo 10 minutes pataas sa akin, lilisa ko kayo para ma-play ko kayo, mabigyan ko kayo ng watch hour, mabigyan ko kayo ng watch hour, tapos
dikitan ko kayo ng aking isang legit. Yung Doña Victorina. 1,000 plus yun. Yan. JPTV official, nawawala ka kanina. Inex kita, tinatawag kita kanina. Pilinay ko na si Kinito Channel. Pagkatapos nito, ikaw next ko, JPTV official. Yan, okay? Sige. Nakikipagdikitan si JPTV official. Kaya hindi niya ako narinig kanina. Kumain. Oo nga pala. Kumain siya, sige. Baba mo yung link mo kasi ikaw susunod ko dyan ha, JPTV official ha. Yan. Okay. Sabi ni International, wait lang. Sabi ni Angelic 22, marami akong nadikitan host, wala-walang po ang nagbalik. Sa mga dumikit, tingnan nyo na yung nilapag nyo, mga kapatid. Pwede na kayong magsukli kung umabot na yan ng 5 minutes pataas. Suklian nyo na, istayhan nyo na ng 1 minuto. Si Choki Channel, shout out sa'yo. Meron ka ng jacket. Oo. Meron ka ng jacket. Uy! Si Angelic 22, nagdikit-dikit siya. Kanina pa siya unang-una siya sa akin. Unang-una siya dito. Angelic 22, ibig sabihin isa pa lang dumidikit sa'yo kasi yung Doña Victorina, akin yun. Ay mga kapatid, kapag ka naglalapag tayo, yung nilapag natin, puntahan po natin. Turo ko po sa inyo ha. Halimbawa po, ayan, bababa ko bahay ko, titingnan nyo kung ano. Ito po yung video ko na nilapag. Kapag ka magsusukli po kayo, kiklik nyo lang po yan, puntahan nyo po. Tapos, para hindi kayo hirap kung nasaan yung mga new subscriber, tingnan nyo po dito, click nyo po to, yung comment, di ba? Hanapin nyo po yung 3 guhit, newest, andito po yung newest, makikita nyo po kung sino yung kailangan nyong suklian at yung minuto. Kung 5 minuto pataas na, ibigay nyo na po yung 1 minuto, kalembangin all nyo po. Ganyan po newest, para kahit 1,000 yung comment dyan, makikita nyo po, newest yung click nyo ha. Ganun po, please. Suklian po natin, 1 minuto po ang ating ibibigay ha. Ayan, si Lizel. Uy, Lizel. Ilan ka na? Baka dito ka graduate. May graduate sa akin kagabi. Foreigner siya, foreigner. Ayan. Wait lang, JP official. Piniplay ko pa si Kinto Channel. Si Kinito Channel. Nagbibigay ako ng watch hour ha. Sa mga nag-i-stay na nakikita kong matagal-tagal dyan. 10 minutes pataas ha. Naglilista ako. Si Lizelle Channel, ilan ka na? Road to 1K ka na? Ilan? Pag-graduating natin, si Lizelle Channel. Oy, ilan? Ilan yung ano mo? Baba mo bahay mo, Lizelle Channel. Tingnan natin. Nag-check daw, nakadikit na daw siya. Tingnan nyo yung bakas. Tapos yung mga bakas, para alam yung nasuklian na kayo, nagsukli kayo, tamsakan nyo, tsaka tusukin nyo heart, no? Tapos pupuntahan nyo, kakalembangin all nyo, 1 minuto yun, nag-i-stay kayo, tapos hanapin nyo yung shortest video, panoorin nyo. Ganun po ang pagbabalik sukli. 1 minuto po ang ibigay natin, ha? Yan, okay. Tapos ka na, Kinito Channel, JPTV Official. Shout out, hello, JPTV Official. Nasa na yon? Baba mo bahay mo, ikaw na ininext ko. JP Official TV. Okay, reflex na kita. Bibigyan kita ng watch hour. Ayan na, didikitan ka ni Victorina. Ayan. JP Official TV. Okay. So, next po ha, si JP Official TV. Tapos na ako kay Kinito Channel. Yan. Dito si JP Official TV, hindi pa kadikita ni Doña Victorina.
Didikitan kita, yan. So, may bago tayong bisita. Tuvo Fantasy Official, hello host. Shout out sa'yo, shout out. Bigyan kita ng jacket. Kalimbangin all kita ha, JP Official. Basta tapusin ko yung iyong video dito. Tapos hanapan kita ng 5 minutes video. Ayan. Medyo mahabang nilapag mo. Siguro ito na, nag-e-exercise ka, oh. JP, nag-e-exercise ka. Okay, thanks. Tubo Fantasy Official, shout out, shout out. Shout out sa'yo, shout out. Hanep naman talaga to si JPTV Official. Exercise pa more. Oh, ang laki na ng muscle mo dyan. Nako, anong gagawin mo dyan sa Birak pag umuwi ka? Maghahagot ka ba? Yan, sige. Sige lang ha. Kapag ka nagtawag ako, ilapag niyo yung link nyo ha para madikitan kayo ni Doña Victorina. Mabigyan kayo ng watch hour. Oo, ang pambigay ko sana ng watch hour itong main ko kaso ginagamit ko sa cellphone mag-jacket. Yung aking dito sa aking laptop kasi hindi na nag-move yung comment, wala na. Shout out Latino Pinay. Thank you so much for your support. Thank you so much. Yan, replay ko to hanggang matapos sa JP Official. Yan. Okay, Latino Pinay. Shout out. Lizelle Channel, sabi niya, Katong Malupa, OTW na daw. Shout out kay Latino Pinay Miga. Dikitan niyo po yan. Yan ay monetized channel. Hindi na umandar yung isa kong cellphone. Ayan. Ayan. Meron tayong mga pang ano dito mga pang sidekick. Ayan pa Kaya madali tayong makapagbigay ng watch hour. Yan. Ito na mahawakan. Tapos meron pa akong laptop dito. Sige. Kaya bibigyan natin yan ng Okay. Barangay Santa Ana, resident number 6 ha. Stay ka dyan susunod ka kay JP Channel, flex kita at bibigyan kitang watch hour. Beke naman po, yan, si Latino Pinay. Oy, basta't magsukli po kayo ha. Yung sinabi ko po, New West comment dun sa video na nilapag nyo. Madali nyo masusuklian. JPTV Official, eto ka pa rin nag-e-exercise ka ha. Tatapusin ko yan. Yan. Grabe ang katawan. Sige. Exercise ka lang dyan. Sige lang. Salamat sa mga nagtamsak dyan. Basta maglilista ako, yung nakikita kong matagal dyan, matagal na nag-i-stay dyan, bibigyan ko ng watch hour. Naghina kasi itong isang Marami nang nakakonek kasi sa wifi, yung isa ko tuloy. Yung pangatlo kong cellphone, hindi na masyadong Pero yung sayang, nagja-jacket sana yung isa kong laptop para nakaka-watch din sana ito. Ito naman taga-watch ko. Ayan. International Daddy TV. Dikitan nyo po si International Daddy TV. Pero wag kayong mag-flooding. Kasi alam nyo, pag nag-flooding kayo, sunod-sunod yung baba ninyo, isa-isa lang. Lapag, dikit.
Uy, kinito channel, Biga Katanduanes? Ikaw? Hala, really? Oh, JPTV official. Mega mega shout out. 10 million in the house. Oo, JPTV official. Salamat. Mega mega shout out sa lahat ng nandito. Bumisita sa bahay ko. Sino ang taga-Biga Katanduanes? Kinito channel, ikaw ba? Oo, na-play kita na sa ibang bansa ka. Oo, talaga. Diyos ko, mga taga-Katanduanes. So, message nyo ako yung Michelle Francisco Frondoso na FB ko. Kasi ewan ko ba yung ginawa kong group, bakit ganun ang hirap ma-search. Ewan ko, nako. Ayan. Grabe, ang daming taga Bicol. Nasa ibang bansa ito si Uy, Derhart, tamsak ulit ma'am, simple crazy. Hello, thank you naman, Derhart, ma'am, simple crazy girl. Kanina pa ito si simple crazy girl, thank you ha. Ilan ang account mo? Kanina, Derhart, tapos may isa ka pa, na simple crazy girl. Thank you ha, sa tamsak, kapatid. Baba ka ng baba ka para madikitan ka, tapos flex kita. Ano ang gusto mong i-flex ko sa yung channel, Derhart? Kasi kanina pa yan, nagsusupport talaga. Thank you so much. Tapos sila Tina Pinay, ko yan mamaya. Ayan. Lista ko rin. Nag-call center po kasi ma'am sa anak. Ay, okay. Oo. Mga Bicolano, sana someday mag-collab tayo. Correct. Oo, no? Oo, sige, ayan. Himawari Sings, merong bago dito. Tamsak ate. Shout out sa'yo, Himawari Sings. Meron ka ng jacket. Oo. Thank you so much. Thank you, ha. May jacket ka na. Salamat sa tamsak. Nakadikit na po ako, ate. Oy, thank you, ha, sa pagdikit. Yung mga dyan, yung mga 1,000 ang subscriber banana, pwede nyo i-share yung yung aking channel. Himawari, pag-graduate po ng grade 4. Okay, magi-grade 4 ka na, sige. Dapat ka dyan ang bahay mo, tapos makipagdikitan ka, Himawari 6, sa mga nandyan. Lapag-lapag kayo ng bahay, baba kayo ng bahay para makipagdikitan. Ayan, malapit ka nang matapos sa iyong pag-exercise. JPTV official. Ayan. Thank you. Yung iba kasi nagdidikit, kaya bumababa, umaalis, lumalabas, papasok, ha? Dikitan kayo. Iwan lang po kayo ng bakas, babalikan ko din po kayo agad. So basta ha, mag-stay kayo 1 minuto po sa bawat channel. Kalembangin all ninyo. Please lang po. Para po legit ang ating dikitan. Asa na kaya si Angelic 22? Kumusta kaya? Kasi kanina 2 pa lang daw bumalik sa kanya. Kailangan po hindi lalagpas ang 24 oras ha. Dapat po. Kailangan. Si Derhart, ikaw ba Derhart yung may anak na nag-uusap tayo kagabi Thank you so much. Salamat sa suporta. Oo, siya nga pala yun. Sige, magbabaan kayo dyan. Matatapos na si JP TV official sa sa pag-play ko sa kanyang video. Nagpi-play ako mga up to 5 minutes. Tapos didikitan kayo ni Doña Victorina. Walang lagasan yun kasi rin yun. May 1,000 banana na. Okay. Jik 23. Host Pasali. Sure. Anlilapagan tayo. Tapos nagpi-flex ako ha. Naglilista ako. Yung mga nakikita kong 10 minutes pataas. Bigyan kita ng jacket, Jik 23. Hello. Andyan din si Juice Maray na Banggi, host Mimo Vlogs. Shout out sa iyo, Maray na Banggi man. Ayan, mga Bicol man, Dantam Sakos. Ayan, may jacket ka na Mimo Vlog. Shout out sa iyo. Tsaka si Jack 23, nabigyan ko na ng jacket. Shout out. Ayan, natapos na. Okay. Tinatawagan ko si Barangay Santa Ana. Barangay Santa Ana official. Barangay Santa Ana official. Ikaw na next na nakalista sa akin. If i-flex kita,
Bicolana, ay nako, Jeep 23. Ang dami ditong Bicolana. Bicol pala, Bicolana ako. Bicol, ang dami. Andyan si JP Lapyong, GP Official. Si Angelic 22. Kagabi, ang dami ditong pumasok na Bicol. Kaya sabi ko, hanapin nyo yung FB ko, Michelle Francisco Frondoso, kasi i-add ko kayo o kaya i-add nyo ako para makapasok kayo dun sa ginawa kong group para sa Watch to Watch. Nimo Vlog, salamat. Welcome. Thank you din, Himawari. Oy, shout out. Nasa na? O, Ninja ni NRB nandito. Oh, yung mga bagong pasok ha, mga kapatid. Hinihingi lang ni host, tamsa. Tapos stay kayo ng 10 minutes pataas. Lilista ko kayo para ma-flex ko ang inyong channel. Baka lumabas si Barangay Santa Ana resident. Hanggang bago matapos si host, balikan mo ako kung nakailang kang banana. Oo. Yung mga dinikitan mo kung nagsukli. Tapos, pwede kayong maglista, mga kapatid. Basta ang bilin ko, Kalembang All. Stay kayo ng 1 minuto. Para yung inyong walang lagasan. Ay, Fritz! Tamsak po. Salamat sa patamsak. Ay, Fritz. Bigyan kita ng jacket, Ay, Fritz ha. Shout out sa'yo, Ay, Fritz TV. Shout out, Ayayay Fritz TV. Meron ka ng jacket. Ninja ni NRB, salamat sa tamsak mo. Tsaka salamat sa patamsak kay host ha. Thank you. Makita ko lang kayo, mag-stay kayo ng 10 minutes pataas. Nilista ko kayo. Tapos, tatawagin ko kayo. Dapat nandiyan kayo para didikitan kayo ng isa kong account na 1,000 plus din, tapos i-play kayo. Okay. Tapos, kung gusto niyo sa Watch to Watch, hanapin niyo yan. Ayan na. Barangay Santa Ana resident, di ko nakita. Barangay Santa Ana resident, baba ka na, ikaw na po ang i-flex ko. Barangay Santa Ana, ikaw na po. Baba ka ng bahay mo, Barangay Santa Ana. Barangay Santa Ana, didikitan ka ni daw niya Victorina. Baba ng bahay, please. Baba ka. Tapos, Ayayay Fritz TV, last video ko po muna patamsak at dikit. Balikan ko kayo. Isa-isa lang ang ating pagbaba ha, kasi mapapalo tayo pareho dyan. Oo, sayang yung watch hour na bababawas natin. Ayan, si Barangay Santa Ana, andyan na siya. Okay, sige. Ayan, nagbaba ng bahay. Okay? Naglapag ng bahay. Shout out sa inyo dyan ha, sa 14 million in the house. Salamat ha, 14 million in the house. Shout out. Barangay Santa Ana, next na kita sa ito-flex ko. Ayan, wait lang. At ang daming nakakonect sa aking wifi. Ayan. So, ito ka, Barangay Santa Ana, naka-red ka pa dyan. Yan. I-click ka at ikakalembang call ka ni Doña Victorina. Ang laki na ng bahay mo. Nag-LS ka na ba? Santa Ana, kalimbangin all kita ha. Yan, tapos babakasan kita ni Doña Victorina. Nag-LS ka na ba? Ayan meron ka ng monetized channel na rin pala ito. Ay, wait lang, babakas ako. Bakasang kita yan. Monetize ka na pala. Barangay Santa Ana. Hindi mo na kailangan ng aking ang aking watch hour. Pero tapusin ko itong ang itong video mo. Si Barangay Santa Ana, ang laki ng bahay niya. Ang haba ng pangalan ni Barangay Santa Ana resident. Yan. Barangay Santa Ana resident, nag-aano ka na ba? Nag-ALS ka na? Monetize ka na eh. Ayan Yan. JP Lapyong, asang ka? JP Lapyong, asang ka? Susunod ka. On the dot. Hello, Ma'am Shi. Paano ba magpalaki ng bahay? Pasok ka dito. Binigyan kita ng jacket. Ang gagawin mo, paano magpalaki ng bahay? Napakadali po. Napakadali. Yan ang pinaka-easy. Ko lang ha. JP Lapyong.
Okay, napakadali. Kasi, monetize ka na pala eh. Monetize ka na monetize ka na yung binaba mo, Barangay Santa Ana resident. Okay, sige. Paano magpalaki ng bahay? On the dot. Okay, andali lang on the dot. Sige. Pumasok ka sa LS ko, tinamsakan mo ba si host? Nag-like ka ba sa streaming ni host, sa live streaming host? Mag-ano ka, magtamsak ka, ha? Tamsakan mo si host. And then, yes, okay, kung nakatamsa ka na, kunin mo ang iyong shortest video up to 1 minute. Kunin mo, ha? Ilapag mo siya rito, ilapag. Makipagdikitan ka, ilapag mo, titingnan ko yung bahay mo. Pagkatapos, puntahan mo yung mga nakalapag dyan. Puntahan mo, tapos, ibigay mo ang full dikit. Paano yung full dikit? Subscribe, kalembang all, puntahan ang video, ibigay ang 1 minuto, magbakas ng tama ayon sa video. Then, balik ka sa channel ko. Lapag mo uli yung iyong video, huli ka uli ng isda, ganun lang. Paulit-ulit lalaki ang bahay mo. Mag-stay ka dito. 10 minutes pataas. After that, wala pa po akong 1 minute na video. Bakit naman? Gaano katagal yung video mo? Seconds lang. Yun ang ilapag mo. Sige, go. Sige, kung ano yung video mo dyan. Kung higit 1 minute naman, papadyo ko 16 minutes. Wala ka ng ibang video on the dot? 16 minutes talaga? Wala ka ng ibang video dyan? Iisa ang video mo na 16 minutes? Yan, si Barangay Santa Ana monetized channel na rin. May harang na nga eh. Huwag niyong skip ang harang ng ating mga monetized channel, ha? Gagawa po ako mamaya-maya. 2 po sila. Sige, gawa ka. Makipagdikitan ka muna. Dikitan mo muna yung mga nandyan. Tapos bakasan mo. Sa mga babakasan, tinuro ko na ha. Yung inyong nilapag, yun ang puntahan nyo. Kasi nandun yung mga bakas. Click nyo yung 3 lines. New West, hanapin nyo. Makikita nyo yung mga bagong nag-comment, ha? Lahat po na andito, nadikitan ko na. Full pa! Wow, sabi niya ni JPTV Official. Kasi siya po ay, nauna na, kanina pa dito. O, bahay mo daw. Himarawi. Lapag-lapag kayo ng bahay, pero one at a time, please. Yan, one at a time. Okay. Thank you, JP Official TV. PJ Abundo, accept mo na, na-invite na kita. Yung mga gusto akong i-add sa Facebook, hanapin nyo po Facebook ko. Ito po Facebook, ha. Wait lang. Hanapin nyo po Facebook ko para, yung po. Tapos message po kayo or add nyo para after ko mag-LS, yung ginawa kong group hindi daw nahahanap ka agad. Di ko rin alam anong problema, bakit. Yan, sige. Ito yon. Yan. Message nyo, tapos aayusin natin yan para mabuo yung group natin. Medyo bago lang kasi baka hirap pa. JP, pasukin mo na yon. Na-invite na kita. Baka sakaling pag pumasok ka, madali nang ma-search ng ating mga kapatid na taga Bicol. Kasi si Angelique nag-search na hindi niya makita. Si Kinito Channel taga Biga man, nag-search na rin. Pero alam ko nasa ibang bansa ito kasi plinay ko yung kanyang airport kanina. May airport. Yan. Para makapasok sila siguro, kailangan may tao na. Isa pa lang kasing tao nandun pinasok ko yung isa kong account. Host, ikaw na lang po mag-add sa akin kasi di ko talaga mahanap group mo. Oo. Angelique Ani, nakita kita. Basta't meron kayong add button o kaya i-reply kita sa message mamaya-maya, ha? Oo. Thank you, Angelique 22. Oo, mga kapwa Bicolano, tunay ang suporta talaga dyan. Guys, baka makalimutan po ninyo ang kalembang all, wag lang bakas, guys. Uy, wag na wag niyong gagawin mga kapatid.
Kasi alam nyo, bakit naman nyo gagawin yung pagbabakas lang? Walang kalembang all, walang full dikit. Siyempre, ang una po kasi nating nakikita, dikit, di ba, subscribe, yun ang una nating i-click. Pag na-click po natin yun, lilitaw yung kalembang all, bell all, yun po ang pangalawang gagawin. Tapos nandun tayo sa video. Nakikita natin yung video, habang nag-replay yung video, magbakas na tayo regarding dun sa video. Yun po yung ating usual na dapat ginagawa. Kapag ka naman po tayo nagsukli, hanapin po natin yung ating nilapag. Kunyari, naglapag po ako. Ito, baka hindi nyo pa kadikitan si host, baka di nyo pa nakalembang all. Yung nakadilaw na channel dyan, yan. So, pagka ako magsusukli, pupuntahan ko lang yung link na yan, no? Hahanapin ko yung mga nag-comment dito. Di ba lalabas yung mga nag-comment? Click nyo yung tatlong line dun sa taas, newest. Yun. Tapos, lagyan nyo po ng, click nyo yung like, tsaka heart, para meaning, nakita nyo yung kanyang comment. Tapos, pag isusubscribe nyo po, o nakasubscribe na ako sa kanya click nyo yung kalembang all, tapos, visit nyo yung channel. 1 minute lang naman bibigay natin Hindi po siya malalagas. Swear. Kaya po, dapat, yun po yung tamang pagbabakas. Yung balik natin, huwag nyo pong patagalin ng sobrang aabot ng 24 oras. 5 minutes to 10 minutes, magbalik sukli po kayo. Tapos mag-shoutout po kayo dito sa aking live stream na host, lahat po ng nagbakas, dumikit, nasuklian ko na po, full pack. Ibig sabihin ng full pack, full dikit, kalembang all, nag-watch po kayo ng video, tapos tinamsakan nyo po yung kanilang comment, hinart nyo, para meaning nakita nyo. Ganun po ang tama ha, mga kapatid. Kasi bakit ba tayo nandito? Bakit ba tayo nagsasacrifice? Nagbibigay tayo ng oras, binibigay natin yung ating time, effort, money. Siyempre money kasi yung iba dyan kapag nagpapalipad, super chatter kapag monetize na. Yung iba naman, syempre, load. Syempre, yung iba dyan, nagdi-data. Wi-Fi. Bakit natin sinasacrifice yun? Kasi later on, ang gusto natin, sama-sama tayo na makapasok sa mundo ni Lolo Whitey, monetize channel. And syempre, magkaroon ng tunay na kaibigan. So, yung po, gawin po natin yung 1 minutong pagbibigay, pagmamahal sa ating mga kapatid. No? Huwag po tayong magdayaan kasi dinadaya natin walang iba kundi sarili natin. Okay, si Kuya Dang TV, hello! Hello din sa iyo, Kuya Dang. Hello, Kuya Dang. Tamsakan mo si host, Kuya Dang. Hello sa iyo. Hello, Manay. Malamang ito si Kuya Ding. Sorry. Kuya Ding TV, hello. May jacket ka na. Binigyan na kita ng jacket. Malamang, ito, Bicol din. Ayan, shout out sa iyo, shout out. Tamsak na po. Salamat sa patamsak, Kuya Ding TV. Thank you sa patamsak. Ayan. Si JP Lap yung nawawala. Si Lizelle Channel na ako. Pag-play ako, andyan pa si JP Lap yung o Lizelle Channel. Ha? Lizelle Channel. Tapos sino pa yung hindi ko nalilista? Si Lizelle Channel, nalista ko. JP Lap yung mga naka 10 minutes pataas na nag-i-stay mula kanina. Bibigyan ko ng watch hour. Sabi ni Kuya Ding TV sa Inka sa Bicol Manay, Island of Catanduanes. Their heart, ikaw din, ipiflex kita, their heart. Di ko alam kung alin ang alin ang gusto mong ipa-flex ko, their heart lista kita ha. Kasi kanina ka pa nag-aano sa akin support. Kadakol na, sabi ko sa iyo puro yun puro Bicol. Ayan, Catanduanes po ako. Ikaw man sa Inka Kuya Ding TV. I'm from Kamsur. Maraming Kamsur dito. Andyan alam ko Kamsur si JP Lapyong, si Angelic 22 Kamsur. Kagabi ang dami dumalaw dito taga Kamsur. Tapos, si JP Official Catanduanes siya. Si Quinto Channel Catanduanes Deliga. Yan. Dinadagsa tayo mga Bicol. Sa mga taga Bicol here, hello guys, International Daddy TV, thank you sa pagbati sa mga taga Bicol. Latino Pinay, monetize channel, dikitan nyo, shout out. Yan, Kuya Ding, dinikitan ka ni Jig 23.
Sino yung dito yung naka-stay na ng 10 minutes pataas? Ay, iyo, dukutan na nindo ako. Oo, tinuturo ko para walang lagasan dito. Ang dikitan po, guys, ha? Bigayan tayo ng kalimbang all. Tapos 1 minute, ha? 1 minute, mga kapatid. Wait lang, inom lang ako. Malakas pa yung... Asan yung aking ano dito? Water. MC. Ayan. Shout out. Ninja ni NRB, nandito rin. Ninja ni NRB, isa kita. Kanina pa kita nakita. Ninja ni NRB. Sino pa? Nagbibigay lang naman ako ng watch hour. Habang nandiyan kayo. Hoy, JP Lapyong, nandito ka na. Play na kita, JP Lapyong. Ayun, JP Lapyong. Ito na. Sunod sa'yo, JP Lapyong, si Lizelle Channel, JP Lapyong. Okay, bumalik ka na. Ayan ka na. Sige. I-play kita. A-add ka muna ni Doña Victorina. Yan. Ayan, kadikitan ka na ni Doña Victorina. Ha? May 398 ka. Kadikitan ka pala ni Doña Victorina, JP Lapyong. Kagabi kasi pala to. Tapos, bibigyan kita ng watch hour na lang. Watch hour, JP Lapyong. Hanapin ko yung mo. 5 minutes video. Piplay ko. Wait lang. 1 minute. 4 minutes. Wala. Ito, 4 minutes mo. Bakit? Saan? Ano nangyari sa washing machine? Ayan. Play kita nung wala pang COVID-19. Yan. JP Lapyong nga. Ato ka. JP Lapyong. Susunod kong i-play si Lizelle Channel. Binibigyan ko ng watch hour. Tapos dinidikita ni Doña Victorina. Walang lagasan kasi kalimbang ko. Diyan ko muna ha, JP Lapyong. 4 minutes yan. Nakalista sa akin si Lizelle Channel, Latina Pinay, Their Heart, Ninja ni NRB. Sino pa yung nag-stay dyan sa akin mula kanina? Natapos ko nang ma-play si Angelic 22, si JP Official TV, nabigyan ko ng watch hour, si Kinito Channel, si Barangay Santa Ana Resident, ang laki na ng bahay ni Barangay Santa Ana Resident. Ano siya, baka nag-ELS din siya. Ayan, Katong Malupa, lista kita Katong Malupa. Sige. Para i-flex ko yung channel nyo. Bibigyan ko lang ng watch hour. Nagbibigay lang ako ng watch hour habang kayo'y nakikipagdikitan at nag-i-stay. Tapos, si Jack 23 din, lista ko. Jack 23. Pero pag tinawag ko kayo ha, lilitaw kayo, ibaba nyo yung link nyo para ko. Si Simply Crazy Girl, si rin to Dear Heart, chata. Ayan. Hello, Francis Kakachan TV. Yan, bibigyan kita jacket, Francis Kakachan TV. Salamat sa patamsa kay host. Shout out sa'yo. Shout out. Thank you so much sa pagbisita sa aking LS. Yan, nilista ko po. Next po kay naka-play ako ngayon. Binibigyan ko ng watch hour si JP Lapyong, taga Kamsur ito. Isusunod ko si Lizelle Channel, si Latina Pinay, reflex ko yan. Si Dear Heart, di ko alam kung ito ay ikaw ito, Simple Crazy Girl. 3 ba account mo, Simple Crazy Girl? Andiyan kanina pa sumusuporta sa akin. Ayan, yung dumikit sa akin, wait lang po, busy pa si Inday. Gising pa mga kamela. Oo, magbabalik yan si Simple Crazy Girl, totoo. Ayan, Ate Sel Bakla, si Low Host, shout out sa'yo. Yan, bigyan mo ng thumbs up si host. Bigyan mo ng thumbs up si host, ha? Ayan, sali din si Mimo Vlogs. Mimo Vlogs, lista kita. Nakita kita dyan kanina pa. Mimo Vlogs. Yan, nagbibigay lang naman ako ng 5 minutes watch hour. Tapos piniflex ko dito habang kayo nagtitikitan. Hindi na masama yun, ha? Basta't pagka tinawag ko kayo, nandiyan kayo. Kagaya nito, piniplay ko si JP Lapyong. JP Lapyong. Ayan.
Sayang yung isa kong cellphone, ikot ng ikot, makaka-play pa sana. Tatlo ito eh. Tapos may itong laptop. Di gumana yung isang laptop ko sa pagja-jacket. Kaya ano ko lang siya, video. Sige, magdikitan lang kayo, magdikitan. Oo. Nilista na kita ha. Ninja ni NRB, Katong Malupa, Jeep 23, tsaka si Mimo Vlogs. Yung mga nakikita kong nag-i-stay dyan ng 10 minutes pataas. Makipagdikita lang kayo, nakita nyo. Maaano kayo, mabibigyan pa kayo ng ano. Basta, nadikitan nyo na lahat, edi mamaya naman, watch hour naman bigay ko sa inyo, di ba? Kasi nag-stay kayo. Kay host. Bigayan tayo. Tapos, hanapin nyo yung aking FB. Baka gusto nyong ano, nakagawa kasi ako ng group para dun sana sa watch hour. Eh, na-search. Kaya siguro, ano lang muna, sa Facebook ko muna. Ayan, si JP Lapyong, matatapos na, 4 minutes lang yung nakita ko rito eh. Sige. JP Lapyong, thank you ha. Si ano dyan, si Lisel Channel, nasan si Lisel Channel? Ma'am, nag-PM ako sa sa FB. Oo, JP Lapyong, lahat ng nag-PM dito sa aking FB, lalo na yung mga taga Bicol, mag-ibo kitang mag-ibo kitang group, ayan po, oh. Yan. Add ko kayo dyan. Pag hindi umubra yung group, baka group chat na lang. Yan. Para sa watch to watch yan, tsaka nanonotify sa LS. Ayan. JP Lapyong, natapos ko na yung iyong 4 minutes. Shout out naman si Lisel Channel ha. Si Lisel Channel naman inext ko. Maglapag ka dyan, Lisel Channel, ng iyong bahay. Didikitan ka ni Doña Victorina. Bibigyan kita ng mag-GC tayo, JP Lapyong. Sige, go. Oo. Salamat din sa pag-stay mo. Support lang, JP Lapyong. Salamat sa mga kapwa ko Bicol noon. Shout out sa mga Bicolanong Oragons. Andyan si Bravo Bikers. Bagong dating. Hello, host Tamsak Dan. Salamat sa patamsak. Bravo Bikers. Bibigyan kitang jacket. Hello. Shout out. Next ka na, Lizel Channel. Labas mo bahay mo. Labas bahay ni Lizel Channel, ha? Yan. Lizel Channel. Ikaw na next, ha? Yan. Jacket naman dyan, host. Bravo Bikers, may jacket ka na. Yes, yo. May jacket ka na. Lizel Channel. Ikaw na ang didikitan ni Doña Victorina at bibigyan ka ng watch hour. Lisel Channel. Baka nakikipagdikitan si Lisel Channel. Basta ha, kalembang all kayo guys. Kalembang all. Stay ng 1 minute sa mga channel. Lapag, dikit. Ha? Okay, salamat sa mga patamsak, mga kapatid ha. Salamat sa patamsak. Okay, stay lang tayo dyan. 10 minutes pataas. Pag nakita ko kayo, lilista ko kayo. Hinihintay ko ngayon si Lisel Channel bumalik para dikitan siya ni Doña Victorina at bigyan ng 5 minutes watch hour. Okay, hello host, Junix TV. Hello sa'yo. Ayan, tamsakan mo si host Junix TV. Junix TV, hello. Yan, salamat sa patamsak. Okay. Ayan, nakikita ko nagdadagdag. May jacket ka na, Junix TV. Shout out sa'yo. Kumusta ka, Junix TV? Makipagdikitan ka. Marami na. Yes, Simple Crazy Girl. Ikaw din ba yung Doña Victorina? Opo, ako yon. Siya yung nagbibigay ngayon ng watch hour. Meron pa sana akong isa, Michelle Frondoso. Kaso kanina pa ito ikot na isang cellphone. 4 na kasing nakadikit kay wifi ko. Hindi na kinakaya. Actually, 3 lang. Yung isa ko ay nag-data na to eh. Nakakaloka itong wifi. Nagbabagal. Kagabi naman kinaya niya yung 5 eh. Ngayon 3 na lang kinaya. Nagbibigay sana ako ng 1 hour Tapos yung aking mga legit na ninja,
Meron kasi akong Ninja 3, mga legit yun. Pinandidikit ko, tsaka nagwa-watch hour. Yan. So, lapag-lapag lang kayo. Shout out kay JPTV Official, Jig23, Angelic22. Lahat may number ha. Angelic22, Jig23. Uy, Angelic22, Jig23, magkasunuran kayo. Magkilala na naman kayo dyan. Hi, hello naman kayo dyan, oh. JP Love yung dan sa iyo pasuklit naman. Ayan, eto na, Kuya Ding TV. Si Kuya Ding TV, Bicol yan. Kamsur din. Angelic 22, Bicol yan, si Kuya Ding TV. Magtanungan kayo dyan, yung mga Bicol dyan. O, tapos, kapag nami-miss nyo yung probinsya, yung aking channel, Doña Victorina, tsaka Bicolanang Maestra, puntahan nyo yung mga video. Nag-upload ako doon ng mga ganap ko sa Bicol. Ganon. Sige. O, at least na-view nyo yung aking channel. Ayan. Marhay na banggi sa Intuga po. Natutuwa ako dito. Kasi tinan nyo mga Bicol. Cha, Espadero, shout out sa'yo. May jacket ka na, Cha Espadero. Tamsakan mo si host. Cha Espadero. Tamsak ka kay host. Tamsakan mo si host. Maray na banggi sa imo. Oo, Cha Espadero, mga Bicolano, tamsakan mo si host. Doon ka na. Opo, nood na kayo ng TV doon. Bawal kasi ang bata kay Lolo YouTube, ha? Oo, sige, doon kayo. Bawal ang bata kay Lolo YouTube, magagalit. Kapapagalitan si Mami. O, ang mga anak ko nandito. Nakikisali-sali. Bawal yun Baka i-shutdown ni Lolo ang aking anak pag nakita ang bata. Alam nyo guys, no? Yung may mga anak, kapag gagawa kayo ng video, LS, nire-restrict yan ni Lolo. Meron akong na-upload na 2 video, hindi siya pwedeng i-comment. Automatic, si Lolo yung gumagawa kasi sa age restriction, tsaka yung protection sa mga child protection policy. Tapos kapag ka mag-LS tayo, di ba nilalagay, tinatanong kasi doon kung not for kids. So, pag sinabing not for kids, open yung comment section. Ganito. Kasi pagka pinor kids nyo, wala yung comment section. So, meaning, walang bata. Dapat walang batang makikita sa live. Walang iiyak, walang mag-iingay na bata kasi nasa shutdown ni Lolo. Tip lang yon, tip lang. Dun sa mga mag-ELS. Yan. Wala pa rin si Lizelle. Lizelle Channel. Asan ka na, Lizelle Channel? Pampanga to Bohol. Okay, ayan. Ayan. Binigyan kita ng jacket ha, Pampanga to Bohol. Salamat sa patamsak mo, Ayan, sabi ni International Daddy TV noted, host, paano naman po pag vlog with kids? Basta yung ang gawin nyo po, not for kids, pero yung akin, hindi ko alam kasi binidyo ko lang yung kids ko, pero parang piniplex ko lang naman in-automatic niya. Pero may kids ko, parang pagkasama naman kami, open lang yung comment. Siguro pagka ganun, okay lang. Oo. May mga pinipili si Lolo Ang bilis niya. Di ko nga alam paano niya nakita na identify niya yung kids. May 2 akong video. Piniplex ko lang naman Ayan. Okay, Lizelle Channel. Hello. Ayan na, si Lizelle Channel. Lay na kita, Lizelle Channel. Lay na kita. Andiyan ka na. Oo. Sabi niya, naka-play lang CP niya. Ayan. Okay na, ha? Ayan. So, add kita. Buboy, doon ka na. Buboy sa baba. Sa TV. Sige na, Buboy. Ay. Yun na. Sabihin mo kay Daddy. Dali na. Sige na. Okay? Kasi bawal dito. Ayan. Lizelle Channel, add ka ni Doña Victorina. Didikitan ka. Siyempre, pagka tayo'y dumidikit, subscribe, click natin yung like ng video, tapos kalembang all natin, Tapos habang naka-play yung video, mahaba-haba naman yan, bagbakas tayo regarding sa video. Ang cute. Wait lang Minsan pag maikli yung video, seconds lang, hindi pa nga tayo natatapos. Sa bakas, end na.
Ayan o. Diba? Tapos, so okay na. Ibig sabihin full dikit yun kasi naka-stay tayo, tinapos natin. Ngayon, dahil si Lizelle Channel, nalista ko siya mula kanina. Oo. Maikli yung video nila pag oo. Hahanapin ko naman yung 5 minutes video mo para mabigyan kita ng watch hour. Yan. Wait lang ha. Kasi natapos yung video, umalis na siya. Nawala. So, babalikan ko uli yung channel mo. Asa na naman yun? Yan. Wait. Okay. Sabi ni Junix TV, JPTV Official, salamat. Bibigyan kita ng 3 dikit. Wow! Bait ni Junix TV, oh. Bait. Ayan. Thank you ha. Thank you. Bait naman. Wait lang. Nawala na Lizelle Channel naman yung sa'yo. Ano ba yan? Lapag mo uli Lizelle Channel kasi hanap ako ng video mo 5 minutes. Lizelle Channel. Umaakyat uli ako. Asa na? Andiyan ba si Lizelle Channel? Wait lang. Ayun. Nakita ko na. Ayan. Lizelle Channel. Hoy, JPTV Official. Ano ka na? 4:40 ka na. Sige lang. Mag-stay ka lang dyan, ha? Bibigyan ka daw ng 3 banana. Hoy, si Lizelle Channel. Medyo maano ka pa. Baka bukas, pwede ka nang graduate. Ayan, play ko yung mo. May silent LS ka pala. Lizelle Channel. Yan. Play ko to, Yan, iwan ko lang dito. Play ko lang siya. Yan. Tapos, andyan ba si Angelic 22? Balikan ng main ko yung Angelic 22. Si Angelic 22, 759 na. Yan. Baka di nyo pa kadikitan si host, ha? Baka di nyo pa nakalembang all. Ikalembang all nyo si host. Bababa ko yung nakadilaw na channel para kapag ka ako'y nag-LS, makikita nyo. Andyan pa ba si Kinito Channel? Kinito Channel. Nagpi-play ako kay Lizelle, binibigyan ko ng watch hour. Sana kaya si Kinito Channel? Kinito Channel, tsaka si Barangay Santa Ana. Kinito, nawawala. Wala pa. Yan, dikitan lang kayo dyan. Kasi pag nakita ko kayong matagal, kayong nag-stay, ililista ko kayo, tapos nagbibigay ako ng Kinito Channel, nandiyan ka ba? Kinito Channel. Nasuklian ka na daw ni Kinito Channel. Nasuklian ka ni Simple Crazy Girl. Yan. Shout out sa 13 million in the house and 34 thumbs up. Mamaya pa ako aalis, kaya stay lang kayo. Andyan si Choki Channel. Shout out sa iyo, Choki Channel. Lagay din kita sa lista ko. Kung mag-stay ka pa, mo ako. Makikita mo tong nagbibigay lang ako ng watch hour.
UNTV, matagal na akong nakadikit sa iyo, sabi ni Simple Crazy Girl. Oy, shout out sa inyo ha. Biji-biji lang ako host, naka-play lang CP ko. Oo, naka-play ka lang din dito yung iyong LS, Isel Channel. Salamat ha. O, supportahan tayo. Bukas, balik ka, gagraduate ka na dyan. 27 ang ano ko pa lang naman, ang tamsa ko 36. Hindi pa natin kaya yan. Siguro pagka mga 10 na lang kulang, mapapagraduate natin, ha? Sige, stay lang dyan. Huwag mag-alala kasi alam nyo, yung banana, hindi tayo ganun ka madali. Pero yung watch hour, mahalaga na isasabay din. Kaya yung mga ganitong LS, dapat nabibigyan tayo ng watch hour. Tapos ganun na nga, kung ma-add nyo ako dun sa FB ko, gusto kong gumawa para dun sa watch to watch. Maganda rin kasi kasi ako, although may nagwa-watch to watch sa akin, umabante rin ako sa watch hour, mga 6 na ninja, ganun. Kanya lang sa analytics, kulang yun. Kaya dapat, meron tayong mga kapatiran na nag-watch-watch. Ayan, si Eric's TV, good evening ma'am, nagtamsak lang po for support. Uy, Eric's TV, thank you. Ibibigyan kita ng jacket, makipagdikitan ka kasi meron tayong mga ano dyan, nagpaparami ng banana, Eric's TV. Salamat sa support mo ha. Sino itong tumawag? Hello, good evening. Yes po, yes po. Asan po kayo? Sige. Palabasin ko husband ko. Siya mag-test ng ano ha, ng deliver niya. Thank you. Okay. Sige, wait lang. Francis! Wait lang mga kapatid, dyan lang kayo. Ano lang. Ayan. Sige ha. Francis! Andyan yung tools. Graphics stress. Bayaran mo. Ano yung bali? 2,950. Kasi ka mag-S, yung drill, tsaka grinder. Ha? Andyan na siya. Dun sa may sasakyan. Okay. Ayan. Wala ba akong jajaketan dyan? Okay naman. Sige. So, ano lang kayo ha. Pagkatapos ko kay Lisel Channel, plinay ko yung kanyang silent LS na ilang minuto. More than 5 minutes. No? Nagbibigay po kasi ako ng watch hour sa mga nag-stay. Bukod sa nakikipagdikitan kayo, ayan, thumbs up. Nandyan si Ninja, Ayen, hello, Chamberlain, Ninja, wait lang, Ninja, Ayen, Chamberlain, thumbs up po, sis. Salamat, shout out sa'yo, Ninja, Ayen, Chamberlain. Shout out sa'yo, ha? Nandyan din si Reg Rivo, gandang gabi po ma'am, pa-jacket po sana. Syempre naman, jajakitan kita, welcome, shout out sa'yo, may jacket ka na. Makipaglablabang kayo, makipagdikitan. Ang paglalapag, ayan, tapos na ako sa'yo, Lisel. Isusunod ko, wait lang, gusto kong si Latina Pinay, i-flex ko po, kasi po, ano po yan, monetize channel, pero titingnan check ko, nandiyan ba si Latina Pinay? Nagsusupport lang kasi yan eh. Si Latina Pinay, Simply Jonah. Jakitan ko muna si Simply Jonah ha. Jakitan ko si Simply Jonah. Yan. Simply Jonah, shout out sa iyo ha. Shout out. Meron ka ng jacket. Reflex ko lang si Latina Pinay. Ayan. Palasyo ang bahay niya kasi monetize channel siya. Gusto ko lang sabihin sa inyo na suportahan niyo yan at dikitan. Yan. Ha? Okay, monetize channel na kasi yan eh. Yan. Pilinex ko lang. Dear Heart, nandiyan ka ba, Dear Heart? Si Dear Heart, di ko alam kung alin ang gusto niyang ipoflex. Sumagot lang si Dear Heart, ha? Oo. Mga kapatid,
Ito ay ito ay Simple Crazy Girl. Dito ako, ma'am, yan. Baba mo bahay mo, Simple Crazy Girl. Ikaw pala yon, yung Dear Heart. I-flex kita, bibigyan kita ng watch hour, Simple Crazy Girl. Kasi nakikita ko, lahat po mga kapatid nung nagbigay sa akin ng suporta, mula kanina, nung nag-LS ako, nililista ko. Kasi bukod sa nagdikitan kayo dyan, tapos nagbibigay ako ng mga tip-tip, didikitan kayo ng aking isa pang account na 1,000 banana ang meron, kaya official yan. Tapos binibigyan ko kayo ng watch hour, no? Alam ko, kadikit mo na to, Simple Crazy Girl, si Doña Victorina. Pero, ayan nakita mo, nakakalembang all ka, no? Pero hahanapin ko yung video mo para mabigyan kita ng watch hour. Yan, wait lang ha. Kasi kailangan mahalaga. Hindi lang banana yung hinahabol natin dito. Kailangan watch hour din po. Yan. So, mag-play ako ng 5 minutes video. Sige. Wala akong 5 minutes video na makita. Pero dahil full support ito si meron. My daughter's editing. 5 minutes mahigit. I-play ko to, Simple Crazy Girl Yan. Hayaan ko lang siya dito. So mga kapatid, so nakikita kong very supportive naman. Nagdidikit-dikitan kayo dyan. Inaano ko kayo, i-flex ko kayo. Simple Crazy Girl. So si Simple Crazy Girl ang nakaano ko dyan. Kasi full support yan sa akin. Kagabi pa kami nagkikwentuhan yan eh. Nasa ibang bansa rin yan. Oo. Basta baba ka lang, Simply Jonah, meron ka na. Okay. Basta baba ka lang ng mo, Simple Crazy Girl. Hinahanap ng main ko itong binaba mo. Basta lapag-lapag ka, Simple Crazy Girl nakasukli na daw sa'yo, Simple Crazy Girl, sabi ni Simple Crazy Girl, nakasukli na siya kay Choki Channel. Oo. Tapos, yan. Check ko kung yan. Naka 1.6 na ito watch hour. Ayan yung main ko, nakakalembang all ka rin ng Simple Crazy Girl. Yan. Tapos nagpe-play yung ko. Nagpe-play yung isa ko, niya Victorina, ha? Ayan. Okay. So, isusunod ko si mag-ready na dyan si Ninja ni NRB. Oo, para pagtawag ko, ay, Latino Pinay, next ko yung bahay mo na sabi ko, as dinikitan ka ni Doña Victorina, sabi ko, dikitan kanila kasi, very supportive. Pinakita ko yung channel mo, Palasyo na raw, Latino Pinay ang channel mo. Alam niyo, suportahan niyo yan si Latino Pinay kasi kanina pa yan, lang siya, nag-i-stay lang, BG lang. Pag sinabing BG, support lang. Full support siya sa mga sa mga nag-i-stay rin sa kanyang LS. So malay nyo, pagka nag-LS kayo, yan yung monetized channel na very humble. Si Latina Pinay. Ano po yan, napakabait niyan. No? Yan. Wait lang Francis! Yung pera, bayaran mo muna yan. Pamalitan na lang, ha? Oy! Asan si Nagili? Sige. Okay. Baka meron ako dyan na hindi nabibigyan ng jacket. Mga kapatid, anlilapagan tayo sa aking LS. Anli isdaan. Pero minimize po yung paglapag kasi may yan. May punishment naman. Ayan si Ian Agumaa. Hi, host. Bagong pasok ka ba? Tamsakan mo si host ha. May jacket ka na agad. Kung nakapasok ka sa akin kagabi. Ayan. So, nag-flex tayo ng channel dun sa mga kanina pa nag-i-stay. Ayan, si NRB.
Susunod ka, NRB, pagkatapos ni Ninja ni NRB, pagkatapos ni Simple Crazy. Piniplay ko kasi yung 5 minutes video niya para may watch hour tayo. Mahina ang kalaban yung isa sana, mag-flex pa, kaso hindi makaplay. Yung main ko naman, taga-jacket. Kasi ayaw na nung laptop ko mag-jacket, nag-stack up. Ayan. Host, isa ako sa kausap nyo kahapon, nabigla. Ayan, si Ian Agumaa. Ito na nga, Ian Agumaa. Ang gawin mo, kasi nagkakagawa na ako ng Facebook. Ngayon, ang sabi nila, hindi nila makita, ang ginawa ko, Bicolanang Maestra or Agustin. Caps lock yung Bicolanang Maestra. Tapos, hindi nila makita, kaya i-add nyo na lang ako dito sa Michelle Francisco Frondoso. Oo, ito. I-message niya ako, Michelle Francisco Frondoso. Yan po, tapos aayusin ko yung group. Mag-reply na lang muna dun sa PM kasi hindi daw makita, hindi ko alam bakit eh. Gumawa ako ng Bicolanang Maestra Oragons group, hindi makita. So, ayan ha, hanapin mo dyan ha. Yan. Yung Linex kung ko, FB ko ha. FB ko yan. Yan. On the dot. 30 seconds lang, Kerry na. Makakount pa din po yun. Oo, on the dot. Oo. On the dot. Lapag mo na. Meron ka ng 30 seconds video. Sige, lapag mo na si on the dot. Kasi yung 16, ang haba nun. 30 seconds pataas na 30 seconds to 1 minute, 3 minutes. Oo, wag naman yung 16 minutes kasi pang watch hour na yun. Ayan. Sige. Malapit na matapos ang pag-reflex ko sa 5 minutes na video ni Simple Crazy Girl. Susunod ka na Ninja ni NRB. Bibigyan kita ng watch hour. Nagpapa-unli lapagan kasi tayo dito, unli dikitan. Tapos ang bilin ko lang mga kapatid tamsakan si host, tapos yung didikita natin, istayhan natin ng 1 minuto para walang lagasan, kalembang all po dapat. Tapos yung bakas, dapat mismong regarding sa video para walang lagasan. Istayhan natin ng 1 minuto. Tapos kapag ka naman tayo magsusukli, kagaya niyan, yung dinidemo ko, baka hindi nyo pa nakalembang all si host, yung nakadilaw na channel, ganon. So, pagka pupuntahan ko yan, pag magsusukli ako, kung ano yung nilapag ko, yun lang kukunin ko. Dadalhin niya ako dun sa video, tapos hahanapin ko yung newest. Ito yung 3 line dyan, para hindi kayo hirap magsukli. Sa newest, ayun po yun. Ayan, mga kapatid natapos na si Simple Crazy Girl. Palapag ng bahay, si NRB. Ninja ni NRB. NRB, bibigyan kita ng watch hour. NRB, next ka na po. Ayun. Manay, natawag ba ako? Kuya Ding TV, hindi pa Kuya Ding. May mga nauna pa. Nagbibigay lang naman ako ng watch hour, Kuya Ding. Makipagdikitan ka lang dyan, Kuya Ding TV. Oo. Nagbibigay lang akong watch hour kasi sayang din naman yun. Iyan, agumaalis na kita. Bibigyan kita ng watch hour. Basta yung nag-i-stay sa akin ng matagal, nagpe-play ako ng inyong video. Ngayon po, Ninja ni NRB naman, bigyan ko ng 5 minuto. Sure, Simple Crazy Girl. Malaking bagay yung yung nakakadagdag tayo sa watch hour. Oo. Sige, bigayan lang tayo, bigayan lang. NRB, asan si NRB? Susunod si Katong Malupa. Anya ba si Katong Malupa? Kasi tingnan nyo, nagkikita na kayo. Bibigyan pa kayo ni host, ipi-play pa kayo. Diba? So, malaking bagay yun. Oo. Welcome, Ian Agumaa. Welcome. Thank you so much daw. NRB, Choke Channel nakalista. Pampanga to Bohol, lista rin kita. Kanina pa kita nakita. Basta nakita ko kanina pa na nag-i-stay. Nilista ko para maya-maya
nagdikitan. So, wala na siyang madikitan. Eh, bibigyan ko siya ng watch hour. Si may vlog nakalista yan. Oo, shout out sa'yo. Hindi ko pa makita si Ninja ni NRB. Baka nakikipagdikitan. Tapos si Katong Malupa ang next. Basta tinawag ko, baba niyo yung inyong channel para mabigyan ko kayo ng watch hour naman, ha? O, Ninja ni NRB, nagbaba na siya, nagbaba na. Okay, tingnan ko. Ninja ni NRB, didikitan ka ni Doña Victorina. Oo, nakita ko na. Nakita ko na. Yes. Okay, dikitan ka ni Doña Victorina. Kapag ka naman kadikitan mo na si yan. Yan, 1,009 ka na plus na. Magiging dalawa madadagdag sa yung banana ngayon na agad. Ha? Tapos, ayan, babakasang RB. Yan, wait lang. Ayan. Ang cute. Ayan na, play ko yan. Tapos hanap ako ng pag ang kanila ay hindi naman ganun kahaba, naghahanap pa ako ng video. Ayun, tapos na. Ng video, tapos, replay ko. Watch hour kasi, kailangan nagbibigayan tayo. Kagaya nito, ni Ninja ni NRB. Ano siya? NRB TV. Monetize ka na ba? Kasi naka 1,000 ka na. So, meron ka dito, may nakita ko, Webes, tugstugan, dikitan. 6 minutes, replay ko to, NRB. Kasi malaking bagay to sa watch hour, no? Yan. Sige. Ayan, hayaan ko lang dyan. Oo, hindi pa. Kaya kailangan, ayan, may dalawa kang bananang nadagdag sa akin. Tapos, 6 minutes mong video, piniplay ko ngayon. Ang susunod dyan, si Katong Malupa. So, lang kayo, dikitan. As the time goes, habang nakikipagdikitan kayo, nagdagdag kayo ng banana. Tapos later on, dahil nag-stay kayo sa aking channel, syempre, watch hour. Oo, Ninja ni NRB, meron akong Flinex, yung akong FB. Message mo ako, gusto kong gumawa ng group. May ginawa na ako actually, hindi ma-search. Siguro i-add ko na lang kayo doon. O kaya, pagka hindi umubra yon, group chat, para doon tayo mag-watch to watch. Ganon. Kasi yung analytics, kahit ako may 6 na ninja, hindi naman uubra yun eh. Na yung 4,000 watch hour, mako-consume doon sa aking ninja, hindi pwede yun. So, nag-i-stream tayo, tapos yung ating live stream, pasok natin sa playlist. Tapos, play all natin, ganon. The next time siguro, pag nag-LS ako, may pa-price ako play all, no? May pa-premium play all. So, bunutan yung mga nag-i-stay ng matagal. Ako yung mag-play all kasi meron akong ninja. Higit sa 6 nga actually. Pero yung aking ninja na talagang may mga malalaking bahay, may 1,000 bahay, 600 bahay, 300 plus na bahay. Legit ko yung tatlo. Yung the rest, taga-play ko yon. Merong ang bahay lang nun below 20. So, okay na yun sa watch hour. Ganun. Okay. Shout out sa'yo. Shout out sa inyo dyan, ha. International Daddy TV. Basta rin kita, ha. Nakita kita kanina pa rin. International. Tapos tawagin ko. So, yung medyo matagal, syempre, nakikipag-isdaan. Nakikipag-isdaan, syempre. Tapos, mamaya, may contribute ako sa inyo. Watch hour lang. Sayang din yun, yung 5 minutes. Nabigyan kayo ng banana rito, tapos mga tips. And then, meron pa kayong watch hour. Yung pa nga, kasi nakikita ko dito. Sabi mo, kasi hindi ba kayo makakatulog?
Ayan. So ngayon, nagbibigay akong watch hour. Nandito nga ako ngayon kay NRB. NRB. NRB TV. 6 minutes ito. Watch hour din kasi yan. Ayan. Sabi ni Kuya Ding TV, sino pa daw di ko dikit? Katong Malupa, next ka ha, Katong Malupa, nandiyan ka ba? Na daw sa'yo, sabi si Kuya Ding. Nandito si Jake23, nakalista si Mimo Vlog, si Choco Channel, Kuya Ding TV, si Ian Agomaa, si Pampanga Tubuhol, International Daddy TV, mga ano kayo, mga nagtagal sa aking LS, nakipagtikita, nag-stay. Magbibigay po ako ng watch hour. Yan, naglilista-lista lang po ako. Tapos, bigyan ng watch hour habang nagtitikitan. Basta po ha, ano kayo ha, kalembang call kayo please, kalembang call sa mga kapatid natin. Tapos bigyan nyo ng 1 minuto kasi alam nyo, oo, thank you International Dati TV. Kasi alam nyo, nakakuha tayo ng ng banana. Na-hit natin ang 1,000 banana pero the watch hour ay ang hirap. Kaya magbigayan tayo ng watch hour. Pag-stayhan nyo po ng 1 minute yung ating mga dinidikitan. Iwas lagas po yan. Sure yan. Ayan. Si Katong Malupa, malapit ka na ha. Tapusin ko lang yung 6 minutes sa NRB. Dikit-dikitan lang kayo dyan. O, diba? Ganon tayo, bigayan tayo. Oo, bigayan. Magbigayan. Tapos, oo. Kasi pagka kayo ay kapag kayo naman ay nag-LS, syempre, mahalaga po bakit po pinapakalembang call? Yung po kasi ang magno-notify, ano ba naman yung kalembang call na hindi pa natin ibigay? Ibigay natin. Total, dumikit na tayo. Huwag tayo magdamot, wala tong bayad. Tayo ay nag-exert ng effort para mag-YouTube. Iayos po natin. Yung puso natin, gawin natin mula sa loob, bukal sa loob. Alam nyo, magsasucceed tayo. Mahihit din natin yan. Basta't wala tayong dayaan kasi 'di ba may naririnig tayo. Sabi nga hindi nagbabalik, nagbabakas lang. Hindi maganda yung mga ganun nagdadayaan. Sino ba dinadaya, 'di ba? Hindi magtatagumpay. Kaya po dapat gawin natin ang maayos yung pakikipagkaibigan. Kaya nga gusto ko makagawa ng group chat hanggang doon makipagkaibigan. Yan. So kung may time tayo, ibigay natin yung oras natin. 1 minuto po, 1 minuto. Spend natin sa mga kapatid natin, mga kaibigan. Iwas lagas na po yun. Laging may kalembang call. Ayan. MC. Lagyan mo to ng tubig. Si kuya mo nasaan? Okay. Shout out kay International Daddy TV. Noted daw sa bakas ninyo. Yung bakas natin, huwag kalilimutan ha, mga kapatid. Regarding po dapat sa ating mga pinanood. Oo, wag kayong nagko-comment ng dana, pasukli, padikit, payakap, pasab to sab, ganun. Bawal po yun, nice, wow. Yung mga segundo natin, siguro nandyan si on the dot, yung 30 seconds niya malamang, di pa kayo tapos magbakas, tapos na yung video, o di na-watch natin. Mga ganun po. Basta mag-contribute tayo. 1 minute, 30 seconds to 1 minute pataas, hanggang 5 minuto, pinaka-maximum yun. O, wag naman yung 16 minutes. O, pinaka-maximum 5 minutes na tulong natin sa mga kapatid natin. Ang laki pong bagay nun. Kaya nga po ako ginagawa ko. Yung nakikita kong nag-i-stay naman, nililista ko. Later on, pagka nandyan pa rin sila pagtawag ko, bibigyan ko ng watch hour. Walang doon. Tulungan kasi tayo.
Si Simply Jonah nandito rin. Lista ko si Simply Jonah. Nakita ko na to kanina pa. Ayan, next ka na. Tapos na si ano, tapos na yung 5 minutes. Pupuntahan ko na, ay 6 minutes ni ano, ni NRBTV. Okay, nabigyan na kita. So, pupuntahan ko naman si Katong Malupa. Katong Malupa, ayan na. Ikaw na next. Oo. Ulitin ko si Katong Malupa, nandyan si Jack 23, Mimo Vlogs, Choki Channel, yan, Kuya Ding TV, naka-line up pa yung sa akin, Ian Agumaa, Pampanga to Bohol, International Daddy Simply Jonah. Okay, sige, ikaw na, baba ka ng bahay mo, Katong Malupa. Katong Malupa, ito na, okay? Si Katong Malupa, inaano ko kasi, dinidikatan ni ni Doña Victorina. Tapos, ayan, Katong Malupa hindi ka pa kadikita ni Doña Victorina, didikitan ka, pagkatapos, tatamsakan yung video mo, tapos kalembang call, yan, tapos babakasan, ganun po. Tapos mamaya pupuntahan ko yung out. Di na mo, tapos na, hindi pa ako pero pasok na po yun. Dikit na yun, hindi na nalalagas pag ganun ginawa nyo. Wait lang Ayan. Tapos, ang gagawin ko kay Katong Malupa, 241 pa lang siya. Dikitan nyo guys, si Katong Malupa. Oo, basta't magbakas ng tama ayon sa video. Hanap ako ng video mo. Hala ka. Ano ka lang, 10 seconds, 30 seconds, 14 seconds. Playlist. Wala ka pang playlist. Sige, play ko tong 14 minutes mo ng 5 minuto. Ha? Katong Malupa. Para sa watch hour. Yan. Pagtas ni Katong Malupa, yan, dinikitang ka ni Doña Victorina, si Jick 23 naman. Baka hindi nyo pa hala, okay. Iyan Agumaa, may sasabihin ako. Simply Jonah, ba't gano'n? Di madikit bahay mo, nakailang dikit nag-error. Hala ka, ayan, ito, totoo, Iyan Agumaa, stop. Iyan Agumaa, nakikinig ka? Yan, stop ka. Huwag mo nang ipilit yung error. Malalagasan ng banana mo. Bakit? Nasobrahan ka na ng dikit, Iyan Agumaa. Naibigay mo na yung for a day mo na 75 bananas. Ibig sabihin, marami ka nang nadikitan kaysa dumikit sa'yo. In a day, meron tayong announcement to po para sa lahat. FYI para sa lahat. Habang nagpe-play ako ng kay Katong Malupa, 5 minutes. Itinan ko yung oras na yan. Okay. Iyan Agumaa, ganito po yon. In a day, may 75 tayo. Binibigyan tayo ng privilege na 75 banana ang pwede nating idikit. Para wag kang mag-exceed in a day at hindi ka mapalo, mag 50 to 60 banana ka lang. Kasi pagka nasobrahan ka, Iyan Agumaa, hindi mo na siya madikitan, mag-i-error. Malalagasan ka. Kaya nga, ang ina-advise ko, ang kagandahan, gumagawa dapat tayo ng ninja, which is legit. Kagaya kunyari ako, Iyan Agumaa, nakikinig ka? Mag-comment ka kung naririnig mo ako, baka sayang yung sinasabi ko. Okay, Iyan Agumaa, ako gumawa. Kunyari, Bicolanang maestra, meron akong malaking bahay. Tapos, tagalapag ko, Bicolanang maestra 2. May 300 na bahay yon. So, habang naglalapag siya, taga-sukli, either yung main ko or yung So, dahil dalawa yon, kaya kong magbigay, kaya kong magsukli ng 50, 50, 100. Meron pa akong another, ninja, na merong bahay na 1,000. So, pwede ko siyang ipanukli. Ngayon, Iyan Agumaa, wala ka na bang ibang bahay? Kung meron, gamitin mo, yun ang ipangbalik sukli mo.
Huwag mo nang ipilit yung isang account mo kasi malalagasan kapag gising mo. Kasi nag-error ng nag-error. Ganun po yun. Dapat po gumagawa tayo ng panibagong ninja na dapat yung ninja natin legit. Pag sinabing legit, may banana. 20 pataas, legit na yan. May video, legit na yan. Kahit isa, dalawang video, pwede na yan na makapangdikit, makakalembang, all makabakas, hindi na po malalagas. Kasi kawawa naman, kung yung binabalikan natin, hindi na natin balikan kasi hindi na tayo makapagbigay dahil ubus na nga eh. The good thing kung meron tayong another ninja. Ganun po yun. Paano po kung isa lang po, kinabukasan pa ako pwede makapagdikit? Tama ka, Ian Agumaa. That's it. Ngayon, ang gawin mo, advice ko sa'yo, habang ngayon gumawa ka ng panibagong ninja, palakihin mo rin siya. Sa atin sabi ni J. Philip yung tama. Oo. Pag pinilit mo yan, kasi experience ko yan eh. Sinishare ko yung true to life ko na experience. Yan. Si Katong Malupa, malapit na yung 5 minutes niya. Pag magpupunta na ako kay JIC23. Mag-ready si JIC23 ah. Yan. Ready ka JIC23, bibigyan kita ng watch hour. Oo, OMG talaga yung Ian Agumaa, di ganon. Pinipilit ko. Say ko, hala, ba't nag-i-error? Pinipilit ko. Ayun, the more pala na halimbawa, nag-error, laglag isang banana. Trinay mo, laglag isang banana. Pero hindi pa yan ngayon ha. Bukas pa pagising mo. Ganon yun. Iyan Agumaa. Kaya, ang advice ko sa'yo, gawa ka ng panibagong channel. Ako, nung kasalukuyang nagpapalaki ng main ko, yung 4 ko na na ninja, talagang pinapalaki ko rin sila. Pinupupuyatan ko. Kaya tinan mo, yung Doña Victorina, naka 1,000 yun, pero ang watch hour niya hindi pa gumagana. Bala ko siyang ipasa sa husband ko kapag na-monetize na itong ko, Bicolana, para yun naman ang i-watch hour niya. Ganun po tayo. Kailangan meron tayong inaalagaan na ninja na pinapalaki kasi yun yung magsisave sa atin. Yun yung magsisave sa atin pag di na tayo pwede siyang tagalapag para hindi ka napapalo. Pwede siyang taga-sukli. Provided na legit si ninja para hindi ka lalagas. Ganun yun, Ian. Now you know. Pero okay lang yan, Ian. Ganun talaga. Meron talagang mga ganun. O at least natututo ka. No? Ayan, ninja, noted po sa mga. Sige, okay. Tapos na kay Katong Malupa. Pupuntahan ko si JIC23. JIC23, are you there? Nagbigay na ako ng watch hour kay Katong Malupa, ha? Okay. JIC23, are you there? Baba ka ng bahay mo, bibigyan kita. Sige po, sabi ni Ian Agumaa. Now you know, ha? Yan, yung mga tip natin. Tsaka yung salamat din Katong Malupa. Lagi ka lang sa akin. Kasi pagka nakikita ko, kahit na inuulit-ulit naman yan, everyday piniplay ng ibang tao, ng ibang account. Huwag mong ipi-play yung sarili mo. Hindi yan credited. Oo, gawa kayo ng another account, yun ang mag-play. Pero provide yung another account nyo, legit, ha? O, ganon. Tomorrow, pagka nag-stay ka po, ganito yung magiging gawain ko. Kaysa naman, daldal ako ng daldal. So, yung isa kong cellphone, dapat nga to dalawa yung mag-play may isa pa ako ito. Kaso, ayaw na talaga nung wifi, hindi kinakaya. Kaya ito na lang na isa, si Doña Victorina. So, hinihintay ko ngayon si JIC23 kung nandyan. Ang susunod si Mimo Vlogs, kung nandyan. Oo, salamat Mimo Vlogs. Oo, kapag wala pa si JIC23, Mimo Vlogs, ikaw na muna. Maglapag ka na muna ng bahay mo, Mimo Vlogs. Tinatawag ko kasi si JIC23, wala pa. Mamaya na lang siguro pagbalik niya. Tapos si Choki Channel, Kuya Ding TV, piplay ko yan mga yan, bibigyan ko kayo ng watch hour. Yan. Simply Jonah, ba't naman napalo ka ni Lolo? Ay, wait lang. Iyan, balikan mo na lang ako pag okay na. Ay, si Simply Jonah, hindi. Sabi ni Simply Jonah, Iyan, Agona, bako napalo ako ni Lolo. Bakit? Ikaw ba yung napalo? Kaya di ka makikitikitan? Sige nga. Comment kayo dyan. Mimo Vlogs, asan ka na?
Mimo Vlogs. Nagbaba ka ng bahay mo, Mimo Vlogs? Oo, baba ka na. Ikaw na i-play ko. Okay. Kapalit mo Magic 23 kasi wala pa siya. Ayan, nagbaba na. Mimo Vlogs, titikitan ka ni Doña Victorina, ha? Ayan. Check ko. Mimo Vlogs. Wait lang. Okay. Meron kang 716. Magiging 718 to. Wag din kayong pag sinabi kong 18, ayan. Ang nilapag mo pala Mimo Vlogs, mismong bahay mo. Wait lang ha, Mimo Vlogs. Okay. Ay, naubos na. Kiniklik ko palang Mimo Vlogs. Naubos na, hindi pa ako nakakabakas. Nadagdagan kang banana 718. Pero wag yung wag yung tinitingnan, wag kayong conscious kay banana. Ang bilis ng wait lang, thank you Buboy. Wait lang, magbabakas ako. Ang bilis Mimo Vlogs ng iyong nilapag. Di pa ako nakakapag bakas. Tapos na. Kaya ang maganda diyan, ang lapag natin mga 1 minuto kasi mahaba-haba rin yung yung pagta-type mo tapos nagpi-play yun. Wait lang. Yan. So, malapit ka na rin Mimo Vlogs kaya mag-ipon ka. Bibigyan kita ng watch hour. Hahanap ako ng mo sa video mo. Yan. 19, 28, 3. Ayan. 3 minutes ang ang mataas mo rito. 3 minutes. Itong 338 mo. I-play ko tsaka siguro isa pa. Ayan. Okay, naka-play. May jajaketa na. Dodong Vlog, shout out. Shout out sa'yo, Dodong Vlog, ha? Yan. Nag-thumbs up ka kay host Dodong Vlog. May jacket ka na. Yan. Salamat sa pa-thumbs up. May jacket ka na, Dodong Vlog, ha? Dodong Vlog. Meron ka na. Okay. Dodong Vlog. Playing ako kay Mimo Vlogs. Nagluluto siya ng beef biryan. Sarap naman ito. Mimo Vlogs. Nagugutom ako. Buti na lang yung anak ko binigyan ako ng biscuits. Nagdadaldal ako. Kainin ko. Habang niluluto mo ito, Mimo Vlogs. Wrap. Parang ang daming ano to? Ang daming cheese. Nagugutom ako. Ang hirap nanonood ng pagkain, excuse. Ayan. Lista kita, Reg. Vivo, ha? Reg. Kasi kanina pa rin kita nakita. Reg. Vivo. Okay. So ngayon, nagpi-play ako nung kay Mimo Vlogs. Nagluluto siya. Kasi nabimigay po ako ng watch hour. Dun sa mga 10 minutes pataas ang in-stay. Nakalista ka Mimo Vlogs. Ayan ka na. 3 minutes to. Magpi-play pa ako nung kulang mo. Kasi gusto ko 5 minutes pataas. Si Choki Sanel isusunod ko. Si G23, nandiyan ba? Nilagpasan ko Hindi siya naglapag ng bahay. Tinatawag ko. Namimigay lang naman po ako. Kasi sayang naman, nagtikitan kayo tapos magko-contribute ako sa watch hour nyo. Si Kuya Ding TV, nakalista dito. Si Ian Agumaa, napalo na yata yan. Ewan ko. Nag-usap sana kayo ni Jonah dito para may info tayo regarding dun sa hindi na makadikit. Pero yung explain ko, totoo yun. Meron tayong 75 in a day. Para hindi kayo mapalo hanggang 50 lang ang ipamigay nyo in a day, ha? Tapos gawa kayo ng iba pang channel na legit. Tapos si Pampanga Tubuhol, andito rin sa listahan ko. International Daddy TV, Simple Jonah, Reg Revo. Yan. Oo, walang anuman.
Mimo Vlogs, yan. Choki Channel, dan dikit daw, kalimbang. Di ako nagbakas kasi bakit? Wala akong masabi. Bakit naman katong malupa? Hindi ka niya mababalikan ni Choki Channel. Ganito na lang advice ko. Pag wala kayong masabi, guys, pag wala kayong masabi, lalo na, kagaya nito, nagbabakas ako, hindi ko siya, hindi ko makita. Ang ginagawa ko na lang, magandang buhay, ituloy ang pag-abot sa pangarap, mga ganon. O kaya quotation, ano na yan, credited na yan, para lang may pupuntahan yung inyong dinikitan. Kasi, sila naman, magre-rely sila dun sa nadagdagan yung banana nila, and then, nasuklian mo sila kasi may tamsak yung kanilang bakas, tapos may tusok, tapos nakalembang all nyo, ganun. Ako, may vlog, sinasabi ko sa'yo, nagugutom talaga ako sa'yo. Ayan, natapos ka na. Pupuntahan ko pa yung isa mong maikli na merong pasilip sa kubo ni Mimo Vlogs. Yan. Ninja Ian Chamberlain, wag lang maglalapag ng kasalukuyang LS. Promote mo lang, okay lang. Anong oras ka mag-LS, ilagay mo, sabihin mo. No? Wag lang maglalapag. Hindi naman maganda, di ba? Kunyari, nag-LS ako, tapos lalapagan kita ng another LS. So, anong magiging feeling? Tapos, papalipatin mo. Hindi naman maganda. Pero, pwede kang mag-promote. Welcome yan. Ayan, meron tayong bisita. Kung Paksiw! Salamat sa tamsak mo, Kung Paksiw, ha? Salamat. Bibigyan kita ng jacket. Salamat sa tamsak mo, ha? Salamat. Shout out sa'yo. Kumusta, Kung Paksiw? Salamat sa tamsak. Ayan na. Ilalapag ko yung bahay ko, naka-yellow. Naka-yellow yan. Baka hindi nyo pa nakalembang all. Lagi na po ako mag-LS everyday po. Nag-start ako kanina, 6 p.m. Onwards na ito. Ayan. Kasi watch hour na hinahabol ka. Ayan. Okay na ako sa'yo, Mimo Vlogs. Mimo Vlogs. Meron ka pa ba dyan, short? Isa pa. Kasi ang short segundo ka lang eh. Isa pa, wait lang ha. Mimo Vlogs. Talagang hindi ko pa nakikita si umalis si G23. Ito pang it's fun for in the Philippines. Play ko pa. Kung Paksiw, sige, bibigyan ka ng banana, maglapag ka dyan, makipagdikitan ka, Kung Paksiw. Ha? Si Kung Paksiw, dikitan nyo. 5:34 ka, Kung Paksiw, 5:35 ka na. Dapat, makipagdikitan ka, magbakas ka ng tama. Mamaya-maya, pag nag-stay ka pa, didikitan ka pa ng isa pa na account ko at bibigyan ka ng watch hour 5 minutes. Ganun, lista kita. So, kung wala pa dyan si Jeep23, puntahan ko na si Choki Channel. Nandiyan ka po ba, Choki Channel? Choki Channel? Kapag mo na bahay mo, ikaw na yung next kong bibigyan ng watch hour si Choki Channel. Yan, lapag mo bahay mo, Choki Channel, please. Okay. Sige. Pupuntahan ko yan. Shout out ko lang yung may LS. Guys, kung di pa daw kayo dikit kay Ninja Ian Chamberlain, pabisita daw ng kanya ng LS 12 a.m. sa Pinas time, 11 a.m. US time. Monday to Friday po yan. Salamat po. Salamat ni Ninja Ian. Nasa US siya. Sige. Ninja Ian, noted yan ha. Yun. Choki Channel, bibigyan kita ng banana. Ito po. Ayan. Choki Channel. Kay yan? Kay Doña Victoria. Meron kang 342 ha. Yan. Tapos, ang bilis. Choki Channel. Ano ba yan? Piniflex pala. Piniflex mo lang kita. Tapos na. Wait lang. Di pa ako nakabakas. Kaloka. Pag-graduate po, road to 154 na lang po kulang. Ayan. Sige, Ninja Ian. Stay ka kasi nagbibigay watch hour. 4 lang yan. Ang bilis lang yan. Ninja Ian.
Ninja Ayen, walang problema yan. Asa na si ano? Dikitan nyo yan si Ninja Ayen. Diyos ko, Choki Channel. Segundo lang yung iyo. Wait lang bibigyan kita ng watch hour Choki Channel. Wait lang. Ala, si Choki Channel, ang bilis, segundo. Di pa nga ako makapagbaka sa lapag mo. Grabe naman kabilis yun. Pangdikitan lang, oo nga, pangdikitan. Pero, alam mo, advice ko sa'yo, kasi, maganda, wag naman yung napakabilis. Bakit? Kasi magko-contribute yun sa watch hour mo, kaya much better 1 minute din. Tapos tingnan mo, ang hirap-hirap magbakas kapag ang bilis. Kasi, kunyari, habaan mo yung bakas mo, tapos di pa tapos. Ay, tapos agad, di ba? Nawawala siya, lilit siya. Ayan, sige, magbabakas ako Nadikitan kita. Tapos, bigyan kita ng si Choki Channel. Sunod na dito si Kuya Ding TV. Maghahanap ako sa'yo ng ng video. Wait lang Grabe! Alam mo, advice ko sa'yo, Choki Channel, ilang segundo lang yung lapag mo. Ilang segundo lang, napakabilis. Palitan mo siya ng palitan mo siya ng 1 minuto. 6 seconds, imagine. O, play ko tong 444 mo yung when I look. Yan, ganon. Play ko yan. Yan. Advice ko sa'yo kasi alam mo, Mimo Vlogs, diba, magko-contribute siya sa watch hour mo. Kailangan, may mga 1 minuto kasi pag naipon din yun, yung 6 seconds. Ang hirap. Ayan, kita mo. Si On The Dot. Ma'am, na po ako, pwede na akong magbaba. Oo, welcome na, baba mo yan. Ilang seconds na yan. Si ito nga nahihinayangan ako kay Choki Channel. 6 seconds. Diba? So, piniplay ko ngayon yung 4 minutes niya. Pwede mo nga ilapag yung 4 minutes mo When I look at you, Miley Cyrus lyrics. Lyrics. TikTok. Minsan, alam nyo, gawa lang kayo. Alam nyo, pansinin nyo, yung aking bisitahin nyo yung aking channel, itong ilalapag ko. Meron ako dyan mga video. O yan, On The Dot. Titingnan ko yung iyong nilapag. Meron akong mga video dyan. Hindi naman ako marunong mag-edit. Lang ako, may pinifeature lang ako, kunyari. Hayop, halaman. O, yan. Ay, nako, On The Dot. Ito pala si Sir Bulan. Ayan. Si Sir Bulan ko, teacher ko yan, On The Dot. Magpaparami siya ng banana. Dikitan nyo po si On The Dot. Padikit, okay. Si On The Dot, okay. On The Dot. Mamaya, didikitan ka pa ng isa kong channel. Si On The Dot, baba mo na yung yung link mo On The Dot. Ayan. Dikitan nyo po si On The Dot kasi baby pa lang siya. Actually magaling yan magaling yan sa editing. Ngayon, On The Dot ang gagawin mo, yung mga link dyan na binaba, ganito yun pag makikipagdikitan, kunin mo yung link, pupuntahan mo siya, di ba? Naglapag ka. Tapos kunyari, ayan, si Angelic 22, kunin mo yung link niya, dadaling ka sa kanyang nilapag na bahay. So, click subscribe, then kalembang all. Yung subscribe, dikit yun, full dikit. Tapos kalembang all, bell all. So, yun yung mga termo natin kapag tayo nag-LS na dapat yun yung tinuturo natin. Tapos, di ba, nagpi-play yung video niya, mag-comment ka regarding sa video. Iwasan yung wow, nice, padikit, pasukli, invalid po siya, magiging trash po siya.
Tapos pwedeng malagas yung banana. Kaya ang gagawin mo po, on the dot, i-appreciate mo yung video. Tapos, kung tapos na yon, babalik ka, mentionin mo siya, sabihin mo, Angelic 22, nagpakas ako sa bahay mo, ganon. Para later on, babalikan ka niya, nang ganon din. Kalembang all ang mahalaga para walang lagasan. Tapos, baba mo uli bahay mo. Huwag niyong titingnan lagi, conscious na, ilan na kaya yung dumikit sa akin? Oh, in a day, meron tayong 75 banana na pwedeng ipamigay. Tapos, yung 75 banana na yon, wag nyo nang sobrahan. Gawin nyo lang 50. Tapos, kagaya ni Ian, si Ian Agumaan, napalo na siya kasi mag-i-error. Bawas yun sa banana niya, meaning ang dami niya nang nadikitan, konti yung dumikit sa kanya. Pero, or, sabihin natin maraming dumikit din, pero hanggang 75 lang talaga in a day. Para wag sumobra, hanggang 50 lang ang in a day natin. Tapos para mas maganda, magkaroon ka ng iba pang channel. Ayan, si On The Dot. Si Sir Bulan yan, On The Dot. Magaling yan sa editing. Matagal ng vlogger, kanya lang, hindi niya na-discover yung isdaan lapagan para mag-monetize siya. Matagal kasi, alam nyo ba sa Facebook, Choki Channel ha, nag-replay pa rin ako sa'yo. Watch hour mo. Alam nyo ba sa Facebook, kahit mag-post ka, shout out sa mga friends mo, magpa-subscribe, hindi ganun karami. Unlike dito, kapag kahit kayo'y nag-stay sa isang LS, live streaming, na ino-open ang kanilang bahay para sa lapagan, isdaan, makakapangisda kayo. Imagine, 50 to 70 in a day, madadagdag sa subscriber nyo. Eh kung lagi ko nyong ginagawa yun, dadami ang banana. Tapos, may napapasukan pa kayo kagaya nitong LS ko, nagbibigay ng watch hour, mga tip, matututo po kayo, ganun. Ayun, so, dikitan nyo po yan, at bakasan nyo ng tama, yung, kanina pa yan si On The Dot, gumawa siya ng video, kasi ang sabi ko sa kanya, up to 1 minute, tapos yun ang ilalapag niya, wag sobrang tagal. 16 minutes kasi yung una, aayawan nyo ng mga didikit. So baka hindi nila panoorin, malagas pa yung banana. Kasi dapat 1 minute, maximum lang 5 minutes. Kasi pagka 30 seconds, up to 1 minute, kapit na yun, tas kalembang all. Yan. Dana po, yan, di ba? Enjoy on the dot. Yan, ganun lang. Tapos pakinggan nyo yung mga terminology, yung po ang gagamitin. Kasi iwas lagas tayo. Meron pa lang sinasabi na huwag kayong masyadong nagda-drop ng link kasi nababawasan yung watch hour. Tapos na ako Choki Channel sa'yo. Reflex ko na next si Kuya Ding TV. Bibigyan ko ng watch hour. Kuya Ding TV, ready ka na po? Yan. Choki Channel, bisita ka lang lagi. Tapos support mo si host kasi kahit naman lagi kong i-play yung video nyo ng 5 minutes every day, dagdag yon kasi ibang account ako eh. Yan, ganun. Katong malupa, yan, ganun, katong malupa, tatak niya daw sa utak niya. Opo. Ayan, tamsak, si Captain Danica, hello, shout out sa'yo, Captain Danica. Binigyan na kita ng jacket, welcome. Andyan po ba si Kuya Ding TV? Baba ka ng... Si Kuya Ding TV, nandyan din kanina pa yun eh. Baba mo channel mo, Kuya Ding TV. Bibigyan kita ng ng watch hour. Kuya Ding TV. Maglilista uli ako. Kanina ko pa to nakita si Ninja Ian Chamberlain. Lista na kita. Chamberlain. Basta tatawag po ako, magbaba kayo ha. Ma'am, out muna ako, gawa uli at ko namin. Tama yan. Choki Channel, gawa ka, tas balik ka sa akin. Oo. Grabe kasi, naaanuhan ako, naiiklian sa mga sobrang segundo. Alam mo, meron din ako mga seconds, pero hindi ako gumagawa ng below 20 seconds. 20 seconds pataas ako to 30 seconds. Huwag yung 6 seconds. Grabe bilis. Baka naman po, padikit sa mga legit. Captain Danica, welcome. Makipagdikitan ka, ang ruling natin dito. Opo, more power po ma'am, thanks. Okay, andyan si RHK TV, hi po.
Balik ka ha, balik ka Choki Channel kasi meron tayong mga bagong pumapasok. Makakakuha ka ng banana. Salamat sa patamsak mo. Salamat sa 40 tamsaks. 13 million in the house today. Balik-balik lang, labas, balik, dikit. So, ang gagawin po natin dito, Captain Danica, lapag mo link mo, gusto kong video, yung 1 minute pataas. Kasi tingnan nyo, dapat may video kayo na 5 minutes kasi pag nag-stay kayo dito sa akin ng 10 minutes pataas, nililista ko kayo, tapos mamaya, pag tinawag ko kayo na nandiyan pa rin kayo, bibigyan ko kayo ng watch hour, tapos dinidikit ko pa yung aking mga iba pang channel na legit. Meron yung mga 1,000 banana, 600 banana, yan, dinidikit ko po yan. So, next ko na si Kuya Ding, wala pa siya, Kuya Ding. Kuya Ding TV, andito na. Baba mo, Kuya Ding TV, ikaw na next. Baba mo ang bahay mo, bibigyan kita ng 5 minutes na watch hour. Tapos, wala akong puro 30 minutes. Sige, orasan ko na lang yung relo ko, kukunin ko yung 5 minutes dun sa 30 minutes mo. Sige po, kasi hindi ko naman pwedeng i-play yung 30 minutes mo, Kuya Ding. Dahil mauubusan naman yung iba. Binibigyan ko lang. Pero pagka may FB na tayo, bigayan tayo, watch hour, play all, pwedeng ganon. O kaya nagpa-games ako, o kaya na ang premyo play all, pwede yon. Kuya Ding TV, ayan, meron ka na, sige. Kuya Ding TV, ito si Doña Victorina, di kanya pa kadikitan, pero tinan mo 1,000 plus ka na, no? Okay. So, didikitan ka, Kuya Ding TV, tapos itatamsak yung video mo. Yan, tapos kalembang all. Tapos hanapin ko pa yung video mo na 30 minutes, pero 5 minutes anahin ko, ha? Sige. Shout out, sabi ni Ninja, ayun ha, pabisita daw mga kapatid sa LS niya. Salamat Ninja, ayun ha, tapos punta-punta ka sa akin, pwede tayong mag-watch to watch kasi nag-LS ka na rin. Ha? Yan. Ang bilis din nung kay Kuya Ding hindi pa ako nakapakas. Yeah, tas hanapin ko yung video mo na mahaba. Ayan, okay. Ninja Ayin Chamberlain. Dan na din po sa'yo. Maraming salamat po. God bless new friend. Sabi ni Dodong Vlog. Yan. Si Dodong Vlog, nandyan. Ayan. Shout out sa'yo, Dodong Vlog. Ayan. On the Dot TV. Dana po. Complete package. Very good. Natututo si On the Dot. Yan. Sige, push lang yan. Tuloy-tuloy lang yan. Sige. Kuya Ding, hanapin ko yung 30 minutes mo ha. Kasi nagbakas na ako. Nadikitan ka na ng Doña Victorina. Tapos, yung iyong naman, yung iyong 30 minutes, pero 5 minutes bibigay ko. Sige, wait lang. Ninja Ayin Chamberlain, saan po kayo sa Bicol host? Katanduan ni Sos, bakit Ninja Ayin? Ikaw din ba ay Bicolano? Kasi ang dami dito, si Angelica andyan pa rin. Thank you so much, Angelica, sa pag-i-stay. Marami naman siyang naiisda today kasi meron na tayong 40 million in the house. Basta ha, kailangan magbalikan. Katanduanis ako, si Ninja, ha? Meron ka namang Kuya Ding TV. Oo. Meron ka nga ditong 3 minutes. Tapos 8 minutes. Sige, etong behind the scene of Gising Kabataan. Play ko to, Kuya Ding TV ha. Si Kuya Ding TV, taga Bicol man to. Puro taga Bicol ang dami dito, Ninja Ayin. Pag-graduate daw siya. Arako Ransha TV Vlog. Please support my channel, friend. Ayan. So, lapag ka ng bahay mo, Arako. Drop your link, Arako. Play ko to, Kuya Ding ha, Kuya Ding. Ayan, bigyan kita ng watch hour na 5 minutes. Sige. Tapos, asan kaya si Ian Agumaa na hindi na makapag
bakas. Kasi na-over na siya, napalo. Basta ruling natin, papasok ka sa bahay ko, ang gagawin nyo, tamsa kay LS, kay host, meaning ilalike nyo yung aking LS ngayon, tapos sasabihin nyo, tamsak dan host, i-welcome ko kayo, bibigyan ko kayo ng jacket. Pag may jacket na kayo, welcome na po kayo makapag-comment, makapagbaba ng link. So, binaba nyo yung link nyo. Dapat po yun ay tumatagal ng 1 minute. Maximum po 5 minutes. Kung seconds po, dapat 30 seconds pataas. Kasi sayang naman eh. Nararanasan ko kasi pag sobrang ikli, di pa ako tapos magbakas, tapos na yung yung video. Okay? So, napuntahan nyo yon, pinakamahalaga kalembang all nyo, mga kapatid. Tapos, like. Like nyo, subscribe, tapos kalembang all. Like nyo yung video, tapos bakasan. No? Yung bakas po related sa video. Iwasan nyo po yung nagbabakas ng nice, wow. Ano po yun? Trash po yun. Basura po siya, basura. Ganon. Rich Rebo ha, nakalista ka. Bibigyan kita ng watch hour mamaya. KS Vlog Tech 1, hey, I'm come back. Ayan, mahal kita, KS. There's a lot of fishes there down. So, put down your, kasi to foreigner si KS Vlog. Nahirapan ako, Filipino teacher ako, napapa-English ako dito kay KS Vlog Tech eh. KS Vlog Tech, drop down your link, one at a time, and then make friends with the link down there. There's a lot of newbie, unlike last night, no? Maybe they are not yet your friends. So make friends with them and then stay. I'll give you watch hour. I will play again your video, okay? KS Vlog Tech. I'm going to write your name here so that you're in the lineup of my list. Because for now, I'm Biyag Tadayo. Biyag Tadayo, andito na pala si Biyag Tadayo. Jajakitan kita Biyag Tadayo ha, sandali Biyag. Ayan. Welcome, may tamsa ka na. Tamsakan mo Biyag Tadayo si Suhos. Ayan, salamat sa patamsak mo ha. Tamsakan mo si Suhos. Binigyan na kita ng jacket. So ngayon, naglalapagan kayo diyan, nagdidikitan kayo diyan. Nagbibigay ako ng watch hour, kagaya nito, nakasalang si Kuya Ding TV. Gusto ko sanang magbigay pa ng watch hour. Ayaw naman gumana ng isa kong cellphone. Hindi na kinakaya ng wifi. Yung isang laptop ko naman, hindi na makapag-jacket. Dito na lang ako nagde-jacket, ha? Yung isa nagwa-watch hour, ha? Yan. Nagbibigay akong watch hour dun sa mga full support na nag-i-stay sa akin ng matagal. Okay, KS Vlog Tech, all visiting my family. I'll give you watch hour. So, stay there and make friends with the link there. And then I'll call your name. Drop your video. So, I will flex your video. That's my ruling in my LS. Okay? So, sa mga bago, kalembang ko, makikita nyo po, marami kayong mababanana, makukuhang banana. Pero, dapat kalembang call. Okay? Tapos si host, baka hindi nyo pa kadikitan. Ito pong nilapag ko na dilaw na channel. Yung mga kapag ka nagdapag kayo, di ba? Yan din yung pupuntahan nyo para magsukli. Anong gagawin nyo? Click nyo lang yan. Kasi alam nyo yan yung nilapag nyo. Dadaling ko dun sa video na kinuha nyo. Paano nyo susuklian at makikita kaagad yung mga bagong dumikit sa inyo? Ayun po, click nyo yung tatlong dot doon, tapos hanapin nyo yung newest. Dadaling kayo dun sa newest. Tapos yung mga nagbakas po, lagyan nyo ng heart, like, meaning nakita nyo yung kanilang comment. Tapos click nyo na sila, click nyo yung subscribe, bell all, visit nyo yung channel, stay lang kayo ng 1 minuto. So yun yung balik sukli, walang lagasan yung guys. Kapag yun po yung ginawa nyo, legit po yan, talaga pong yun ang tamang gawain, maganda po yan. Nakapagtulungan po tayo. Banana plus watch hour. Sige mamaya. Thank you. Sige.
Ganun po ha ang ating gagawin ha mga kapatid. Ayan. So, si Kuya Ding, ayan, more than 5 minutes na ako sa kanya. Ini-next ko na, tinatawagan ko. Andiyan pa ba si Ian Agumaa? Tapos si Jik 23, nandiyan ka pa ba Jik 23? Di pa kita nabigyan ng watch hour eh. Gusto ko pag tinawag ko din, nandyan. Mag Jik 23, ayan, Ian Agumaa. Baba mo link mo, Ian Agumaa. Bibigyan kita ng watch hour, bawi ka. Tapos, kasi didikitan ka rin dyan. Tapos magsusukli po si Ian Agumaa bukas na po sa mga dinikitan. Good evening, host. Naligaw ako sa LS. Pwede pa join? Nakatamsak na rin. Uy, grabe naman yan si DJ Jen. Salamat sa iyong pagkaligaw sa aking LS. May jacket ka na, pwede ka nang pwede ka nang makapaglapag. Si Ninja Ian Chamberlain, dikitan niyo po. Malapit na siyang mag 1.5. Makipagdikitan ka lang dyan, Ninja Ian, ha? I-flex din kita kasi nalista kita, ha? I-flex kita, bibigyan kitang watch hour. Ian Agumaa, ayan. So, si Ian Agumaa, makinig ka kasi nga, marami kang matututuhan. Kagaya nun, now you know ha, dapat habang nakikinig ka, ilan ba cellphone mo? Kung isa lang, gawa ka ng another, isi-switch mo lang sila. Kasi mahalaga na meron kang ninja na legit. Okay? So, ngayon, nadikitan ka na lang pala ni DJ Victorina, pero piplex kita. Yan. Si DJ, thanks, host. Welcome ha. Ayan. Ian Agumaa, OTW daw sa'yo. Uy, si Ian Agumaa, pag hindi pa po siya nakasukli, pagbigyan niyo po kasi napalo siya ni Lolo. Na-over yung dikit niya ni Ian Agumaa. Ayan po siya, no? Ngayon, magsusukli siya bukas kasi bukas pa po siya makakasukli. Kasi kanina, hindi niya na madikitan si Ayan. So, Ian Agumaa, nakakalembang all ka kay Doña Victorina. Ngayon, 321 ka na, no? Tuloy-tuloy ka lang, visit. Yan. Tapos, ang gagawin ko, hanapin ko yung video mo para play kita. Ha? Yes, Joe Balufinos. Hello, pwede bang join host? Yes. Join ka. Welcome. Tamsakan mo si host. Tapos pag nag-stay ka dito 10 minutes, lilista kita kapatid. Yan, gaya-gaya ng dati. Play ko yan ha, watch hour mo yan. Okay? So, sige. So, ang ruling lang natin dito, pag pumasok sa aking LS, tamsakan si host. Tamsakan si host, di ba? Kita niyo yan? Tamsakan si host. Pagkatapos, maglapag kayo ng link nyo na 5 minuto maximum. 1 minute, from 30 seconds to 1 minute, maximum 5 minutes. Pag nilapag nyo, tapos dumikit kayo. Yun, dumikit. Tapos mag-iwan ng bakas. Kalembang all dapat ha, kalembang all, mga kapatid. Playing kay Ian Agumaa, yun. Si Ian Agumaa, naubos na yung kanyang banana, hindi na po siya makapagdikit. Kailangan po niyang bukas, yung bakas ninyo, iwanan niyo po ng tama, kasi doon po siya magsusukli sa kanyang nilapag. Ian, babalikan mo yung wag mo munang pindutin yan, Ian, ha? Kasi mababawasan ka ng banana mo. Hayaan mo munang dikitan kanila. Bukas, makakasukli ka naman eh. Yan, si Ian Agumaa, na-flex ko na. Kuya Ding TV, tapos na ako sa iyo Si J23, hindi na nakabalik. Nalagyan ko naman siya ng asterisk. Okay, good PM po ulit, madam. Di na po busy. Eric's TV, salamat. Sige, welcome. Makipagdikitan ka dyan. Tamsakan mo si host, ha? Your connection is unstable. Hala. Nag-aano ako. Ayan. Okay. So, ngayon po, shout out. Salamat sa 42 thumbs up. Salamat. Okay. Ngayon po, pagka nakita ko po kayo na nag-stay kayo, Simply Jonah to, andito siya. Ayan. Simply Jonah, yung kanina mo ha, kung ikaw yan, naka-jacket ka na ngayon.
yung kanina mo, nakalista ka rito. Playing ako kay Ian Aguama, binibigyan ko ng watch hour. Nagbibigay kasi ako ng watch hour 5 minutes. Yan. Sa mga nag-stay sa akin. Si Kuya Ding TV, tapos ko na Ian Agumaa, playing ako sa'yo. Pampanga to Bohol, ewan ko kung nandiyan pa siya. Pag tinawag ko po, ala, paano ka napalo? Kwento mo, Simply Jonah to. Ako po napalo ako. Paano ka napalo? Sige, please. Paano ka napalo? Paano ka napalo? Ha? On the dot, biyag Chadayo, dan na daw sa'yo. On the dot, yan. Sige, makipagdikitan. Pag-graduate, si Ninja ni Ayin. Ninja ni Ayin. Ikaw ay 1.5 ka na, Ninja ni Ayin. Diba? 1.5 ka na. 1.5 ka na, Ninja ni Ayin. Nakita mo? Nakita ko, 1.5 ka na. Dalawin nyo, may LS siya. Nasa US si Ninja ni Ayin. Ayan. So, nakalista sa akin ang next ko pagkatapos ni Ian Agumaa. Ewan ko kung nandiyan pa si Pampanga to Bohol. International Daddy TV. Si Simply Jonah, si Reg Ribo, Ninja ni Ayen, KS Vlog Tech. Yan, yung mag-i-stay dyan ng 10 minutes pataas. Bibigyan ko kayo ng watch hour. Sige, kwento ka. Pareho tayo, bakit? Error din, pareho kay Ian yon. So ngayon, si Simply Jonah to, meron siyang bago. Yun ang pwedeng magsukli kapag ka-legit yan na may banana na. Tingnan ko ha, Simply Jonah yung nilapag mo. Okay. Meron ka ng 643 dito eh. Kadikit ko na rin to eh. Meron kang lapag yung Lake Danau. Kadikit na to ni host. Ngayon, yan ang pwedeng magsukli, Iyan. Kasi si Ninja, si Jonah, Simply Jonah 2, meron siya. Ako, meron din akong Bicolanang, Maestra, Oragon, merong bananang malalaki. Gawa na lang din ako ng isa para dalawa siya. Yes! Ngayon na, habang piniplay kita, gumawa ka na ngayon na, tapos, ilapag mo dito, Ian Agumaa, ilapag mo yung bago mong gawa para madikitan. No? Ako unang didikit dun sa bago mong gawa. Tapos yan, sila Jonah, didikitan ka niyan. Tapos yun na ang ipapanukli mo kapag ka meron ka ng 5 dikit pataas. Pero lagyan mo siya ng video. Lagyan mo siya ng video kasi magiging ninja yon at hindi magiging legit kapag ka no video, tas no subscriber. Ha? Ganon yun, Ian Agumaa. Para iwas palo ka later on, pwede mo siyang gawing panglapag. Pwede siyang panukli. Pwede siyang mag-watch to watch. Ganon. Okay. Yes. Okay daw. So, salamat. Sige po, magdikitan lang kayo dyan. Nagpi-play ako ng kay Ian Agumaa. Susunod po si Pampanga to Bohol. Ewan ko kung nandiyan pa, ha? Yung makikita ko po, Eric's TV, ililista kita. Bibigyan kita ng watch hour kasi andito ka rin nga kagabi. Tapos andito ka ngayon. Eric's TV. Mamaya-maya, unahin ko yung mga nauna. Yan, Gandara Knows. Ayan, may bago tayong pasok. Welcome kay Gandara Knows. Tamsak Danho, salamat sa patamsak. Salamat sa 23 tamsak, mga kapatid, at 14 million in the house. Kinakita na kita. Ayun. Lista kita, RHKTV 22. Okay, RHKZTV. Namimigay lang ako ng watch hour, mga kapatid, ha? Nagdidikitan kayo dyan. Nag-iisdaan kayo. Tapos pag nakita ko kayong matagal kayo, 10 minutes pataas, nililista ko kayo. Tapos mamaya tatawagin ko kayo, baba kayo ng bahay, tapos didikitan kayo ni Doña Victorina, legit ko yon. Tapos ipi-play ko yung inyong watch hour, 5 minuto pataas. Ay, 5 minuto lang pala kasi naka-line up kayo. Kawawa naman yung iba. Everyday natin gagawin yun, tapos flex ko yung channel nyo. Ha? Okay. Kagaya nito ni Ian, piniplay ko siya. Si Ian. Meron siyang 321. Kaso napalo siya, hindi na siya makabalik dikit. Gagawa siya ng bagong channel.
lalagyan niya ng video, tapos padidikitan niya para maging legit. Yun yung mga ninja natin, ganun ko gagawin ha. Ganun ko gagawin. Ayan. So habang kayo'y nagdidikitan dyan, wala pa naman akong dadakitan. Mga kapatid, pagpasensyahan nyo, susubo ako ng dinner kasi alas 9 na. Huh? Kain tayo. Kain tayo mga kapatid. Okay lang kumain sa harap nyo. Magdikitan lang kayo dyan, mag-isdaan kayo. Ang sakit sa lalamunan. Mas mahirap mag-LS kaysa nagtuturo. Kasi daldal ka ng daldal. On the dot. Okay. Ma'am, sa akin dati, bakit nalagasan ako ng almost 40 subs ng isang araw lang? Ikwento mo ang ginawa mo. On the dot, saan galing ang 40 subs mo? Sabihin mo. Kasi kung pumasok ka sa live streaming na paangat, naranasan ko yan, 40 banana din nalagas. Bakit? Yung paangat kasi, may paangat program. Hindi ko ginagawa yun, ayokong gawin yun. Ang gusto kong gawin, anlilapagan, anliisdaan. Pero, yung lapag, from time to time lang, wag sunod-sunod kasi nababawasan din watch hour nyo. Ako din, ganun dun. Nakapalo kayo. Nalalagasan kayo pag mabilis. Okay? Ngayon, bakit ka nalagasan? Kasi pagka ginawa mo, yung nandun ka sa paangat, dagsaan yun sa'yo eh. Pagka nilapag ka na, pag ikaw nilapag dadagsain ka, ang iba, dikit lang, wala namang kalimbang pod. O, ganon. Kaya nalalaga. So, sagutin natin yung mga tanong dito. Nandiyan pa pala si JP Lap yung shout out sa JP Lap yung ha. Katong malupa, tatlong bahay mo, binisita ko full package po pa sa please. Yan. Sige po, Joe Palupinos, kain lang po kayo. Keep safe and healthy. Salamat sa iyo, Joe. Okay. Si Arcade nabalik na daw. Thank you so much. Ninja Ayen, 1.5 ka na po. Kanina pa po, ha? Tapos, supportahan nyo, may LS siya. May tanong pa si Ian. May tatanong pa sana ako. Kaso baka mali yung nailagay kong term. Baka madali ako ni Lolo. Sige, tanong ka. Tanong ka. Okay lang, nandito ka sa LS ko. Tanong ka. Sa LS po, ma'am, napaangat po. Sabi ko sa'yo, on the dot, oh. Tama ako, hindi ko pa ito nababasa on the dot, napaangat. Sabi ko sa'yo di ba tama ako? Shoot ang sinabi ko. Di ko pa nababasa yung sinabi mong paangat. Pero, sinabi ko, kanina pa, nasa paangat ka. Sa paangat ka na banatan. Bakit? Kasi pag sinabing paangat, hindi nyo ginagawa yung lapagan isdaan. Kasi, sa lapagan isdaan, naglapag ka ng link mo. Nangisda ka, kinuha mo. Binisita mo. Yung ruling ni host, nakikinig kayo, di ba? Ang sabi ko sa ruling ko, magstay kayo doon ng 1 minute. Gawin nyo yon, kalembang all, full dikit. Pag sinabing full dikit, clinic nyo yung subscribe, kinalembang all nyo, bell all, tapos nandun kayo sa video, tinapos nyo, o tumagal kayo doon ng 30 seconds to 1 minute, tapos binakasan nyo ayon doon sa video pinanood. Bumalik kayo sa akin, naglapag uli kayo, kung yun ang routine na ginagawa nyo, walang lagas, I'm sure. Ang banana nyo, organic. At lagi nyong ibibilin kalembang all. Bakit? Pag nag-time na mag-i-LS na kayo, sino po ang pupunta sa inyo kung hindi kayo nakakalembang all? Kaya please, nakikiusap ako, kalembang all. Huwag po kayo doon sa paangat. Naranasan ko. Twice yon, proven and tested. Dudumugin ka kasi, mega antay ka. Diyos ko, nabulok ka na doon. Tapos dumidikit ka naman sa iba, nagbabakas ka sa binababa. Pero nung ikaw na, dinumog ka, alam na alam kasi ni Lolo dinumog ka iba to. Lalagasin niya. Kinabukasan. That's it. Yun. Tanong, Ate Host, ako pwede. Tanong kayo, lapagan. Pagka nabasa ko, sasagutin ko. Tanong, ganun po ha.
With Kalembang all, please. Ganon. Ako po, ang ginagawa ko ngayon, ayan, may jajakitan tayo si The Loose Shops. Hello, hello din sa'yo, Tamsakdan. Salamat sa patamsak. Yan. Andyan sila. Si Loop Shop. Shout out The Loose Shops TV. Shout out, shout out. Shout out ha, shout out sa'yo. Pag nag-elis ako tapos bukas, ayun. RHKC TV. Ganito po ang, para iwas lagas din. Kapag kayo pumasok sa LS, dapat nag-i-stay kayo dyan 5 to 10 minutes. Tapos, lapag na kayo, labas, dikit, lapag, dikit. Ganun po yung ginagawa, no? Kapag ka naman nag-LS ka, huwag kang pumasok ka agad sa ibang LS. Kagaya ko, yung Bicolanang maestra kong ito, nag-LS, hindi po yan gagalaw hanggang bukas. Ang pwede ko pong gamitin para mangisda, yung isa kong account na DOS or Doña Victorina, tapos ilalapag po itong aking main channel. Ganun po, para iwas follow. No, iniingatan ko po, lalo na kung magwa 1,000 na kayo, huwag kayong lapag ng lapag gamit ang main nyo. Yun ang kagandahan po ng My Ninja na legit. Kaya ina-advise ko po sa inyo, ako po, My Ninja legit, 3 po yun. 3. And then, besides sa 3, merong below, may no subscriber, kasi yung no subscriber, credited siya sa watch hour. Pwede po yun, watch hour. Kasi nga, halimbawa sa Facebook po, di ba? Nandun yung link, pumapasok po yun sa watch hour. Pero hindi ganun karami, kaya dapat merong kang mga, papaluin pala, mababawasan ka ng banana mo. Bakit nag-LS ka ba? Oo, pasok ka ng Ninja RHKC TV. Ganito yon, kapag ka nag-LS ka, wag mo nang patrabahuhin. Si main mo, pagod na yun mag-LS. Tapos papasok ka sa iba para maglapag, wag. Gamit ka ng ibang Ninja na legit, ha? Oo, yon, ganon. Wow, ang galing talaga niya, napapahanga ako sa'yo. Katong malapa, welcome. Medyo teacher tayo eh. Siyempre, ituturo natin kung ano yung tama. Ako, sabi ko, sa kadaldalan ko na to, ayan, ang tagal ko na sa'yo, nakalimutan ko na iyan, playing pa rin, matatapos na yung ilang minuto mo ba ito. Yan, anyway, si Pampanga to Bohol, hindi ko siya nakikita ngayon. Baka mamaya babalik siya. Puntahan ko si International Daddy TV. Tinatawagan ko si International Daddy TV, ikaw next ha, bibigyan kita ng watch hour, lapad ka ng bahay. So, syempre, teacher po tayo, ituturo natin yung tama. Nag-start ako, 3 years na tong aking account na ito, pinalitan ko ng pangalan. Pag, po kasi, isa rin po yan sa natutuhan ko dun sa isang mentor ko sa LS na pinasok ko. Maganda kasi yun yung inyong host na mapapasukan, nagdadadaldal ng kung ano-ano. May matututuhan kayo. So, sabi niya, kapag ka naglagay kayo ng pangalan, palitan nyo yung medyo catchy. Ano yon? Sasabihin ko sa inyo, si Miss Jo Cordapia. Ganon. Nasa UK siya. Doon ako nagtagal ng mangisda. Actually, nagpapasalamat ako sa kanya. Kaya nung nagka 1,000 banana ako, di ba may mga stream yard? Umakyat ako sa kanya, parang nagpakita ko doon na nagpa-thank you talaga ako kasi doon ako sa kanya natuto. Pinalitan ko yung pangalan ko into Bicolanang Maestra Oragons. Kasi sabi niya, mas catchy yung pangalan dapat daw pinapalitan. Ayun, natapos na ako sa'yo, Ian Agumaa, dun sa video mo na 520. Ayun, okay, tapos ko na. Tinatawagan ko, sunod si Pampanga to Bohol, International Daddy TV. Simply Jonah, maglapag kayo ng bahay. Kung sino mauna sa inyong 3, sila uunahin ko kung nandiyan kayo. Bibigyan ko po ng watch hour. Habang nagdadaldal kasi ako, nagwa-watch hour tayo. Saka nagdidikit yung isang channel ko na malaki din ang bahay. Para iwas lagas. Ayan, ate host, tamsak, sorry. Ang daldal ko, Pinoy ta. Bye, ate host, tamsak. Meron ka lang jacket, sensya naman.
Pinoy Takbay, andiyan ka na, may jacket ka na, shout out sa'yo. Oo, nagdadaldal ako sa'yo, pero ano naman, may pakinabang yung aking daldal kasi natututo kayo, no? Oo, ayun. Balik tayo doon. Asa na yung sinasabi ko kanina? So, sabi ko nga, teacher ako, nagtuturo din kung ano yung mga tama base sa mga experience. So, siguro, nung mga July, malakas ako mangisda, di nagpalit na ako ng pangalan. In a day, syempre ang sipag mo mangisda, talagang nandun yung eagerness mo na maka 1,000 banana ka. Mali pala yon na isang channel lang ginagamit mo kasi in a day meron tayong hanggang 75 banana na pwedeng idikit. Pag nag-error, palo ka na lagas. Ganon. Ano, kasi mapapalo ako ni Lolo kayo ito gamit. Oo, takbay, Pinoy takbay. Sino ka na to? Pinoy takbay. Magpapakilala ka. Tanong po ma'am, okay lang ba na itong account ko ang gamit ko sa pangingisap? On the dot, okay lang yan. Pero pagka ikaw ay naka 50 na nandidikitan, no? Magpalit ka ng account. Kasi kung itong on the dot, ang gagamitin mo talaga na palakihin. Kagaya nitong Bicolanang Maestra, yun yung number 1 nyo main nyo Ingatan mo. Huwag mo siyang masyadong katrabahuhin. Sa simula, pwede rin ayun, nag-LS kasi yung Rex TV ko, kaya palit ako nito. Ngayon, Pinoy Takbay, ilapag mo dyan yung bahay ni Rex TV. Kasi tayo din, syempre, nag-LS tayo, hindi naman pwede ang ating nanonood sa LS. Pwede sila siguro, nag-stay sila sa atin ng 1 week, di ba? Pero later on, maghahanap yan ng ibang LS. Kasi marahil yung pupunta sa'yo, ano na siya, lagi na siyang nanonood sa'yo. So, dapat, after ng LS mo, gamit ka ng ibang ninja, dadagdagan mo yung iyong banana using your ibang ninja para may bago kang audience later on. Ganun. Tama yan. Paano malaman if legit tong ninja mo? Pinoy Taybay, pupuntahan yan. Kailangan, kung yan ang nilapag mo, pwedeng maging taga-sukli yan. Pwedeng maging taga-sukli, provided may video yan, meron siyang subscriber para full dikit. Wag naman kayong gagamit ng ninja na ninja siya na walang video. Wala siyang subscriber. Malalagas po yung pinandidikit nyo. Kung ginamit nyo man siya na panglapag, yung main ninyo ang magbalik, magsukli doon sa lapag. Ha? Okay, ganun po. The Loop Shop. Sige, tanong po kayo. Tanong. So, umaga pa po, host ako pwede. Pagdikit, di ba siya host kung kailan ka nadali ni Dolo? Ano yan? Bukas, hindi naman. Kasi alam ko everyday, yung Pinas time natin, ano siya, kasi pagka ako gabi, kahit na ating gabi na ako napalo, pagising ko ng umaga, pwede na siyang makadikit. Ibig sabihin na rin yun na. Pwede ka na, ganon. Yun, yung experience ko. Oo nga, nakikita ko. Sabi nila, kain naman ako, okay lang. Kasi 9:30 na. Ayan. Dito lang ako kahit kumakain kasi po, baka meron akong hindi na jakitan dyan. Tsaka, yung nagtatanong, pwede naman. Ayan. Katong ba? May tanong ako, halimbawa, isa lang account ko, at ngayong araw na ito, naka 50 bananas ako. Di na ako pwede mangisda bukas. Bukas ka na uli, pwede. Katong malupa, everyday, meron tayong 75 in a day. Para iwas palo, 50 to 60 lang ang ubusin mo na ipamigay na banana. Ganon. Oo, di ba pag namimigay tayong banana, dumikit tayo or nagsukli. 50 to 60 lang. Wag mo nang paabutin ng 70 to 75 kasi mapapalog na. Actually, ang 70 hindi pa naman eh. Para safe ka, 50, 60, 65 lang, no? Yan. Tapos, bukas ka na uli. Pero ang kagandahan, pag meron kang another ninja, pagka naka 50 ka,
lipat ka sa isa mong ninja na legit. Ilapag mo yung pinaka-main mo, tapos pwedeng magsukli doon yung ninja mo kasi nga ubos na yung banana ng main mo. Ganun ang kagandahan ng may ninja na legit. Okay. Naririnig nyo naman pala siya, hindi kung kailan time. Oo, hindi. Hindi yung kung kailan time na nadali ka. Basta, kinabukasan kasi ako ganun. Dinadali ako, hala, sabi ko, bakit error to? Minsan pa nga nilalag out ko eh. Ang kulit ko kasi hindi ko naman alam. Wala akong narinig sa host na ano. Basta sinabi lang nila 75 lang in a day. Di, ilalag out ko siya. Mas wala talaga eh. Ganun, doon pala siya naglalagas. Ganun. Yan. Tapos bukas, nung umaga na may nag-LS uli, binalikan ko, tsaka yung aking mga hindi ko na suklian, nasusuklian ko na siya. So, everyday naman yan. Ati host, padikit. Pinoy Takbay. Asan ka na Pinoy Takbay? Ayan, Pinoy Takbay, sige. Lalagyan kita ng ano ha. Ayan na. 505 ka na eh, Pinoy Takbay. Yung nilapag mo, nakaano na ako sa'yo. Ayan o, nakakalembang all na nga ako sa'yo eh. Ayan. Ayan. Sige, okay? Ngayon, balik tayo dun sa aking ano. Pinoy Takbay. Wala sa ninja mo, ang tanong, merong ka bang video? Dito po, para maligit po, Atios. Pinoy Takbay. Itong Pinoy Takbay, merong batong video? Pinoy Takbay? Kasi sana nilalapag mo yung video. Kahit gawa ka lang ng ano, kahit gawa ka lang ng may sinasabi ka or something pinipicture ka, hayop, halaman, whatever, gawa ka nun, tapos upload mo. Oo. Tapos ibaba mo siya para yun ang didikita natin. Oo, kahit isa lang, okay lang. Oo, ilapag mo yun ha, ilapag mo yung Pinoy Tabay muna para yun muna ang dikitan, ha? Para dumami. Balik tayo, wala na akong bibigyan ng watch hour. Wala dyan si Pampanga Tubuhol, International Daddy. Simple Jonah, nandiyan ka ba? Pababa, Simple Jonah. Ito, nilapag mo na, Pinoy Tabay. Sige, titingnan ko. Pinoy Tabay. Ayan, no, subscriber ka nga. Panonoorin ko yan. Lagyan ko ng comment para di malagas. Tapos yung isa pa, ha? Dalawan ko. Para makadalawa ka. Tapos, lapag mo ngayon. Lapag mo ngayon. Tapos mamaya, pwede ka nang makasukli kasi marami na siyang subscriber, Pinoy Tabay, ha? Lapag mo muna yan ng mga up to 15 minutes, Pinoy Tabay. Yan muna. Paramihin mo muna yan kasi yan ang magiging ano mo eh. Magiging legit ninja mo eh. Yan. Pinoy Tabay. Kasi hindi pa pwedeng wala kang legit na ninja. Didikitan niya ni Doña Victorina. Tapos tinatapos ko ang video. Ayun, natapos ko ang video. Full dikit yon. Hindi yun malalaga. Sure yan. Okay. Tapos, ngayon, ilapag mo to. Wait lang ha. Tatlo pa sana madidikit ko sa'yo kaso wala na. Ayaw na nitong isa kong cellphone eh. Ipi, ano mo nga, check mo nga, ano mo nga, i-login mo yung isa kasi, oo. Kasi ang hina ng internet, hindi kinakaya. Ayun, Pinoy Tabay ha, ilapag mo muna yan ng 15 minutes. Oo. Para dumami siya, magiging ninja mo yan na legit. Pwede mo siyang taga-sukli, tapos later on, pwede mo na siyang gawing tagalapag. Kahit ang pinaka-amo naman yan, pinaka-bahay mo, umabot lang ng 30 to 50. Yan, legit na yan. Siya na ang gawin mong taga-trabaho, tagalapag ni main mo, pagtapos ka na mag-LS, para iwas follow. So, tinapos ko para maka-2 subscriber ka na. Lapag mo ng lapag ngayon, pero dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan. Tapos,
maaano ka, madadamihan yan. Basta alis ka muna kay main mo. Pahingahin mo muna si main mo. Ano mo muna siya, paramihin mo muna to. Kasi ako ganun yung ginawa ko eh. Kaya, could you imagine, 1,000 banana plus na yung Doña Victorina na yan. Akin yan. Pero yung watch hour niyan, hindi pa masyado. Ang kagandahan naman doon, pagka may 1,000 ka, kaya nakakapag-share ka, merong picture si YT na create post. Magagawa yun ng 1,000 banana. Yan, ganun. Huh? Pero yung below hindi. Okay? Oo, yung main mo nag-LS, wag muna ha. Ayan, Simple Jonah. Alin ang bibigyan ko ng watch hour? Comment mo. Ito ba yan? I-flex ko na Simple Jonah. Ito na. Simple Jonah, Simple Jonah. Ito na, kasi nilagpasan ko si Pampanga to Bohol. Wala siya eh. Hindi na ano. Yan. Simple Jonah to. Ninja mo rin pala to eh. Meron kang ano. Meron ka ng magiging yan. Pareho kayo ni ano. Ang bilis din ng iyong ano. Ang bilis din. $13. Ayan, ipi-play ko. Bakasang ko rin. Ay, hayaan mo na kasi mahina ang signal. Ayaw makaano. Teka lang ha. Ayan, meron ka ng 4. O, pareho kayo ni ano eh. Pareho kayo ng experience. Simple Jonah. Ganun po ang gagawin ha. Pareho kayo ni Pinoy Tabay. Trabahuhin nyo yung mga ninja nyo na maging legit. Pinalalaki nyo dapat yan. Kasi tingnan nyo ha. Ngayon ko na-discover, kahit may 1,000, yung pala yung may feature na create post. So, pag sinabing create post, makakapag-post ka sa community mo, makakapag-share ka. Oh. Kagaya nito na ano, yan o, may create post. Yan o. Ayun. Oh, mapopost ko siya. So, ibig sabihin, masishare ko siya pag may 1,000. Kaya yun din naman maganda na may ninja ka na 1,000 kasi nakaka-share siya. Yun, ha? So, makapagdikitan kayo dyan. International Daddy, andito ka na. Lapad ka, International Daddy. Bibigyan kita ng watch hour. Ito ka na, ito ka na. Okay? Si International Daddy, ayan. International Daddy, didikitan ka ni... Check ko ha. Ni ano, ni Doña Victorina. Wait lang. Sa main ko, nakakalembang all ka, 764. Dadagdagan ka ni Doña Victorina, 765. Tapos, kakalembangin all ka rin. Okay, babakasan kita para masuklian mo si Doña Victorina. Banana. May magic ah. Ayan. Tapos, tinatapos ko, tapos bibigyan kita ng 5 minutes. International Daddy ha. Yan. Tingnan ko yung ano mo. Bigyan kitang watch hour. Kasi 700 plus ka na rin eh.
Okay. How to make pianuno, 9 minutes. Pero 5 minutes lang, bibigay ko sa'yo. Okay, ha? Kasi ang next ko naman, si Simply Jonah. Yung main mo mamaya, Simply Jonah, bigyan ko ng watch hour. Kung monetize ka na, okay lang, wag na yan. Pero kung hindi pa, watch hour, nag-replay ako ng 5 minuto. Susunod dito, si Reg Ribo, India Ayen, andyan pa ba? KS Vlog, Eric's TV, RHKC TV. O, tapos yung nakita kong ano, palike din po, madam. Oo, nilike ko yung iyong pianono. Oo, meron ka ng 80, no? Ako lagi pagka manunood, kailangan nila like. Yung mga video dapat tinatamsakan talaga yan. Oo, dapat tatamsakan natin. Di ba kunyari, naglapag, tapos pinuntahan natin, pinanonood natin, isama natin ng like, tapos bakas, ganun po siya, full package, ganun po, ha. Ate host, tanong ko po, sige tanong ka, Pinoy Tabay. Tanong. Ninja Ayen, graduate ka na sa 1.5. Mamaya, bigyan kita ng watch hour kung di ka pa monetize. Sa mga di pa monetize, may bigyan ko po ng watch hour kasi kailangan yun eh. Sama-sama tayo, share. Si On the Dot, nasang kaya yun? Full pack yung ganon. Ay, Pinoy Tabay, wag mong ilalapag yung LS mo. Pag nilapag ko LS ko dito, pwede yun. Hindi, Pinoy Tabay. Kasi kunyari nag-LS ka. Pag nilapag mo yung LS mo, hindi naman pwede. Sorry. Pwede yun, i-flex mo. I-flex natin. Kunwari, anong oras LS mo? Hindi naman pwede na yung nandito sa LS ko, tapos ilalapag mo, syempre, i-click nila yung para magbakas, tapos makikita LS, pupunta sa'yo. Eh, what if, pagka, kunyari, ako ganun din. Kaya yung mga wag na wag. It's a big no sa mga nag-LS na maglalapag tayo. Pwede flex lang. Okay? Tapos, pag pumupunta tayo sa mga LS, mag-stay tayo ng 5 minutes o 10 minutes bago tayo bago tayo lalabas para makipagdikitan. Babalik, lalapag, didikit, ganun. Jan Sheb. Uy, Jan Sheb. Bibigyan kita ng watch hour, Jan Sheb. Tawagin kita, ha. Bumalik si Jan Sheb. Ayan. Hello, why siya? Why? Sa TV. Tamsak, thank you. Joren, Yorko, nandito rin. Tamsak, tikit din po. Oh, hello, ayan. Welcome. Shout out sa 47 Tamsak and 16 million in the house. Salamat. Andyan din si JP Lapyong. JP Lapyong. Na ano na ba kita, JP Lapyong? Ayun, tapos ka na. Jan Sheb, naku. Jan Sheb, anong pinang-LS mo? Ito ba? Ito na yung pinag-iusapan namin, hindi mo narinig kanina. Host, labas pa po ako, palubat na po, balik po ako bukas. Salamat, Ian Agumaa, ha? Oo, balik ka bukas. Ayan. Yan, Sheb. Si Rebs Ribo, lapit na rin malubat. Mag-charge kayo. Ako mga naka-charge eh. Sige. Ano? Naka-off ata. Alin ang naka-off? Pinoy Tabay.
Piniplex ko si ano, piniplay ko si ano ng 5 minuto. Sarap ng kanyang niluluto. Si International Daddy. Okay. Jan Chef, hindi po host. Ito po. Okay. So, iba dapat yung ginamit, Oo, Jan and Chef. Ayan, dinikitang kita Jan and Chef dito sa main ko. Yan. Oo. Huwag yung gagamitin yung pagka kunyari nag-LS kayo, tapos papasok kayo sa ibang LS, mapapalo kayo. Oo, kaya dapat iba. Tapos, wait lang, makasang ko. Yes, pakidyan Chef para mabigyan kita ng watch hour. Yung mga may ninja dyan magparami kayo. Damihan nyo po yung inyong mga palay. Yes po, sinabihan rin po ako ng isang friend ko na nag-YT. Salamat po sa reminder pag-share sa info sa amin. Oo. Welcome dyan, Chef. Oo, tama. Pinoy Tabay, ate ho, saglit lang patambay, may tawagan lang ako sa Pinas. Sige, tambay mo lang yan. Tambay mo lang. Baba mo lang yung link mo, Pinoy Tabay, kasi dadami yung dyan. Para yung ninja mo maging legit, Tapos balikan, ang pano-click mo, pwedeng yung main mo, tapos pag malaki-laki na yan, pwede mo siyang gamitin tagalapag, taga-sukli. Kaya advice ko sa inyo, gumawa kayo. Ninja, legit. 1, 2, 3, ganun. Nako. Reconnecting. Your connection is reconnecting now. Yeah. Lalaro ka. Alam mong mahina yung internet natin. Ibaba mo na yan doon. Sige na. Ubusin mo lang. Doon ka na. Doon kayo. Doon na. Ay, hindi pwede. Doon kayo si Daddy. Manood kayo ng TV. Doon lang. Dito. Doon lang. Ay, hindi. Nagla-live si Mami. Isarado mo yung pinto. Opo. Sige na. Doon ka. Ayan. Sige. Wala ba tayong jajaketan dyan? Okay. Tapos, palakihin nyo rin yung inyong mga palakihin nyo. Palakihin nyo rin yung inyong mga ginagawang ninja kasi pagka naka 1,000 subscriber, meron feature si YT na pwede ka mag-create ng post. Yun. Yan. Tuloy-tuloy pa rin po ako international. Nandito pa rin po ako sa iyong ginagawang pianono. Yan.
Isusunod ko si si Pampanga umalis kasi. Isunod ko si Simply Jonah. Simply Jonah, kung merong kang ang ingay. Kung meron kang pang nag-iipon ng WH, ilapag mo, bibigyan kita ng WH. Ano yun? Meron. Bakit? Sige. Anong sistema ang gawa mo? Oo. Ang maganda ng system mo, hindi ba? Hindi. Paano mo magagawa? Ay, bukas. Ito naman eh. Ay, di hayaan mo na. Unahin mo ba yan? Paalisin mo ako dito. Ayan, okay. Sa mga bibigyan ko ng WH, ang next po dyan, si International, ay tapos na si International TV. Okay. Simply Jonah, magsabi, alin ang gusto mong bigyan ko ng WH kung nangangailangan ka nun. Tapos, Rage Ribo, susunod ka. Nakalista si Ninja Ayen. Face Vlog. Okay, maglapag ka na ng video, Jonah, kung hindi mo kailangan ng watch hour si Rich Ribo. Kasi sayang din yung 5 minutes sa binibigay ko. Nagpe-play ako, tsaka dumidikit yung aking isang, si Doña Victorina, ha? Ayan po. Okay? Tapos si host, kung hindi nyo pa, nakalembang all, ikalembang all nyo, mga kapatid, para nanonotify po kayo kapag ako po ay nag-LS. Ha? Okay? Ayan. Sige po, sino pa po sa tinawag ko ang kakailanganin ng WH? Red Shribo, maglapag ka kung nandiyan ka. Ninja Ayen, yung po. Kapag wala po, sayang, yung maglilista uli ako. Si Biag, ililista ko. Kasi nag-stay na siya kanina pa. Biag, Yadayo. Si Eric nakalista na. Si RHKZ nakalista. Tsaka si John Sheb. Okay, sige. Si Joren, lista ko. Joren. Bakit ba nandiyan ka? Hindi na yan. Mamaya, babagsak pa yan. Sinabit ko na yan. Oo, talaga. Nagagalit talaga ako. Nakikita ka sa live, Diyos ko. Ito. May start. Bumba kayo doon. Bakit ba nandito kayo? My God. Bakit ko? Nakakainis. Dalus Shops. Lista kita Dalus Shops. Okay, hindi sumagot si yung may tinawag ako, si Simply Jonah, Rich Ribo, Ninja Ayen. Sa inyong tatlo po, kung nandiyan po kayo at kailangan nyo po ng Pet Guru, ninja ko po ito on that, not for here. Ano yan? On the dot. Po here. Okay, Pet Guru, ayan. Gamitin mo to panlapag mo on the dot kung gusto mo talagang ipalakihin si on the dot. Pet Guru, pwede yun. Okay. May jacket ka na, Pet Guru.
nagtamsa ka kay house, o tamsakan mo, tikguro, i-like mo, ganon. Okay? Sige. Si Ninja ni Ayen, kailangan ba ng ng watch hour? Kung hindi, KS Vlog Tech, nandiyan ba? Si Eric's TV. Kung wala po, sa na-mention ko, yung na-mention ko lapag na, sila na po ang aking bibigyan ng watch hour. Salamat sa tamsak, Tech Guro. Ayan. So, kunin mo ngayon, Tech Guro, ang link, kasi yun yung palalakihin mo, di ba? So, inapag mo siya, pwedeng ang magsukli si on the dot. Pero pag naka 50 na, ang taga-sukli mo na si Tech Guru para wag kayong masobrahan. At least, di ba, may 100. In a day, kaya mong magka-banana ng up to 100, di ba? Kasi may ninja ka na legit. Alam ko itong Tech Guru legit ito eh. Malaki na subscriber nito at matagal na. Kanya lang, ang gagamitin niya para palakihin talaga itong si on the dot. Okay? Sige. Wala. Sino pa yung dyan? Bibigyan ko ng watch hour. Si KS Vlog Tech, Eric's TV, wala. I-play ko kayo eh. Okay, welcome, Tech Guru. Sige. Magsusukli ako sa dumikit kay Doña Victorina. Kung wala pa akong Eric's TV. Sige, Eric's TV. Na kita. Ibaba mong bahay mo, Eric's TV. Ikaw na ang bibigyan ko ng watch hour. Okay, Eric's TV. Baba ng bahay po. Okay, sige, Eric's TV. Ikaw ang dadikitan ka din ni Doña Victorina, full pack. Tapos, bibigyan ka ng watch hour. 5 minutes. Tapos, yan. Ito nga, Eric's TV. Kay Eric's TV na ako, Meron kang 6:34. Yan. Magiging 6:36. Ang nilapag mo, bahay mo pala, dapat yung video mo na itong 3 minutes. Oo, kasi ang gagawin dyan, pupuntahan pa siya. Yan. Nakalembang all kita ha. Yan, kalembang all. Eric's TV. Tapos pupuntahan ko yung bahay mo. Yan. Babakasan. Okay, sige. So, nagpi-play yan. Sa mga hindi pa nadidikitan si host, hindi pa nakakalembang all, ang nakadilaw na channel na binaba ko, dikitan nyo, kalembang all nyo po ha. At kayo ay magbakas. Ayan po, ayan. Okay? So, ngayon, pag natapos ko tong video mo na 3 minutes, dadagdagan pa kita, Eric's TV, maghahanap pa ako ng ibang video para contribute sa watch hour mo. Ayan. Tatapusin ko yung yung 3 minutes mo. Okay? So ngayon na kay Eric's TV ako, binibigyan ko siya ng watch hour. Sino pa yung kailangang watch hour sa nakalista ko? Tinatawag ko si Simply Jonah, Rage Ribo, nandiyan ba kayo? Ninja Ayen, Rich TV, Jan Sheb, Biag Tiadayo, yan, nilista ko kayo ha. Nagbibigay tayo. Minga, host, nilista kita, Biag Tadayo. Mamaya pag tawag kita, bigyan kita ng watch hour. Si Simply Jonah, tinawag kita Simply Jonah. Nauna sa iyo si Eric's TV. Sunod kita ha, diyan ka lang. Kung yan ang bibigyan ko ng watch hour, Simply Jonah. Sige, naka-play ko kasi ngayon sa isa kong cellphone 6:48 ka eh. So, kailangan mo ng watch hour. Kailangan mong magbaba mamaya pag tinawag kita pagkatapos ng 5 minutes.
Nagdikit ka kay Erix. O ngayon si Erix naman ang binibigyan ko ng watch hour. Di bale, tapusin ko lang yung watch hour ko sa kanyang bigay ko, ha? Ikaw isunod ko si Jonah, ha? Sige, sige. Walang problema yan. Sige. Okay. Jan Chef. Nagpunta ka sa Minabubo River? Jan Chef? Okay. Ababa mo yung bahay mo dyan, Chef. Tingnan ko. Oo, para masuklian na kita agad. Yung isa ko nagpi-play eh. Oo. Sige, Simple Jonah. Oo, makipagdikitan ka lang muna. Tapos, basta pagka lalabas kayo, lapag kayo ng link, tapos makikipagdikitan kayo, ha? Para makita ko. Dyan, Chef. Baba mo ang bahay mo, ha? Baba mo ang bahay mo. Tingnan ko. Nag-replay pa kasi ako kay Erix. Ayun yung kanya eh. Sunod kita, Simple Jonah. Ma'am, na po sa binaba. Okay, Erix. Oo. Okay. Nakadikit na ang main ko sa'yo, Erix. Nakadikit na. Tapos ngayon, nagpi-play sa'yo si Doña Victorina para mabigyan ka ng watch hour. Mahina lang itong internet na isa, sayang. Makakadikit sana. Pwede sana itong pandikit. Nandito nakalagin yung legit kong Michelle Frondoso. Kaso mahina ngayon ang internet. Kagabi malakas eh. Nagagamit ko tong tatlo eh. Sige. Ninja Ayen, i-play ko yung bago mong video. Sige. Sunod na kita. Ayan. Sunod kita. Ranong market na si Erix TV. Ayan. Erix TV, almost 4 minutes yung video mo. Pwede mo naman yan ilapag. Tapos yung mga didikit kay Erix TV. Erix TV diyan ka magsusukli. Dapat Erix TV. Pero meron ka ditong 1 minute video. Wag bahay yung binababa kasi Erix TV, mahirapan ka nasuklian yung mga dumikit sa'yo, Erix TV. Ilapag mo yung iisa kasi halimbawa, di ba, pagka nagsukli tayo, tingnan nyo yung nakadilaw na channel, yung link. Wait lang ha. So pagka ako nangingisda, yung link na binababa, hindi man yung nagbabanong, pero ito yon. Pag magsusukli, alam ko kung inususuklian ko, kukunin ko lang yan. Dadali niya ako dun sa video, ninja man ako, pero kung legit ako, pupuntahan ko lang yung comment dito, kiklik ko yung 3 comment, titingnan ko yung newest, diyan ko makikita yung mga nagsusukli. So, madali ko silang masuklian. Ilalike ko, iha-heart, meaning nakita ko yung kanilang video, ay yung kanilang lapag, ay no, kanilang bakas. Tapos, visit ko yung channel nila. So, subscribe ko, Kalembang All, mag-stay ako ng 1 minuto. Hanggang 1 minuto, hindi na yun malalaga, sukli ko yun. Ganon. Ngayon, meron namang nagiging problema. Paano ma'am kung nagbakas lang? Konsensya na nila yun. Sila nanloloko. Hindi mo dadalhin yun. Alam mo, i-bless ka. I-bless ka ni God kasi totoo ka. Palalakihin niya ang channel mo at mag-grow yan. Magsasucceed ka kasi naging honest ka. Ganun lang po yun ha, mga kapatid. Okay? Ganun po ang ating maging honest po tayo. Sige. Maging totoo po tayo, maging totoo. Para po wala tayong maging problema. Alam nyo, kahit nga mag-LS ka kasama dyan ng prayer, mga ganun po. Okay? Eric Steve, ma'am, pwede po ba ang isang CP ko ang gamitin ko? Pero name ko po ang lalabas. Okay lang po ba yun? Okay. Isang CP mo. Ang tanong, ano yon? Account mo ba yon?
Account mo ba yun? Yung gagamitin mo? Saan galing yung name mo na yun? Saan galing yung name na yun? Facebook ba yun? Kasi magiging ninja yun. Oo, Jan Chef, okay. Kasi nga, kung ninja yon hindi siya makakadikit kapag ginamit mo. Ang gawin mo, gawa ka na ng legit. Lagyan mo ng, kagaya nito, may dalawa dito na nagpapa-rami ng kanilang ng ninja nila. Kasi nga, ang advice ko, yung ninja nyo, sasaluyan sa inyo pag di na kayo makadikit. Sasaluyan para di kayo mapalo. Ganon. Itong Bicolano, ingatan ko. Hindi ko siya masyadong nilalapag. Meron akong Bicolanang Maestra 2, yun ang tagalapag ko. Pag nilapag niya si main ko, pwedeng magsukli si main. So, kagaya nito, nag-LS ako. Mamaya, pag nag-end ako at gusto kong mangisda, ang gagamitin ko yung DOS. Hindi ko na siya pagagalawin. Pwedeng si DOS magsukli. Legit yun. Bakit? Nasa bahay niya 300 plus Meron pa akong isang Michelle, nasa 600. So, ganun po. Palakihin nyo yung inyong mga main kasi malaking tulong. Yung Doña Victorina ko, main ko rin yun, 1,000. Pwede siyang mag-share, create post. Ganun po yung mga pakinabang. Tapos meron pa akong iba pa na merong mga 20 lang, ang subscriber may isa, merong 0. Taga-ano mo naman yon. Kung marami kang gadget, ako po kasi sa 2, 3, 4, 5, 6, piniplay ko siya habang tulog ako. So, pag check ko sa watch hour ko, nadadagdag. Truth. Kasi nga, alam nyo, hindi nga ako nag-LS ng nag-LS. Naka 1,000 plus ako pag papaplay-play lang. So, yun ang malaking tulong, mga kapatid, kapag gagawa tayo ng ninja. Yan, kung naririnig nyo. Host, thumbs up po sa nilipag mo at WH lang na po ang support ko. Oo. Plinay kita International Daddy. Oo, salamat. O yung pianono mo, natapos ko more than 5 minutes. Opo, ma'am. Yung di pa po ako nag-YouTube ng Eric's TV, meron ba siyang subscriber? Meron ba siyang video? Kung meron, oo ang sagot. Pwede mo siyang gamitin. Pwede mo siyang gamitin tagalapag, pwede siyang maging taga-sukli. Ha? Okay? Ayun. Nakukuha niyo po ba yung sinasabi ko? Para para iwas palo si Min. Oo, lalo na pagka malaki na, lalo na pagka pa 1,000 ka, gamit ka ng iba. Huwag mo siyang ilalapag, gagamitin ng lapag. Tapos yung mga lapagan, huwag din kayong pupunta sa ang dami-daming ito pa yung napansin ko sa mga experience ko. Bukod doon sa play ko muna si wait lang, natapos na ako kay Eric's TV. Isunod ko si Simply Jonah. Simply Jonah, ikaw na. Ano ang kita? Ayan, Simply Jonah, pakibaba mo nga. Ikaw naman i-play ko. Bigyan kita ng watch hour. Habang nagdadaldal ako dun sa baka makalimutan ko yung sasabihin kong i-share ko Kasi yung mga sinishare ko on experience ko, malaking tulong yung mga bago. Yun. Simply Jonah, bibigyan kitang watch hour. Palapag Simply Jonah, alin ang gusto mong panoorin ko? Kasi isusunod ko kay Simply Jonah si International, si Ninja Ayen, sabi niya meron siyang bagong upload. Oo. Simply Jonah, wala ka pa ba? Baka kasi naunahan siya kanina ni ni Eric's. Unahin ko siya, tapos inext ko kay Simply Jonah si Ninja Ayen. Simply Jonah. Baka may dinikitan na naman yan, lumabas. Oo, kasi sabi niya at dyan, and siya binalikan kita. Oo, salamat sa advice. Ayun, oo. Ang dami kong experience kasi. Pwede kong i-share sa inyo yan. Tapos magtanong kayo, sasagutin ko yan. Wala, Simply Jonah, asan ka? I-replay ko to si Ninja Ayen. Mahunahan ka uli. Ayun. Another thing, sige, Simply Jonah, waiting ako sa iyo Sige, antayin ko siya para ilapag niya, para ma-play ko. Okay. Yung paangat program na inano nitong si
On the dot. Co-teacher ko yun eh. On the dot. Ngayon po ang gamit niya, nawala siya. Nalimutan ko yung isa. Tech Guru. Ayan. Sumali siya sa paangat. Huwag kayong magpapaangat. Kasi dudumugin kayo pagka kayo na tinawag. Dumami ang dikit nyo. Kung ilan yung dumikit na yun, lagas lahat yung kinabukasan. Tapos wag rin kayong pupunta sa sobrang bilis nung mga ang daming isda. Ang hirap mangisda ang hirap mangisda. Ang naranasan ko pala, pagka pupunta kayo nun sa ang dami-dami, the more na naglalapag ka, nababawasan ang banana mo kasi na-over ng lapag. Ganun po. Kaya ina-advise na dahan-dahan lang lapag, one at a time. Kasi na the more lalapag-lapag, si host nababawasan ng watch hour. Tapos, ito naman si lapag ng lapag, nababawasan siya ng banana. Ganun po. Ayan. Okay, dahil hindi pa ako naririnig, si Ninja Ayen, hanapin ko yung newest video niya, i-play ko daw para sa watch hour niya. Ay, hindi naman watch hour kasi na siya pala. 1.5. 1.5 na siya eh. Hanapin ko yung newest video, i-play ko ha. Alin dito yung newest? Kasi nag-LS din siya eh. Okay. How to make 13 minutes. Sige, bigyan kita rito ng watch hour. Ayan na po. Flex ko lang si Ninja Ayen Chamberlain. Nag-aano na rin po yan, nag-LS. Dikitan nyo kasi nag-LS na po siya. Pwede kayong makapangisda, nasa US siya. Okay? Tapos kung gusto nyong mag-watch to watch, add nyo ko sa Facebook ko, Michelle Francisco Frondoso. Oo, ayusin ko yung yung gagawa akong either group chat. Okay? Sabi ni Biyag Tadayo, host, thank you sa information po. Matulog na po ako. Host, pa-WH na lang po ako mamaya. Nadikit na ako kay Donya, host. Sige. Kita, Biyag Tadayo. Babalikan ka ni Donya kasi yun ang magwa-watch sa'yo ng 5 minutes video mo. Watch hour sa'yo. Sige, sure. Sure. Noted ka, Biyag Tadayo, ha? Noted ka. Sige, lagyan ko ng to. Asterisk. Salamat ha. Salamat sa pagbisita. Balikan mo ko, Biyag Tadayo, ha? Salamat sa support. How to make homemade turkey. Yan. Shout out si Ninja Ayen Chamberlain. Ayan siya. Yan. Okay. Sabi ni Biyag Tadayo, host, thanks a lot, you are so accommodating. Siyempre naman, pagka nag-LS tayo, kahit mag-monetize na po tayo, dapat, kung ano po tayo, nung hindi pa tayo namumoni, tumutulong tayo, nag-share tayo ng tips, kahit maganda paos tayo, magdadaldal, kasi learning yon ng mga nanonood sa atin na matututuhan nila. Pag later on nag-LS sila, yun din ang i-share nila. Tsaka yung mga experience nila, i-share nyo. Mga naiisip yung tips, i-share nyo yan. Alam nyo, ganito ginagawa ko noon. Maniwala kayo. Nung nagpapalaki ako ng channel ko, naglilista ako. Pag inupuan ko siya, ito ako, meron akong Bicolana, meron akong Donya, meron akong Mitch, meron akong yung isa. So, nililista ko siya using my different cellphone o kaya nagsiswitch account ako. Yan. Kasi kung ilan ang nadikit ko ngayong araw, may date siya dito. Ilalagyan ko para alam ko na hindi ako mag-over. Ganun. Tapos kung ano yung lapag ko, yun ang binabalikan ko, yung sinasabi ko ng newest. Kasi dati, kinukutuhan ko, say ko, ang hirap naman, nasa na kaya dito? So, merong parang tinatawag na newest comment. Ganun. So, naglilista talaga ako, no? Sa mundo ni YouTube, tiyagaan. Kung hindi nga lang ako na lockdown sa Bicol, sa probinsya, mahina kasi internet doon, namoni na ako. Hindi lang ako nakapag-LS eh. Nag-ano-ano lang ako eh.
nag-watch lang ako. Kaya umabante naman ng 1,000, pero iba pa rin talaga yung mag-LS ka. Tapos lagay mo sa playlist mo, tapos play all mo pag tulog ka na. Pwede rin kayong mag silent LS. Tapos alam niyo yung mga ninja nyo, pwedeng taga-tamsak yun, taga-watch yun. Kaya gawa kayo, pero dapat legit yung mga taga-balik nyo, ha? Yung taga-lapag nyo, legit. Tapos taga-sukli, legit. Sa nagwa-watch, pwede naman na zero kasi nga yung sa Facebook nga, kunyari, di ba, pinapalagin ka niya. Pwede yung kahit ano, kasi meron tayong audience na outside, tas inside, yung inside yung taga ano na yun meaning subscriber mo yun. Yung outside, non-subscriber. May ganun. Counted yun sa watch hour. Tas mas maganda, mas malaki pa yung community ng nag-watch sa'yo, kagaya nitong LS, kasi makikita dun sa analytics. So, mga ganon, mga kapatid, ha? Kung ano yung makakaya kong i-share, share ko lang yon. Host, nag-DM po ako sa FB Messenger nyo, na-receive nyo po ba? Oo, meron akong natanggap. Re-replyan ko yon kasi gagawa tayo ng group chat kung hindi uubra yung group ko. Mamaya, lalabas ako kasi naka-play ako sa YouTube eh. Oo. Lalabasin ko yon. I-workout natin yon. Mag-aano tayo para sa watch to watch kasi dyan tayo papunta eh. Ako nga eh, monetize, sayang naman. Sayang naman pagka-monetize, kita ka na dyan, susweldo ka na. Tingnan nyo nga, pag monetize ka, meron dyan mga ano, pagka merong mga super chat, nagpapalipad. Tapos merong mga nag-join, yung piniflex. Kaya, huwag kayong ano, pagka meron kayong napapasukan na LS, na nilalapag yung super chatter, okay yon kasi makakatulong kasi yun sa kanila eh. Nagbibigay ng pera. And then, malay nyo, tapos titikitan nyo siya, malay nyo later on. Kang nag-LS, super chatter kayo din. Ganun. Tapos, yun yung tuloy pag-LS kasi viewers yun. Bakit? Kung hindi naman po tayo sikat na YouTubers, kagaya ni John Lloyd Cadena, familiar ba kayo doon? Yun, si John Lloyd Cadena, sa Tuesday. Sinusundan ko talaga yung kanyang sinusundan ko yung kanyang, playing ako sa'yo ni yung how to make homemade turkey. So, kwento-kwento tayo. Si John Lloyd Cadena, nakikita ko naman siya, kaya ko siya idolize kasi from squatter siya, di ba? Yung pagtulong niya sa mga kapwa niya, talagang matulungin siya. Natutuwa ako kasi ngayong pandemic, meron siyang tinarget na 50 students na tawag doon, binigyan ng tablet, o di ba kasi mga online. Ganun talaga siya, may tinutulungan. Malamang doon niya nakuha na COVID yun. Positive siya eh. Doon ka muna. Ha? O, dito na kayo. Matulog na kayo. Ban na yun. Opo. Sige, doon kayo. Kasi bawal ang bata. Ayun. Bawal lang bata sa LS, Kasi, di ba, nilalagay natin, not for kids, tapos may makikita, pwedeng mawala yung LS mo. Okay. Yun. Nalulungkot ako kasi sikat siya. May 3 million subscriber. Tapos talagang bagong lipat siya sa bahay niya. Kumikita na yun. O, kung hindi naman tayo kagaya niya na nag-click agad talaga yung kanilang mga videos, kailangan nating mag-LS. So, pagka mag-LS tayo, kinakailangan, meron tayong mga sinishare. Wag tayong, pagka nag-LS, wag nating tinatago yung dapat tinuturo natin. Number 1, ako tinuturo ko, minimize yung paglalapag. Naglapag ka, tapos dumikit ka, kinalembang all mo, tapos nagbakas ka, tinapos mo yung video, dapat tatagal yung video, tinapos mo 30 seconds to 1 minute. Maximum kung gusto mong magbigay, 5 minutes, okay lang yan. Kung hindi ka naman ganun ka-busy. Kasi tayo nga natutulungan, mahalaga hindi lang banana yung ating binibigay, kundi pati na ang
watch hour. Ayan. Hindi ko na uli nakita si si Simply Jonah. Kanina nag-ano na to eh. Ayan. So, sino ang susunod sa watch hour na bibigyan ko? Pinanood ko na, flinex ko si Ninja Ayen Chamberlain, si KS Vlogpet, umalis siguro, si Eric TV, tapos ko na, RHKC, sunod ka, nandiyan ka ba? Jan Chef, sige, maglapag kayo, ano ang i-flex ko sa inyo? Biyag, Chan, si Biyag, o si Jan Chef nandyan. Jan Chef, Jan Chef, anong gusto mong i-play ko sa yung watch hour? Lapag ka Jan Chef ba? Oh, waiting ako sa iyo Jan Chef para pagtapos ko dito kay Ayen. Ikaw na next. Jan Chef, nandiyan ka eh. Sige. Jan Chef. Okay. Bibigyan ko ng watch hour ha. Nilista ko po. Pag tinawag ko kayo, lapag niyo yung link niyo para madali kong puntahan. Okay. Hello, hello, hello. Okay, nandito si Sariling Sikap TV. Sariling Sikap TV. Hello, bibigyan kita ng jacket. Si Jan Chef, ano ko muna? Wait lang okay? Bigyan kita ng jacket. Bigyan ko muna ng jacket si bagong dating. Ito si Sariling Sikap. Pa-jacket naman, madam. Patamsak na din. Tamsakan mo ko. Nakatamsak ka na ba? Simply. Ay, Sariling Sikap. O, ayan, may jacket ka na. O, sige. Jan Chef. Ito na. Didikitan ka ni Doña Victorina. Kasi meron kang 416, nakadikit naman si main ko sa iyo eh. Tapos bibigyan kita ng watch hour. Ayan, 416 ka dito. Ayan. 417 ka na. May kalembang all yan. And then, baka 10 ha. Oo, nabigyan ko na si Sariling Sikap. Sariling Sikap! Pwede ka ng salamat madam, patamsak ulit sa ating host. Oy, salamat Oo, salamat sa tamsak. Thank you so much, Sariling Sikap. Makipag-isdaan ka dyan. Thank you. 49 na tamsak. Okay? Salamat. Okay. Pakasang ko lang Simply Jonah yung mo. Okay. Yun. So, tatapusin ko tong lapag mo ha, kasi contribute to sa watch hour. Tapos mamaya i-check ko kung ilang minutes to. Playing ako sa'yo, Simply Jonah. Yan, nag-ano din ako, nagbakas. Yan, Sariling Sikap, magbaba ka ng iyong bahay dyan. Tapos, kung hindi mo pa nakalembang all si host, yung nakadilaw na channel, ayan, kalembangin all mo yan. Ayan. Tapos, didikitan ka ng mga nandyan. Makipagdikitan ka. Yan. Check mo kung nakadikit ka na kay host. Sariling Sikap. Baka hindi ka pa nakadikit kay host. Didikitan ka. O, yan ha. Sige. Yan.
Play ko lang yan, ha? Play ko lang yan, Jan Chef. Sunod si RHKC TV. Pagtapos ko kay Jan Chef. Kadikit na ka, madam, dati pa. Oo. Ako sa'yo, sariling sikap. Nakadikit na rin sa'yo, check mo. Nakakalembang all ka. Ayan, o. Oo. So, maya-maya, ilista kita, bibigyan kita ng watch hour pag nagstay ka. 10 minutes pataas. Tapos, ipi-play ka ng 5 minuto. Didikitan ka ng aking isa pang na legit. Ginagamit ko pa lang kasi pang play. Piniplex ko yung mga nag-stay, tsaka piniplay ko ng 5 minutes para contribute sa kanilang watch hour. Yan. Salamat, madam. Welcome, welcome. Ayan. Sige. Ka dyan, meron dyan mga bahay na binaba. Pinilinan ko yan, babalikan ka niyan, sure na sure, susuklian ka. Dikitan mo sila, bakasan mo lang ng tama. Sige, madam, oo, sobrang salamat, maliit pa kasi ang bahay ko. Ganito, sariling sikap. Para lalaki ang bahay mo, kailangan, ang gagawin mo, pag pumasok ka sa LS, pagkatapos ng tamsak, yakaitan ka ni host, pwede ka nang maglapag ng iyong bahay, di ba? Yun yung iyong shortest video na maaaring dapat 30 seconds to 1 minute. Maximum 5 minutes. Pero wag sobrang haba kasi minsan naiinip sila. Okay yung 30 seconds to 1 minute. Tapos, pag nilapag mo yun, iwanan mo siya. Tapos, pero stay ka muna saglit wag ka munang lalabas sa agad. No? So, muna, hanap ka dyan ng madidikitan kunin, pasukin mo bahay nila, kalembang all, dikit, yun. Kailangan mahalaga kalembang all. Ikaw din ang didikit sa'yo, ikakalembang all ka rin. Yun ang mahalaga kasi later on, kapag ka nag-LS ka dapat, sino pupunta sa'yo kung hindi naman nagkalembang all? Diba? Hindi sila manonotify. Ganun. And then, bakasan mo yung kanilang lapag na video ayon dun sa napanood mo. Iwasan natin na matrash o mabasura ni Lolo. Huwag tayong naglalagay nice, wow, pabalik, dikit layo, pasukli. No, it's a big no. Ang ibakas mo kung yung laman ng video. Tapos kung wala ka namang maisip, pwede ka namang mag-quotes. O kaya magandang buhay, ituloy natin ang pangarap, maabot na yung mga ganun, something like that. Na yung carry na yon, ayun. So matatapos na ako, Jan Chef, ilang minuto ba itong nilapag mo, Jan Chef? Jan Chef, ayan. Dan na daw sa'yo, Jan Chef. Sariling sikap, pang 181 po ako, sana makawatch rin kayo. Oo, kasi alam nyo, kahit sabi ko, kapag ka nagsusukli kayo, di ba, magsusukli kayo, kahit 1 minute. O, na-watch ko na yung 5 minutes mo and 30 seconds. Jan Chef, yan. Sino pa yung nandyan para bigyan ko ng, ayan, magsusukli ako yung merong kay Doña Victorina. May dumikit. Wait lang. Ayan, itong Doña Victorina, akin din yan. 1,000 plus na rin ang banana niyan, kaya legit na legit yan. Taga-play, taga-panood. Okay, si Biyag. Okay, suklian ko nga si Biyag. Yung mga dumikit. So, pagka yung nilapag ko, para makita ko yung mga susuklian ko, babalikan ko yung aking nilapag. Tapos, makikita nyo, yung nilapag nyo, yung video nyo, yan, hanapin nyo yung comment doon. Yun. So, para hindi kayo mahihirapan
Click nyo yung tatlo rito, oh. Click nyo. Tapos merong newest. Madali lang magsukli. Tingnan nyo kung paano ako magsukli. Ha? Yan, pakita ko. So, titingnan ko yung mga nandun. So, kagaya nito ni Joren, si Joren Yorpo, lalagyan ko ng thumbs up, tsaka heart. Meaning, nakita ko na. Tapos, kiklik ko siya, lilitaw na subscribe. Tapos dito, no, view channel. Okay? So, dadaling ka na sa channel niya, click mo na yung kalembang all, no? Tapos, meron siyang shortest video dito. Tingnan mo naman kasi i-stay ka lang ng 1 minute eh. Para nakakontribute ka sa watch hour niya. Tapos, hindi na yan malalagas. Alam niyo yung pag-browse nyo nga lang ng ganyan eh. Tingnan nyo. Hanapin nyo. Meron siya ditong 46 seconds. O manong ipi-play nyo lang. Yung ganun lang yung sukli. Eric TV. Host, sandali lang po. May bisita po akong dumating. Bayaan ko lang kung naka-open kayo, ma'am. Yes, thank you ha, Eric TV. Support yan. Salamat sa 50 thumbs up and 8 million in the house. Tuloy-tuloy yan. Mamaya pa ako. Bumabawi ako. Kailangan trabahuhin ko to kasi watch hour na lang ako eh. Wala pa namang, hindi pa naman nag-o-opening yung klase. Kaya kailangan push-push lang sa aking LS. Yan. Ganun. So, yun ay dikit na. No, nagsukli ako, di ba? So, pwede ka nang lumabas kasi nakapag-stay ka na sa kanya. Tapos ngayon, pupuntahan mo uli kung sino yung dapat mong suklian uli. Ganun po ang pagtamang pagsusukli para iwas lagas. Nakaka-contribute tayo. Yan. So, click ko uli yung aking nilapag. Hahanapin ko uli. Ganun po. Ganun po tayo pagka nagsusukli sa dumikit natin. Wala tayong ibang pupuntahan kung anong nilapag natin. Kaya ang ilalapag natin yung video. Kasi kapag ka channel mo binaba, mahirapan ka. O, di ba? Kasi tapos dito, makikita mo pa yung view. Ilang view na yan, mga ganun. Alam nyo naman, kailangan yung mag 1,000 view. Yan. Para kumita yan. O, si Eric's TV, yan. Susuklian ko siya. Yung iba nagre-reply pa, pero hindi ko na kayang mag-reply kasi mas maganda talaga ikalembang all mo, tapos bigyan mo siya ng watch hour. Ganun. Ayun, nakadikit na pala ako kay Eric's TV eh. Tapos pwede mo siyang bibigyan ng watch hour. Mahalaga kasi yun eh, hindi lang banana binibigay. Okay, thank you host. Paalam po muna ako. Salamat sa pa-flex po sa bahay ko. Balik po ako bukas. Uy, Ninja Ayan, thank you so much ha. Thank you so much. Thank you. Thank you. Si Eric's TV na flex ko na po kanina eh. Ayan, nakadikit na ako. Ganun. Ay, salamat. Okay, balik ka bukas sa Ninja Ayan Chamberlain. Tapos, madalaw ko sana yung ano mo, LS mo. Oo. Anong oras ba yung sabi mo kanina? Sana hindi tayo sabay sa LS. Ang hirap kasi naman kapag kami kasabay eh. Ang hirap mag-entertain. Ayan, si Werin San TV, tamsak. Meron ka ng Jacqueline TV, salamat. Yan, Chef, yes po, support ko rin kayo every time na magkasabay tayo mag-online. Oy, salamat yan, Chef, ha. Yan, ganun. Ganun po, yung mga natututuhan po natin, gawin po natin, ganun, ha. Vertisan TV yon, ganun. Okay, dikitan nyo si Vertisan TV. Vertisan TV, kuha ka rin dyan ng didikitan mo sa taas. Iwan ka lang ng tamang bakas. Yung po yung tamang pagsusukli, yung pinakita ko. Ganun po dapat tayo, yan. Punta sa nilapag, then newest, makikita mo, yan si Bia, tapos, i-play mo sila, yan. Madaling araw po yun dyan sa Pinas. 12 a.m. baka tulog na po kayo eh. Okay lang po. Oo. Ayan. Baka sana madalaw ko yan, Ninja Ayen. Lista kita ha.
sa nag-LS. Ninja Ayen. Wait lang Chamberlain. Ito bang mismo ang mag-ELS sa'yo ni Ninja Ayen Chamberlain? 12 a.m. Baka ano pa, malay mo, katatapos ko lang mag-LS o baka nag-LS ako, pwede kitang bisitahin. Kagabi nag-LS ako 11 p.m. dito sa Pinas. Tapos, natapos ako 5 a.m. Kaya gising pa ako noon. Sariling sikap, Eric's TV, na ako sa'yo, pasok nila. Si Eric's TV, basta nagbakas ka, nagpaalam yan sariling sikap. Didikitan ka. Nagsabi siya kanina, huwag kang mag-alala, legit yan, sariling sikap, ha? Huwag kang mag-alala. Yan. Si Biyag Chadayo, bakit check ko yung video niya. Okay. Si Biyag Chadayo, panoorin ko yung niya. Dyan, chef, dapat talaga 1 minute. Nag-i-stay tayo. Ayan, kagaya niyan, si Biyag Tadayo, bibigyan ko siya ng watch hour. Nagpili naman siya sa akin. Matagal siyang nag-stay kanina. Nagbabakas lang ako. Ang hirap magsabay na magsasalita tapos nagbabakas ka. Baka kung ano masabi. Ayan. Ay, mukha ka. Nagpa-flashlight ka naman sa mukha ko. Hindi. Dapat naka-ring light talaga ito. Where's si Sun TV? Babalik na lang, sabi ni Sariling Sikap. Sariling Sikap, basta sure yan, ha? Diyan, chef, nasuklian na kita at may kasamang bakas. Wag tayong mabilis magsukli. Check natin yung ating sinusuklian. Paabuti naman natin ng mga 1 minuto. Minsan kasi segundo o kaya baka magsalubong, baka pamalagas. 1 to 2 minutes ang pagsusukli. Tapos sabi ko sa inyo yung tinuro ko kung paano magsukli. Mag-ambag tayo ng watch hour, 1 minuto lang. Full dikit yun, hindi yun malalagas. Ha? Mga kapatid, ganun po ang tama. Okay. Shout out kay Ninja ni Ayen. And may LS siya mamaya, 12 a.m. Pupuntahan kita, ha? Pupuntahan kita, Ninja Ayen Chamberlain. Kung ito yung nag-LS mo, makikita ko yan. Kasi nag-LS nga hapon, grabe. Okay, tama, Ortisan TV, opo, ganun ginagawa ko. Ako hinahanap ko yung shortest video sa pagsusukli kasi hindi lang banana binibigay natin, watch hour din. Okay? Shout out, 9 million people in the house. At sa 51 thumbs sa kay host, thank you so much, ha? Nandiyan si Sariling Sikap, si Nandiyan ni Ayen Chamberlain, nasa US yan. Suportahan natin, mamaya may LS din siya. Pupuntahan kita kung gising pa. Kahit nag-LS ako, tatamsakan kita, Ninja Ayen. Kung di pa ako tapos mag-LS, ha? Kapag kaya ko pa at di pa inaantok. Kasi nasa Pinas po ako Okay?
Si Wertisan TV, shout out sa'yo. Kay John Sheb na play na kita ha, nabigyan na kita ng watch hour. Lagi mo akong pupuntahan. Oo. Sariling sikap, mamaya-maya lilista kita. Kasi yung mga nag-i-stay sa akin 10 minutes pataas, nililista ko, binibigyan ko ng watch hour. Wertisan TV, ikaw din ha. Si Ninja Ay, yung pinanood ko na yung kanyang turkey, ganon, turkey making ba yun? Ay ewan ko. Yung basta yung kanyang bagong upload na nilalapag. Ayan. Okay. So, naglista ako. Nandiyan pa kaya si Jory nawala na. Si Lucia nawala na. Sige. Maglilista ako. Magbibigay ako ng watch hour at magdidikit. Tapusin ko lang tong piniplay ko. Malapit na. Sige po. So, yung nandito, dahil tinawag ko na, gusto ko kasi pagka tinawag ko, maglapag ng bahay, hanap, para mabigyan ko ng watch hour. Meaning, nag-stay sila sa akin. Si Jorin, your pal, nawawala. Si Dalucia Labs. So, linista ako ng bibigyan ko uli ng watch hour. Nandyan si Sariling Sikap. Okay? Sariling Sikap. Tapos, ipiplex kita si Worthy San TV. Okay. So, wait lang ha. Okay. Natapos ko na si Biyag Tadayo kasi nagbilin ito eh. Ikitan nyo yung kung makikita nyo dyan si Biyag Tadayo. Tapos, Ninja Ayin Chamberlain, nabalikan na din kita. Salamat. Okay. Andali lang ha, sandali. Oy, Daddy, si Buboy, patulugin mo na dyan. Ayan, yung main ko, mamaya, yung Doña Victorina na ilalapag ko, yan, main account, ko yan. Ako yan, tapos malaki ang bahay niyan. Taga-flex ko yan, tsaka taga-watch hour. Mag-share lang, wait lang. Wait, share lang ako bago ako flex. Lord, pa-shout out naman host from Korea. Uy, shout out, Sariling Sikap, nasa South Korea ka pala. Si Wertisan TV, tinatanong ko kung North ba. North daw ba? North daw ba? Ayan. Sariling Sikap, reflex na kita ha, Sariling Sikap. Wait lang. Okay. 12 a.m. Pinas time po. Mamayang 12 a.m. Pinas time, si Ninja Ayon Chamberlain. Mag-aano siya? North. Natawa tuloy sa Worthy siya. Oo nga. Meron bang nasa North? Oy, 180 ka, Sariling Sikap. Ha? Sariling Sikap. Yan. 180 ka. I-play kita Sariling Sikap. O, tapos subscribe. Okay, then syempre, pagka nakasubscribe ka, lembang on po ang tamang pagdidikit ha. Nag-i-stay tayo. Tapos tamo. Yan, meron tayo ditong jajaketan. Wait lang. Shan! Wait lang po, Shan. Mercado Vlogs, pa-jacket po. Salamat. May tamsak na ba ako sa'yo? Patamsak naman si host. Welcome. Shout out sa'yo, Shan Mercado Vlogs. Okay, meron pa dito si Fatty Z. Shout out host. Fatty Z, hello. Shout out sa'yo, shout out. Ayan. May jacket ka na, Fatty Z. Sariling Sikap, piniflex kita. Ayan ang channel mo. Ha?
Ano ka na, 180? Magiging 181 ka. Hello, hello, hello. Pasok po kayo, pasok. Nag-reflex ako at namimigay ng watch hour. Pag nag-stay po kayo, 10 minutes pataas. Okay? Makipagdikitan kayo, tapos kapag may tanong po kayo, sasagutin ko kayo. Sige, salamat, Pati Sed. Tamsakan nyo si host, Pati Sed. Okay, please click the like button of my LS. Yan. Yun ang tamang Thank you so much. Okay? Sariling sikap, tatapusin ko to na video mo. Bakasan ko lang. Wait lang. Ilang minutes itong nilapag mo sariling sikap. Ayan, naka-play. Yan ha, naka-play ka, sariling sikap. Achihara, hello host. Hello din sa'yo, Achihara. Okay, tamsakan mo si host. Ayan, 5 minutes up, madam, okay lang. Ito ipi-play ko sa'yo kasi contribute yan sa watch hour. Tapos may full dikit sa'yo si Doña Victorina. Kaya walang lagasan yan ha. Shout out sa'yo, tamsak ahad. Agad. Achihara, thank you sa patamsak mo. Yes, salamat. Oo. Pwede ka nang makipagdikitan, maglapag ng bahay. Kapag kayo nag-stay ng 10 minutes sa akin, mamaya i-flex ko kayo at bibigyan ko kayo, mga kapatid, ng watch hour. Ayan, kagaya niyan. 5 minutes ang binibigay ko. So, walang lagasan. Kailangan nakakalembang all, ha? Kalembang all. Ako po, nakakalembang all na kaya sariling si sariling sikap. Yan po. Nakakalembang all, tapos piniplay ko para walang malalagas. Yan. Pati Zed, Doña Victorina, ipiflex ka niyan. Mamaya susuklian ka, Pati Zed. So, after 10 minutes na mag-stay ni Pati Zed, tsaka bagong pasok si Asihara, welcome sa jacket. Lilista kita para ma-flex kita, tsaka bibigyan kita ng watch hour. Yun ang price ni host sa inyong pag-i-stay, pagdalaw sa akin. Mga kapatid? Tapos, makipagdikitan ka sa lahat ng nandyan. Si Sean Mercado nandyan din, Lista ko rin siya mamaya-maya. Wait lang. Basta mag-stay lang kayo. 10 minutes, tapos makipagdikitan kayo dyan. Bakasan nyo po, bakasan. Stay kayo ng 1 minute dun sa mga bagong friendship nyo para walang lagasan. Kalembang all po. Yun yung pinakamahalaga. Yun po yung laging tinuturo ko. Tapos kapag may mga tanong pa po kayo, malaya po kayong magtanong at sasagutin ko po yan. Yung basta about sa YT at makakatulong po. Okay, shout out sa inyong lahat dyan. Okay, Pati Sed, nasuklian na po kita. Salamat. Sariling sikap, pabakas na lang. Please po, may paharang na rin po. Okay, may paharang na ba si Achihara? Wow, monetized channel na si Achihara. Mamaya i-flex po kita, hindi nyo na po kaya kailangan ng inyong watch hour. Okay, madam, magiging regular member nyo na po dito. Maganda po ang rules. Opo, sariling sikap ako rin. Pinipili ko rin yung mga nag-LS na hindi ganon karami yung tao. Kasi may panahon para ma-flex kayo at the same time, hindi nangyayari yung lapag ka ng lapag kasi nakakabawas din yun. Kasi pag sobrang dami, ang nangyayari, lapag ka ng lapag. Tapos ang hirap mo rin manghuli ng isda. Ganon. So, tapos ako nagbibigay talaga ako ng tip, sariling sikap. Lagi ka dito, sariling sikap, dadalaw kasi from time to time, nagkakaroon tayo. Kagaya nito, merong bago, si Bantigi Tabibes. Hi po, hello din sa'yo. Tamsakan mo, Bantigi Tabibes. Si host binigyan na kita ng jacket kaagad para
makapaglapag ka at makipaglablaban sa iyo. Ayun, natapos na ako, kadadaldal ko sa iyo, di ba? Makipaglablaban ka, sariling sikap, ha? Ganon, wait lang, sariling sikap. Ayan, andyan pa si Baka AG2. Tamsakdan na din si Baka AG2. Ayan. Ate host, Pinoy Tabay. Oh, nawala ka kanina. Oo, nag-flex ako. Sunod, nandiyan pa ba si Werity San TV? Werity San TV. Maglilista kasi ako ng mga nag-stay. Oh, Pinoy Tabay. Anong gusto mong i-flex ko sa'yo? Meron kayang jacket, baka adjito. Welcome, welcome sa'yo, ha? Welcome, welcome. Yan. Andyan ba si Wertisan TV? Bago lang yun sabi ko wag mo nang aalis. Wersitan, nandiyan ka ba? Baka nakipagdikitan. Si Wersitan. Bibigyan ko si Wersitan ng watch hour. Tsaka check ko kung dikit na kami. Wersitan, asan ka? Ayan, meron ka ng dagdag na banana agad sa akin, 2. Wersitan, nandiyan ka ba? Bibigyan pa kita ng watch hour, Wersitan. Ako, may nilapag siya, abusadong naka-uniforming pulis. Ayan, ako. Ako, masama yung abusado. Oo. Piniplex ko kasi, binibigyan ko ng watch hour yung mga nag-i-stay ng 10 minutes above. Wersitan, ayan. So, meron ka ng 2 bananang nadagdag. Tapos ito, piniplex kita, ayan 322 ang banana mo. And then, may watch hour ka sa akin. Yan, ha? Bantigita Vibes. Hi po. Bantigita Vibes. Hello, hello sa'yo. Oo, nagtamsa ka na kay host. So, yung nakita kong nag-i-stay ng 10 minutes, pataas, nililista ko. Tapos, isi-shout out ko kayo. Ate host, tanong ko po. Sige, Pinoy Tabay. Tanong-tanong ka. Sige, habang si Wersitan ay piniplay ko. Bantigita Vibes. Pengi naman pong banana. Sure, Bantigita Vibes. Basta ikaw ay mag-stay. Makipaglapagan ka. Oo, ganun. Nag-thumbs up na po ako ho. Salamat sa thumbs up mo. Maglapag ka ng bahay mo, Bantigita Vibes. Pag nag-stay ka ng 10 minutes, bibigyan ka dito 2 banana ko, tapos may watch hour ka pa, tapos marami kang kadikitan dyan. Pag 2 days na LS, pwede ba yun? Hala, 2 days na tuloy-tuloy? Or dapat, wag naman sobrang tuloy-tuloy kasi ganito yon. Even kapag ka nag-play all tayo, kailangan, pagka nag-LS pala, kailangan 11 hours lang yun. Wag yung tuloy-tuloy. 10 hours, 11 hours, stop. Okay? Pagka nag-stop ka, lagyan mo ng pagitan na 1 hour. O, tsaka mo uli ituloy, ha? Pinoy Tabay. Wag tuloy-tuloy. Wag tuloy-tuloy. Kasi ang tamang LS lang hanggang 11 hours lang. Tapos pahinga na. Okay? Sige. Ganun po yun. Hala, ilang oras kang nag-LS dyan? Sobrang pagmamadali mo. 2 days na kasi ang LS mo. Hala, bakit naman? Huwag muna. Nag-silent ka, tinuloy-tuloy mo. Wag, 11 lang. Ang lakas ng internet mo, hindi napapalo, Pero ang tama lang, 11 kapatid, ha? Sige. Bertie, tapos na ako sa'yo, ha? Linex kita, na-play ko sa'yo yung mo. Where's si San TV? Where's si? Stay ka lang, where's si San? Yung nilapag mo, titingnan ko ilang minutes, 3 to 4 ka pa lang Makipagdikitan ka dyan, makipaglablaban, stay ka. I-flex pa kita. Video mo.
Ayun, i-flex ko pa ito, ay ano to, i-play ko pa itong ano, kasi abusadong pulis mo 152, dadagdagan ko kasi 5 minutes binibigay kong watch hour. Itong ilang kabataan, ha? Play ko muna yan ha, ilang kabataan versus sad. Kasi gusto ko 5 minuto yung binibigay kong watch hour. Kasi nagpapalaki ka ng banana mo, kailangan yung iyong ano, oh, tapos kailangan kapag ka nanonood tayo guys ha, ng video, di ba pinapasok natin yung video, bigyan nyo naman yung thumbs up, like lang naman yun eh. O, yan. Sa aking LS, merong 56 thumbs up. Thank you so much ha, sa 56 thumbs up. Tapos ngayon, 8 million in the house. Tuloy-tuloy lang. Hanggat di pa ako inaantok, share ko ito, may mga pumapasok dyan, push-push lang. Tapos nagbibigay ako ng watch hour. Okay, so tingnan ko habang nagpi-play ako kay Versita, saan yung ininext ko. Ayan. Yung kaninang dinakitan ko, nandiyan pa ba si ano? Pinoy Tabay. Oo, hindi pwede yun. Pinoy Tabay. Nag-iipon ka ba ng watch hour? O, maglapag ka dyan. Ilapag mo Pinoy Tabay. Lilista kita. Papanoorin ko yon. Pinoy Tabay. Ilapag mo mamaya pag tinawag kita kung ano yung gusto mong panoorin ko. Contribute sa iyong watch hour. Pero kung monetize ka na, grabe yun. Nag 24 hours ka. Tapos, bibigyan ko rin ng watch hour si baka EJ2. Pero pag tinawag ko kayo, kasi bigay ko lang tong watch hour ko ha, nandiyan kayo. Kasi ipapalapag ko yung inyong mga bahay para pupuntahan ko. Tapos, tawag doon, naglalaro ka. Naglalaro lang kasi ako. Meron ka bang ano, Pinoy Tabay? Ang tanong, habang naka-live ka, na naglalaro ka, may viewers ba? Wala kasi ako magawa, kaya nag-LS ako na naglalaro. Ang tanong, may viewers ka ba? Kailangan may viewers, kasi useless yon. Kasi audience yun eh. Oo, lalang WH host. Lalang WH host. Ano, hindi ko maintindihan. Meron din. Yun, okay lang yun. Okay lang yun. Pero wag yung sobrang haba. Hanggang 11 hours lang ang LS. Gusto mo putulin mo after 1 hour, ikaw ay bumalik. Baka to, nilista kita ha. Pag tinawag kita, nandiyan ka lang ha. Wait lang. Si Patty Z. Lista ko si Patty Z. Nandyan. Huwag kayo aalis kasi kailangan pag pumapasok kasi sa isang LS, nag-stay kayo, 5 minutes. Pagka nag 5 minutes kayo, pwede na kayo makipag-isdaan. Tapos mamaya, babalik kayo, tatawagin ko kayo, may watch hour kayo sa akin. Lapag niyo yung inyong bahay. Kagaya ng ginawa ko kay Vertisan TV, oh. Yun. Si Bantigi Tabay, nilista ko rin. Bantigi Tabay. Pag tinawag ko po, yan. Okay, so bibigyan ko kayong mga watch hour. Magdikitan lang muna kayo kasi piniplay ko pa si Vertisan. Malapit na si Vertisan. Natapos ko sa sariling sikap si Vertisan, malapit na. Pinoy Tabay. Okay, next ka na Pinoy Tabay. Pinoy Tabay. Maglapag ka na. Natapos ko na ang almost more than 5 minutes kay Vertisan. Pinoy Tabay, nandiyan ka. Pinoy Tabay. Oo, Patiset. Nilista kita, Patiset. Pinoy Tabay. Pinoy Tabay. Lapag ko ang main ko, ate host. Oo. Pinoy Tabay. Okay na. Pinoy Tabay. Ikaw na. Pinoy Tabay. Lapag mo. Tapos, alin yung panonoorin ko? Pinoy Tabay. Pinoy Tabay. Lapag mo yung papanoorin ko. Bibigyan kong watch hour. I-flex ko. Pinoy Tabay. Sunod kay Pinoy Tabay si si baka 82. Pinoy Tabay. Ayan, sige. Pinoy Tabay, tingnan ko. Wait lang. Doon ka na kay daddy, hindi ka tatangkad. Pwede ba LS yung papanoorin? Pwede naman. Pwede yun, Pinoy Tabay. Pwede. Pwede yun. Kasi dagdag yun sa watch hour. Main mo to, Pinoy Tabay.
Pinoy Tabay. Wait lang ha. Check ko. Nag-games ka. Meron kang 506. Pero, uy, alam mo, bakit Pinoy Tabay yung iyong yung iyong kalembang all, naka-turn off. Pinoy Tabay. Ay, hindi. Naka-on pala. Naka-on. Ay, hindi eh. RHKZ TV. Pinoy Tabay. RHKZ TV ba sa'yo? Wait lang. RHKZ? Ayan no, Pinoy Tabay. Yan. Magko-comment sa'yo si Doña Victorina habang pinapanood. Ilang yan. Pinoy Tabay. Oo, sabi mo di pwede sabay LS. Hindi ko na-gets. Libre kasi internet kaya waldas lang ng waldas. Pinoy Tabay, nasaan ka? Pinoy Tabay, nasa ibang bansa ka ba? Ate host, pag dalawang LS sa isang account, pwede. Hindi! Bakit grabe naman yun. Bakit mo dadalawahing LS? Hindi. Nasa Qatar, naku. Pinoy Tabay, alam mo ang gawin mo? Diyos ko. No-invalid naman yan. Nag-check ka ba sa watch hour mo kung ilan na dadagdag? Alam mo, ang gawin mo, nagwawaldas ka, mag-play na lang tayo, play to play. Waldasin mo, puntahan mo yung aking live playlist. I-play all mo yon kasi babalikan kita, i-play all ko rin mamaya after ng LS ko, yung iyong playlist. Ilagay mo sa playlist kasi makikita sa analytics na iba-iba ang nagpe-play sa'yo. Huwag ganon. Check mo sa laptop mo, nakita mo yung watch hour mo, ilang watch hour ka na. Oo, mag-watch tayo, ganon. Kung wag yung ikaw yung mismo, imagine mo, ang ginawa mo, yung laptop mo, in-LS mo, yung isang account mo, tapos yung isa rin, in-LS mo, the same account. Invalid naman yun. Invalid man yun, Pinoy Tabay. Mag-watch tayo. Ganito ha, kung marami ka dyan laptop, ilan ba laptop mo? I-play all mo na ang aking live stream. Pabayaan mo siya. Tapos, ang gagawin ko naman, after LS, ikaw naman ang i-play all ko. Ililista kita ha, Pinoy Tabay. Dapat itong hanapin ko ang R, kaya pala tinatawag kita Pinoy Tabay. RHKZ TV. I-play all ko, meron ka ba ditong ayan, meron ka ba ditong playlist? Ayan. Sana all 5 laptops, sabi naman, oo nga eh. Hoy, ganito, makipag-watch to watch ka. Huwag mong piniplay all yung isa. O, kunyari, nakipag-watch ka kay Bicolana, isa yung akin. Nakipag-deal ka kay Bantigi. Yung isang laptop, i-play all mo si Bantigi. Tapos, i-play all ka rin niya. Ako, i-play all ko rin. Ganon. Ganon ha. May message mo ba ako sa Facebook? Mag-message tayo sa Facebook. Michelle Francisco Frondoso. Next ko lang, wait lang. Pinoy Tabay. O, tingnan mo yung Facebook ko, message mo ko, ha? Tapos mag-ano tayo, mag-watch to watch na lang tayo. Ayan. Yan, message mo dyan, mamaya after LS ko, puntahan kita. Tapos para totoo na tayo, na watch to watch. Kasi useless yung ginagawa mo, na winawatch mong mag-isa sarili mo. Tapos LS ka dyan ng LS, nagdadalawa pa. Hindi pwedeng dalawa yun.
Ayan na, ayan na. Add mo ko dyan. Tapos, kasi gagawa akong group chat, doon ka makakakuha ng maraming sa group chat, doon tayo gagawa para marami kang ka-watch to watch. Total, 5 ang laptop mo, gamitin mo siyang watch to watch, basta ako maghihigpit lang na sana totoo tayo, legit tayo sa watch to watch. Yun. Si Baka Ejito, sali ka rin doon sa Plinex kong bahay ko. Baka may dumikit pa dyan, mag-iwan lang ng tamang baka, sabi ni Sariling Sikap. Ayan. Nagpe-play lang ako kay RHKCTV. Ayan, RHKCTV, ilagay mo sa playlist. Tapos, okay. Pinoy Tabay, ilan ang account mo? Okay lang naman yun na nagpi-play all yung account mo. Kasi ako kagaya ko yung 6 hanggang 8. Pero sa analytics kasi pag everyday na yun at yun, wag. Kailangan meron ka rin ibang ka-watch to watch. Ayan, ha? So, dadami yung iyong ka-watch to watch. Gawa tayo ng community group chat. Add mo ako dun sa sinabi ko, ha? Thank you so much. Ate host, makita rin ka rin kasi sa audience saan yung mga nanonood. Ayun, makikita mo rin pala. Ayan, okay. So, push tayo dyan, ha? Push tayo. Ka-watch to watch ko, sister ko. Yan. Ako, isama mo na sa watch to watch. Deal tayo mamaya, ha? RHKC TV. I-message mo ako kung na-start mo nang i-watch ako kasi i-play all din kita sa iyong sa iyong channel. Ayan o, nagwa-watch yung isa ko, yung nilapag mo, ha? Yan. Kasi isusunod ko dyan si Baka Ejito. Bibigyan ko rin ng watch hour si Baka Ejito. Ha? Yan. Buti ko pa, sana all 5 laptop tas waldas. Ako dito nasa Pinas. Sa FB po, Ate Host, opo, Pinoy Tabay. Yung Plinex ko na sige, ito. Pakita ko rin ulit, ha? Wait lang. Ito. Add mo yan. Message mo ko dyan, i-check ko na lang. Para dun tayo mag-checkan kung nag-start na tayong watch to watch. Sayang din kasi, kailangan may iba kang ka-watch to watch pero legit. So, na-check mo naman pala, makikita mo ko. Sige. Ayan. Mag-play all tayo sa playlist. Okay? Nakuha nyo, yung iba pang gustong mag-watch to watch, pasok po kayo dito. Yan. Okay? Kuha mo ba? RHKC TV, Pinoy Tabay. Si Baka Ejito, pinababa ko kanina, nawa-watch mo. Host, pinababa ko kanina bahay na nawa-watch mo sa akin. Ano yun? Okay. Sige, ang next ko na, more than 5 minutes na ako sa binigay ko sa'yo, pero mag-watch to watch naman tayo, ha? Pinoy Tabay, oo, sige. So, in-next ko na, bigyan ko si Baka Ejito ng watch hour. Tapos didikitan siya ni Doña Victorina, ha? Oo. Sige. Na-message mo ko. Okay, next ka na, Baka Ejito. Reflex na kita. Hoy, wag ka namang hanggang 1 hour, Baka Ejito, kasi yung iba naman. Kasi lang to, LS ko, nagbibigay lang ako ng watch hour. Yung watch to watch, nako, kahit tayo, 10 hours, 20 hours every day. Sige. Oo, okay yun. 10 hours, 10 hours. Ayan. Meron tayong bisita. Si Robby Magala. Robby Magala. Hello. Ayan, bigyan kita ng jacket, nakatamsa ka na kay host. Ayan. Merong nagtatanong FB. Flex ko lang FB ko kasi para sa watch to watch. Ayan, kasi gagawa ako ng group chat. Pwede dyan, mag-watch to watch. Okay, Baka Ejito, baba mo bahay mo. Oo. Baka Ejito. Pasok ka rin dito, Baka Ejito, sa akin, no? Kasi gagawa akong GC. Actually, may ginawa na akong group. Kaso hindi nila makita nung mga gusto. Kaya, pinapa-message ko na lang, then mag-GC na lang ako. Oy. Magpa-play na ako sa'yo, Pinoy Tabay. Baba mo bahay mo.
Ay, sorry. Tapos na si Pinoy Tabay. Si Baka Ejito. Baka Ejito. Lo, asa na? Didikitan ka ni Doña Victorina at i-play ka na. 5 minutong watch hour. Baka Ejito. Okay, ate host, tanong ko po, ano yon? Manan man ako, tapos na ako pala. Ano daw? Ano daw? Ayan, bahay. Ano sabi mo, baka Ejito? Ano ba yan? Nalilito na ako. Pinoy Tabay. Kaya pinanood kita more than ano yon, more than 5 minutes yon. Tapos magwa-watch to watch naman tayo eh. Okay, nandito na ako kay baka Ejito. Ayan. Sandali Pinoy Tabay, balikan kita. Wait lang, sagutin kita. Okay, baka Ejito. Bibigyan ka ta ng 2 banana ha. Okay? Malaki na rin bahay mo, 14.6. Tapos, ayan, si Doña Victorina, didikitan ka ha. Ito. Yan, okay? Tapos, ilang minuto ito, tatapusin ko to. Tapos, kailangan makawatch ako ng 5 minutes, Sige. Okay, balikan ko si may tanong si Pinoy Tabay. Ilan account mo ba, Pinoy Tabay? Wait lang Ayan. Nag-watch na ako sa iyo ha, baka Ejito. Tapos hahanap pa ako ng video mo. Si Pinoy Tabay, nahanap mo na ba? 10 accounts. Ako rin. Oo, mga ganon. Pero sa Pinoy Analytics, sa YouTube Analytics kasi, hindi naman pwedeng yung 10 ng 10 ang laging nagpe-play all sa'yo. Maganda rin yung merong kapag pa, oo. Sige, Pamflex Rovi Magala, stay ka lang ng 5 to 10 minutes. Tapos bago ka mangisda, makinig ka sa pinag-uusapan namin. Lilista kita. Tapos i-flex na kita. Nakapila sila na wala namang bayad ito ha. Piniplex ko lang, tapos binibigyan kong watch hour. Okay, tapos na si AG Puentes sa kanyang nilapag na 1.50. Tapos, sa silent LS na rin siya eh. Sige. Meron siyang silent LS. Pasukin ko tong mo 17 minutes mo. Pero hindi ko to ipi-play all. 5 minutes lang bibigay ko sa iyo, baka age ito ha. Ito. Orasan ko. Kasi may nakapila eh. Kailangan ma-flex ko yung iba. 11:20. Sige. Baka age ito ha. Ayan. Kasi ipi-flex ko naman si Fatty Z kung nandyan siya. Tapos si Bantigi. Tapos si Roby. Yan. Ninja ni NRB. Salamat. Nandyan siya. Na-flex din kita kanina, Ninja ni NRB. Na-watch ko ito. Nandyan. Sige. Ate host, tanong ko po yung incognito. Legit din yun. Oo. Para mag-watch. Oo, pwede. Yung not subscriber, pwede yung kasi merong subscriber, merong not subscriber. Pero alam mo, kung nakikita mo naman yung yung YouTube studio mo, everyday kasi ako ginagawa ko, pag nung time na hindi pa ako masyadong nag-LS, 'di ba sabi ko, may account ako na pinalalaki. Tapos nililista ko 'yan. Tapos nandito sa date, meron ako i-check ko, kunyari yung watch hour ko, ililista ko. Kunyari, 1,050 ngayon. Tapos, di ba, hindi naman siya nagre-reflect ng kaagad. Minsan, after 24 hours, after a day, i-check ko siya. Kung after the activities ko, yung nag-watch ako, dun, gamit yung mga ninja ko, or sabihin mong incognito, or not subscriber, i-check ko. Nagdadagdag naman siya. Meron siyang basta 50 plus watch hour. Kasi, kung yung isa kong gadget, nag-play siyang 10 hours, ganun din naman, nagre-reflect talaga. Kanya lang, later on, kapag ka nakikita daw yan ni Lolo sa analytics, na yun at yun, tapos malapit ka na sa 4,000 watch hour, dun siya nagbabawas. Kaya maganda, meron kang ka-watch to watch na different
locations. Ganon. Different location Pinoy Tabay. Ganon, ano? Oo. Kaya ang gawin natin, dun sa group chat ko, yung next ko yung channel ko, gawin natin na mag-watch to watch para different countries galing. Ganon. So, naka-flex ako kay Baka Egypto ha. Yan. Ng ano, malapit na yung 5 minutes niya. Kung nandyan si Fatty Z, naririnig mo ko, baba ka ng bahay mo, Fatty Z. Titikitang kita. Bibigyan kita ng banana, tsaka watch hour ha. Pag wala si Fatty Z at di nagbaba, yun, nag-PM na siya, teacher ako. Tama, teacher ako, Fatty Z. Teacher po ako sa public. Hindi pa naman nag-o-opening ang klase, kaya okay lang. Yes po, after 24 hours. Oo, tama, di ba? Pinoy Taba, ganun. So, dapat, may GC talaga tayo. Tapos, yung papasok sa GC legit. Ayaw ko naman yung makikiano lang doon. Tapos, hindi niya naman ginagawa yung pag-watch-watch. Talagang meron yan, pinapa-screenshot pa yung history, ganun. Tapos, Saka nakikita naman, di ba? Doon sa mo kung sino yung mga nanonood. So, be honest lang tayo para maging successful tayo. Ikaw ba, Pinoy Taba, nung pag-check mo, ilan yung nadadagdag sa'yo? Ganun. Pagka nagtutugma ba, kasi ako kagaya ng sample ko, kunyari 5 gadget, nakakadagdag naman siya, pumapasok naman siya ng 50 hours, kung 5 yun na nagte-10 hours sila, ganun. Okay naman siya. Okay, thank you so much sa 56 thumbs up. Ayan. O, nawala na si Fatty Said. Hindi X. Yan. Oo. Makikita sa audience. Oo. Ano yung nakalagay sa audience? Fatty Tabay. Kasi hindi ko pa yan hindi ko masyadong nag-check yung Oo. Ako dami ko naka-watch-watch. Yun. Oo. Di malaki na ang mo. Pinoy Tabay. Malaki na ang tawag doon, ang banana mo. Alin ba talaga yung mini-main mo na yun ang mag-monetize? Oo. Everyday na dagdag sa akin 3 hours or 4. Ba't ganun? Wala. Ang liit. Pinoy Tabay. Hindi pwede yung ganun. Hindi pwedeng 3 hours or 4 hours. Kasi ako tinan mo Tinan mo. Sample. Ba't ganun? Ang bagal niyan. Hindi pwedeng Kasi ako, kunyari, dati, 814, tapos nag-850, tapos nag-951, tapos nag-1082, ganon. Tapos suminto ako, ganon, kasi walang signal. Pagbalik ko, from 1082, ginawa ko, hindi ako nag-monitor, watch lang. Naging 1,343. Tapos, kagabi, after LS ko, 1,420, ganun. Oo, bakit ganun? 4 hours lang. Uy, Pinoy Tabay. Ay, oo nga, yung rigs mo. Yung rigs mo. Ba't ganun ka-ikli? Ay, kaliit. Kala ko ba marami kang ka-watch to watch? Tapos may mga main account ka. What happened? Ba't ganun? Oo, nagtaka naman ako everyday 3 hours. Everyday ako nag-watch to watch ako. Pero ang liit, 3 hours, 4 hours. Ilan na ang mo dito sa Rix TV? Yung total mo ng sa kagaganyan mo. Ilan na? Bahala na sila. Hala, hindi pwedeng ganun. Hindi yun. Tapos hindi ikaw din sabi mo
piniplay mo rin yung iyo eh. May playlist ka. Sabi mo piniplay mo rin. Ba't ganun? Ilan na ang total ng watch hour mo? Tapos kailan ka nag-start? Tapos sabi mo nga 10 ang accounts mo eh. Yung 10 accounts mo, makikredit yun pag nagwa-watch naman. Ngayon, yan, malaki na oh. 2,100 na. Oo, malaki na yan. Siguro alam mo, nanggagaling yan sa'yo yung yung ikaw yung nag-play all. Pero wag kang mag-LS na 24 hours or 24 oras. Okay na rin yan, 2,100. Oo. Okay na rin yan. Umaabante yan. Okay yan. O, tas parami ka ng banana. Mga 2 months na siguro. Oo. Ako rin naman eh. Ganun din. July, August. Oo. 2 months din. Ganun. Pero yung banana mo, padagdag ka, tagalapag mo itong pasok ka sa mga LS, tapos tagalapag mo yan. Siguro magsasabay yan, magmumoni ka, baka yung banana mo, tsaka watch hour, baka magsabay. O at least, okay yan. Thank you ha, Pinoy Tabay. Mag-watch to watch tayo ha, sure na to. Kung nag-message ka sa akin sa FB, thank you so much ha. Ayan. Basta yung LS mo, laro lang. Paano kapag paano ka susweldo pag monetize ka na? Anong balak mong gawin? Kasi 'di ba, tagalapag ko na to. Opo, gawin mong tagalapag 'yan. Tapos susukli yung main mo. Pagka hindi na kayang magsukli, yung itong naglapag sa'yo. Ngayon ang tanong ko naman sa'yo, Pinoy Tabay. Syempre, pag nag-monetize na tayo, 1,000 subscriber, tapos meron ka ng 4,000 watch hour, tapos in-apply mo na si sweldo. Ang tanong, paano ka kikita? Paano ka si sweldo? Oo. Kailangan mag-ELS ka. Kasi may papasok na may papasok na super chatter, sticker, may mga paid yun. Tapos yung viewers mo dapat marami. Baka malaglag. Oo. Paano ka Pinoy Tabay? Ganon. Kasi di ba, alam mo bang ang 1,000 view, ang equivalent niyan is $1. Oo. Kaya dapat, sa LS mo, everyday, yung video mo uploaded, dadami yung views. Kasi dun kwenta yung revenue, yung sisweldohin mo. Kung play ka, marami rin bang viewers? Umaabot ba ng 1,000? Ganun. Yan. Asa na kaya wala na yung magpapa-watch hour. Carry lang, okay lang. Sige. Hindi makalagin itong ko. Itong isa ko. Ko nga nakita ko lang ang net. Wait lang. Andali lang. Sa pagka ngayon di pa umabot, kakasimula ko lang mga 3 days na ako sa LS. Nakita ko lang sa net, pwede pala yung gano'n. Kaya nag-LS try ako. Pwede ka namang mag-LS. Oo, pwede kang mag-LS. Lalo na yung
using your ano, gamit mo yung gamit mo ang laptop, pwedeng mag-LS kasi kahit wala pang 1,000. O sige, mamalingki muna kami. Wala ulam. Sige, Pinoy tabay. O baka naman meron ka dyan, iwanan na magwa-watch lang sa akin, tapos pagbalik mo, okay lang naman yung ganun, para nakabantay. Thank you ha, thank you sa'yo ha, thank you sa'yo. Sa message mo, doon tayo mag-watch to watch. Oo, wait lang ha. Salamat sa'yo ha, thank you. Okay, sige, mamalengke ka muna. Wala daw ulam. Sige, okay lang. Malengke ka muna dyan. I-check ko yung FB ko mamaya-maya ha. Para magre-reply ako mamaya. Oo. Ay, talaga. Thank you ha. Oo, hayaan mo lang. Oo. Hayaan mo lang. Thank you so much ha. Oo. Thank you. Tas mamalengke ka. Iwan mo yan. Total, baldas naman internet mo. Salamat. Watch din kita ha. Watch kita. O, play all ko na po. Yes, thank you, thank you, thank you ha. Yung aking live stream. Oo. Mamaya play all kita. Pagtapos ng aking LS, kasi yung aking mga gadget din, support ko dito sa LS ko. Pero pagka mamaya wala na akong live, i-play all ko. Pupuntahan ko tong nakalista ka na itong main ng RHKC TV ha. Thank you ha, thank you. Iwan mo lang. Pwede naman yan, iwan mo lang. Mamalengke ka na, enjoy. Salamat sa'yo. Thank you, thank you. Maya na ako mag-reply. Ingat kayo ha, ingat sa pamamalengke. Thank you so much.
Ayan, hello sir, nandiyan ka pa. Ano sir, nakapangisda ka na ba? Nadagdagan ba ang iyong banana? Check mo. Ayan. Yes ma'am, maraming salamat po. Grabe hanga ako sa iyo, ma'am Toki Subs. Ay nako, ano yan? Partida pa yan, nasa Bicol, mahina ang internet. O ano yan, kailangan mas marami para mas marami ang viewers. Tsaga-tsaga lang, tapos yung mga tinuro ko sa'yo, gawin mo yun, sir. Yung meron kang mga ninja na pwedeng tagapag, taga-sukle, oo. Yung Doña Victorina ko, akin yan eh. O, tinan mo, nasa 1,000 plus siya. Itong Michelle Condoso, nasa 600. Tapos yung isa pa na Maria Clara Dos. So, ganun talaga, kailangan. Tapos, kailangan, sir, mag-monetize na ako. Kailangan. Iba talaga ang beauty mo. Oh, nako, Diyos ko. Asa na kaya yung aking mga ano, merong mga taga-ibang bansa dyan. Nag-LS ako kagabi, alas 11 ako nag-start, 5 a.m. ako natapos. Oo, kahit isang video per ninja, oo, okay lang yon. Oo, tapos palagyan mo rin ng subscriber kahit mga 20 to 30. Tapos tagalapag mo yon para tagalapag, taga-sukle para legit. Oo, kung yung ina-uplift mo, yung main mo talagang on the dot. Oo, okay lang yun. Tapos, later on, matutuhan mo yung mag-LS kasi, di ba, sir, kagaya, mabuti kung kagaya tayo ni Lloyd Cadena. O si Lloyd Cadena, upload niya talagang click yun. Kung hindi, meron namang process si YouTube para tayo magkapera. Yun nga yung naging LS. Kasi pala, ang 1,000 view is equivalent to $1 lang pala yun. Oo. So, dapat lagi kang nag-LS kung hindi ka nagpapatrending ng iyong video. Sa live streaming kasi, may pera na agad doon. May tinatawag na super chatter. Oo, nakakaipon. Meron akong kakilalang nag-LS, alam mo, sa isang araw, magkano ba yung ano niya? Naka 30,000 yata siya, isang araw yun. Ano lang yun, mga super chatter niya, gano'n, pagka maraming magpapapromote sa'yo. Eh kung araw-araw mo ginagawa yun, marami ring viewers, maraming pumupunta sa LS mo. Kaya dapat, ang sinasabi ko, kalembang all, tapos paramihin mo yung banana mo. Ako, nauuntian pa ako dito sa 2,000 ko. Kasi, the more na marami kang bananas, the more na marami kang viewers. At dapat kalembang all. Kaya hindi tumitigil naman mangisda. Yung aking, Bicolanang Maestra Dos, itong Michelle Condoso, Doña Victorina, gano'n. Hindi yan matitigil mangisda para lumalaki ng lumalaki itong main ko. Kasi yun talaga eh, pagka nag-LS ka na dapat, gusto ko nga pagka nag-LS ako, sana mga 4,000 bananas na ako. Hinahabol ko ngayon watch hour, kaya tuloy-tuloy lang pag-LS ko. Mahirap din pero tiyaga-tiyagaan. Ganun talaga. Tsagain mo na rin, total pandemic tayo. Sayang naman. Tapos kung only pa internet mo, o diba? Yan. Meaning po ma'am, sa LS mas mabilis ang WH banana. Hindi. Ganito, hindi ganun kabilis yung banana kasi yung pupunta sa'yo, usually, ano mo na yung kadikitan, yung WH. Oo. Yung WH, nasa bahay lang naman talaga, need ang income. Ako, bala ko, kapag kahit titingnan ko yung ating klase, talagang mag-i-LS ako, kakaririn ko ito everyday. Kahit 5 p.m. onwards, tuloy-tuloy.
Oo. Nako, meron ng mga nasa ibang bansa, hapon ng asawa, yung aking pinupuntang LS dati. Oh. Everyday yung nag-LS, 3 hours everyday. Oh. Ang daming viewers niya. Ano siya, everyday, meron siyang up to 800. 300, basta umaabot ng up to 800. So, ang bilis na. Tino-turn on niya yung kanyang slow mode. And then, ang daming nagpapalipad sa kanya. Ito yung mga super chatters na ayaw masyadong mangisda pero ang gusto, i-promote sila naglalakad. May mga pera. Tapos nagpapalaki ng channel. So, pagka nakakuha tayo ng gano'n, ako, tingnan mo yung palipad nila minsan. Super chat, $5. O automatic papasok yun sa'yo. Meron lang percent dun si YouTube. Pero in the end of the month, yung revenue mo lalaki. So, yun yung sinasahod mo. O, tapos upload ka pa ng video, dagdag sa viewers mo yun. O, di ba? Ganun naman eh. Tapos pag, di ba, pagka may click ka ng video, tuloy-tuloy naman yun eh. Hindi lang naman 1 month kikita yun eh. Ganun. So, yung isa ko namang LS dating pinupuntahan, nasa UK siya. Maraming nasa ibang bansa, bakit sila may pera na nagtsatsaga pa rin? Dagdag income, tayo pa kaya mga guro. Tsagain na natin to. Pwede namang mag-silent LS. Ayan, mag-StreamYard ka. Pwede kang mag-StreamYard tapos may mga kasama ka. Minsan yung kasama mo, yun na lang magdadadaldal, magkikwentuhan. Yan. Ma'am, familiar po kayo dun sa i-ads ang channel mo? Oo. Pagka na-monetize ka na, dagdag din yun, another yun. Pero hindi yun ganun kalaki, sir. Hindi ganun kalaki yung kinikita. Depende yung kung tatapusin ng bawat viewers mo yung ads mo. So, ganito yon. Halimbawa na monetize ka na, ikaw daw maglalagay ng ads nun. Tapos, okay din yun kasi kapag ka nag-LS ka, nilagyan mo ng ads, labas-masok yung viewers mo, di ba? So, nakikita nila, ang tawag doon, harang. Sasabihin nila, may harang host, nasa harang pa ako, ganun. So, okay din yun, may kita rin yun. Pero mas kumikita ngayon yung mga palipad, tapos yung number ng viewers, kung gaano ka katagal nag-LS, syempre marami kang viewers yan. Nakikita mo rin naman yun eh, tumitingin sa'yo, ganun. Tapos, kapag ka naman may video ka na nilalapag, yun at yun, kagaya ako, may isa akong video na nilalapag, umabot na ng 1,000. So, kung yun at yun, nadami yun, credited yun. Kumita yung paglalapag mo. Umabot siya ng 1,000 plus. Tapos may ads ka pa, may super chatter ka pa, may viewers ka pa. Doon siya iikot yung revenue. Lalaban ko lang dito, internet, naasar ako eh. Kagaya nitong isang cellphone ko, wala na tuloy, hindi siya makalagin. Kasi may dalawang laptop, tapos ito pa, di ba? Kakalor. Oo. Tiyagaan lang. Ako nga yung tinagal ko sa Bicol, sayang eh. Hindi tuloy Oo. Wag kang magmadali doon sa mo. Wag kang magmadali doon sa 1K mo kasi bukod doon sa 1K, ang requirements, 4,000 watch hour. 1K subscriber, 4,000 watch hour. Ang hirap kunin ng 4,000 watch hour. Ang hirap, promise. Familiar ka ba doon? Sa YouTube studio mo, makikita mo yon. Yung pag tingnan mo sa laptop, YouTube studio. Yun. Monetization. Makikita mo dun sa monetization yung parang meron siya speedometer ba yun? Ganun. Nandito yung nandito yung iyong subscriber. Nakalagay doon. Kunyari, meron ka ng 93 over 1,000. Ganun. Tapos, dito naman sa kabila, yung watch hour over 4,000. Ganun.
ang hirap ng watch hour din. Pero pwede rin yan, yung watch hour mo, kung may mga video ka na nilalapag, tapos pinapanood nila, okay din yung dagdag yun. Tapos yung LS mo nga, ganun. Tapos nagwa-watch to watch. Ako nga hindi ako masyadong naka-LS, di ba, nung nasa Bicol. Ilang beses lang yun, kasi konti lang yun. Tapos ang konti pa ng viewers ko nun, kasi kaka 1,000 ko lang halos. Oo. Bali po, yung importanteng mabuno before January. Oo, kasi ito pa ang balita. Ay, wag mo nang paabutin niya ng January. Kayang-kaya yan eh. Alam mo ako, ang target ko, binugol ko sa sarili ko, siniset ko. Yung WH ko, kailangan mahit ko ng September. Kailangan mag-money na ako pagpatak ng October. Yan ang aking yan ang aking goal. Huwag kang mag-goal na hanggang January pa. Talagang i-workout mo yan kasi may bali-balita na yung pagdating ng January, ang banana, ang magiging required na 5,000. Sabi ha, not sure kung 2,000 or 5,000. Nasa watch hour daw, not sure kung 5,000 o 10,000. Meron akong mga narinig na mga YouTubers or nag-LS na ganun yung kanilang sinasabi. Kaya, bago ko paabuti ng January, ano mo yan? Oo, trabahuhin mo, natataas daw yun eh. Oo, yun ang dinig ko ha, yun ang mga sinasabi nila. Pero, much better. Kaya nga ako pino-workout ko to. Kailangan pagpatak ng October, money na ako. Kaya araw-arawin ko ang LS ko. Kailangan ma-hit ko na to. Oo. Ganun. Kasi kung everyday ang goal ko maka 100 watch hour ang nadadagdag. Ganun. Kaya ang ginagawa ko, nag-LS. After ng LS, naka-play all yung aking mga yung aking mga nasa playlist. Ngayon, kung wala ka namang LS, ano yung i-play all sa playlist mo? Kaya habang medyo ka pa, medyo pataba bago lang bahay mo, sa laptop nakakapag-LS. Silent ka muna. Kahit na ang viewers mo, 2, 3, yung video na yon, pwede mo siyang ilagay sa playlist mo. Tapos kapag hindi ka nangingisda or hindi ka nag-LS, ang trabaho nun, play all. At least, merong na-play all kasi wala ka namang masyadong video eh. Ano i-play all? O, ganun. Gawin mo yan, sir. Pero mainam na yung handa tayo, prepared na tayo na mangyari man yun na mag-required si Lolo, YouTube ng mataas, ano yun? Okay, ma'am, last po ulit. Okay lang, kahit marami kang tanong, ano ka ba, sir? Paano po ang counting ng LS? Depende sa viewers mo yon. Kaya nga, ang tamsak, yung nagtatamsak, hindi naman siya, hindi naman siya, actually, wala namang bali yan. Ibig sabihin, nakikita mo lang ilan yung pumasok sa bahay mo. Tapos later on, makikita mo rin sa LS yung ilan ang views mo. So, yung watch hour na yon, yung watch hour, makikredit siya kung ilan ang nag-view sa'yo. Yun yung watch hour. Tapos ako after 24 hours, chinecheck ko kung ilan yung nadagdag sa watch hour ko. So far, nung watch to watch pa lang ako, nasa 50 kasi kung may gadget pang 5, account mo 5, nag-play siya ng 10 hours. Credited naman siya na nagiging 50 nga. Kanya lang, later on, pagka bago ka mag-money, nare-review kasi yan, di ba, pagka nag-apply ka na. Pag nare-review sa analytics, tapos yun at yun na place ang nanonood, wala namang dumalaw na mga iba, mahirap yun. Kaya nag-ELS kasi, ibig sabihin, marami yung pumupunta sa yung viewers. O, tapos kung ilan silang oras nag-stay sa'yo, credited yun sa watch hour mo. Okay, kaya, ako, halimbawa, nag-LS, yung mga pumapasok, sabi ko, 10 minutes mag-stay. Bilang reward, binibigyan ko rin sila ng watch hour. Tapos, at the same time na nagpaparami sila ng banana. Machi-check mo yan kung ilan,
Usually, pagka nag-LS, basta less than 100 every day yung madadagdag sa'yo. Kung mahaba yung LS mo, tapos nag-ano ka pa, nag-watch to watch, shoot yan. So, meaning, tingnan mo ha, kung nag-100 ka every day, in 10 days may 1,000 ka. O, in 40 days, hit mo na yung 4,000, tama ba? Yung banana naman, everyday may 50 banana ka to 70 to 100. Kung meron kang kung meron ka pang ninja na naglalapag ng susukli. O in 10 days, hit mo nga ang 1,000 subscriber eh. Tama ba ako, di ba? Ganun. O. Tapos yung watch hour naman, kung ang goal mo 100, 40 days lang yan. So meaning, wala pang 2 buwan, pwede kang mag-money. Posible yun. Depende sa sipag yun. Siyempre, depende rin sa internet. Ganon. Oo. Yan. Diba yung ating mga YouTube channel na pinabayaan natin, umaabot ng ilang taon, hindi naman nagkakaroon ng bananas unless ma-discover mo yung mga ganitong live streaming. Gets po, ma'am. Salamat talaga. Grabe kasi ang nabawa sa akin ng Monday. Saan ka bang pumasok from 92 to 60? Saan ka pumasok na paangat? Huwag kang magpapaangat, magtiyaga kang mangisda, magtiyaga kang maglapag, mangisda, lapag, mangisda. Kasi dinanas ko yan, hindi na ako umulit. Ang ginawa ko kasi mga 3 beses, sabi ko, proven itong paangat, nalalagas, ang hirap, ganun. So much better na nandiyan ka sa LS kasi nasi-shout out mo, nadan na sa'yo, totoong nadikitan, yung mga ganun. Hindi ko alam po kung ano yung basta pumasok lang ako gano'n. Pumasok ka paangat, tapos sinintay mo, di ba? Ang tagal-tagal, hintay. Tapos pagdikit sa'yo, sinugod ka. Ibinaba na yung sa'yo, turn mo na. Pag sugod sa'yo nun, halatado agad ni Lolo yun. Bakit ganun? May magsusubscribe sa'yo ng within 1 minute. Grupo, pwede ba yun? So, lagas lahat. Unlike yung dahan-dahan, naglapag ka ng link, pinuntahan, may dumikit, gano'n. Kaya nga yung pagka nagsusukli, pinapaabot ko rin ang may tawag na pinapainit. Huwag yung segundo pa lang sinusuklian kasi halatado rin yun. So, dapat 1 minute pataas. Iwas lagas. Ang mga iwas lagas, yung dahan-dahan paglalapag. Kasi ang naranasan ko, naglalagos ako, 30. Yung dati, yung sa paangat, mga 40. Pag yung 30, 20, 10, ito naman, pagka na-over ako ng sige ng sige, lapag, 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 lapag. Pagising ko, nasobrahan, may bawas talaga. Meron namang may pinasok ka, mabilisan yung lapag, naglapag ka ng naglapag, bawas yun. Tapos nasobrahan ka ng dikit, bawas yun. Kaya hinay-hinay. Di bali nang sa isang araw, naka 50, sure naman, at least okay lang. Kapag ka naman marami kang ninja, kaya mong ma-hit yung 100. Malagas man yun, at least, yung mga ninja mo na narabaho. Ganun. Kasi ako kaya ko na makapagpa 100 using my 3 ninjas. Malagasan man ako 10, 15, hindi na yun masakit, okay lang. Ganun. Talaga ang hina ng internet ko, hindi makasave yung isang account. Ay, isa kong cellphone. Ganun. Huwag ka nang papasok dun sa mga paangat na yan. Huwag ka nang papasok. You're welcome. Lagi kang pa-visit-visit sa aking LS. Everyday na ako mag-LS. Tapos gawa ka ng mga ninja, kung kaya mong gumawa ng 4, 5, kasi tingnan mo ako kagaya nito, nag-LS ako. Wala kang viewers kapag ka nag-alisan, yung hindi mo naman talaga tao. Unlike nung may gadget ka, tapos ito pa sir, yung laptop, magagamit siya. Kung malakas internet mo, kayang mag-free browser. So, pwede siya. Yung di ba, pwede kang gumamit ng Mozilla, Internet Explorer, Google. Kung malakas yung internet mo, tapos i-minimize mo lang, nandun, makikita mo, tapos iba-ibang account. Pwede yon.
kung kulang ka sa gadget, pwede siya. Kasi pwede siyang maging viewers. Kapag ka ikaw ay nag-LS, ang hirap na pag iniwanan ka nung hindi mo naman talaga tao o hindi mo supporter. Masisiro ang live chat mo. Patay ka dyan. Wala ka namang viewers. Parang nakakaano naman yun sa sarili mo. Unlike na kahit na may 3 kang viewers, okay lang umaandar yung LS mo. Tapos gumagana yan. Tapos pagka may dumalaw, nag-walk-in viewers din yun. Kaya gawa ka ng mga iba pang account kasi nakatutok pa rin sa'yo yan. Tapos kung meron ka namang friendship na full support sa'yo, iniiwan nila yung kanilang mga gadget, nanonood sa'yo, okay din yun. Kaya dito din sa mundo ni LS talagang oo, meron kang mga friendship na susunod sa'yo. Okay din po pala yung naka-loop ang playlist. Oo, ganito. Paano kapag wala ka ng mga shadow video? Paano ka mag, paano ka mag-playlist? Kailangan, ang gawin mo talaga, meron kang LS para mahaba yung ilalagay mo sa iyong playlist. Oo. 'Di ba? Yan. So, ganun. Kailangan may mahaba kang kasi mahirap kang makaka ng playlist kung wala. Mahirap kang makakuha ng videos. Buti kung marami kang nagawang videos, tas lalagay mo sa playlist mo. Ako kagaya niyan, ka, halimbawa, naka-live stream ka or kahit na nag-silent ka, makakaipon ka, tingnan mo. Kagaya nung aking playlist, iba yung video ko, iba yung live playlist ko. Sa live playlist, kung meron ka ng ilang beses na LS, kaya nang makaplay yun ng 24 hours, okay lang yun. Play all. Tapos bukas, ulitin mo na naman. Laging ganun. Pero mas maganda may iba-iba kang account. Pwede rin yung incognito or not subscriber. Counted din yun. Di ba, kunyari sa Facebook, sinend mo yung link mo doon ng playlist. Tapos pinuntahan mo yung Facebook mo sa Messenger. Play all mo. Tapos nakalagay doon, login. Huwag mo nang i-login or sign in. Huwag mo nang i-sign in. Okay na yung play all. Ibig sabihin, counted din yun. May nanood na not subscriber. So, yung ganong ginagawa ko. Iniiba-iba ko para hindi naman parati-parati. Pero much better din na may ka-watch-watch ka kasi sa analytics na nakikita, di ba? Iba't ibang lugar dapat. Lalo na yung sa ibang bansa. Malaki daw yung mga bandang UK, America, sa watch hour. Kaya maganda rin na ganitong may LS, tapos mag-join ka, yan. So, meron tayong bisita. Wait lang. Hello. Grace Payaw, meron ka ng jacket. Thank you so much. Magkikitang kayo dyan ni Tech Guru. Tamsak dan. Salamat sa patamsak mo, Grace Payaw. Tapos, meron pa dyan mga nag-iwan ng bakas. Nag-iwan ng kanilang bahay. Tikitan mo, bakasan mo lang, Grace Payaw. So, share ko lang ulit. Share ko. Tapos maganda rin, sir, Tech Guru, na yung bahay mo, umabot siya talaga ng 1,000 kasi may feature yung YouTube na pwede kang mag-create ng post, makapag-share sa community kapag 1,000 subscriber kayo. Ganun. Mag-aano lang ako, share ko ulit. Sabi ni Grace Payaw, dikit po kayo sa akin, guys. Susuklian ko rin po kayo.
Yes, ma'am, nakita ko po yan. Sana dumating din ako sa ganun. Oo, oo. Siyempre darating kayo. Ako di ba nag-start naman, July na. July. Mabilis lang. Mabilis lang yun. Darating ka rin dyan. Makipagdikitan ka dyan kay Grace Paya. Dagdag yan. Eric's TV, dito na po ulit na. Uy, thank you ha, Eric's TV. Andyan pa si Simply Jonah. Ayan. Uy, thank you ha. Nandito pa rin ako. Nandito pa rin ako. Kasi alam niyo naman, kailangan natin. Para ano, ito kasing silent ko, ewan ko ba naman, after kong mag-live, tapos nag-silent ako, nawala naman. Thank you ha. Thank you sa pagbalik. Eric's TV. Ayan, Michelle Frondoso na po. Ayan. Walang kupuguran. Oy, alam mo naman. Oo, Simply Jonah. Diyos ko. Kailangan nating ikarir. Kailangan, sabi ko, by the end of the month, monetize na ako. Goal ko yan. Kaya everyday ako mag-LS. Ganon. Karirin natin yan. Yan. So, dikitan pa kayo dyan. Nakikinig lang po habang nakikipagkwentuhan sa bisita. Oo, oo. Kahit nga ano oo, thank you kahit nga lang itambay mo yan dyan. Malaking bagay na yan, Eric's TV. Share ko nga rin. So, kailangan talaga, meron ka ring 1,000, tapos taga-suporta. Wait lang. Uy, salamat sa iyo, Eric's TV. Sige, yung Michelle Frondoso, wait lang ha. Susuklian ka. Yan. Salamat, salamat. Hindi na natin. Andyan si Teresa Dads. Teresa Dads, hello, hello, hello. Salamat, Teresa Dads sa dalaw. Oo, Eric's TV. Ayan. So, dumikit ka na kay Michelle Frondoso. Ayan. Si Eric's TV yung may 629 subscriber. Tapos yung nadikitan ka na, nabalikan ka na ni Michelle Frondoso. Ganon. Oo, okay. Wilin Channel, dan tamsak ko. So, thank you, Wilin Channel. Wilin Channel, salamat ha.
yung mga napag-usapan na gagawa ko ng group. Ang hirap kasi hindi nila ma-search, di ko alam kung bakit. Kaya ano na lang, group chat. Nagpa-message na lang ako dun sa aking ah sa aking FB para makagawa na lang ng group chat. Balitaan ko yung kayo tomorrow kung may group chat na. No, at existing na. Jo-join kayo, ha? Sige. Magsukli-sukli tayo. Yung tamang pagsusukli, gawin po natin, stay kayo ng 1 minute. 1 minute, 1 minute, yan. Yan, si Simply Jonah. Simply Jonah, sige. Teresa Dags. Nagbakas ka po ba, Teresa Dags? Kay Michelle. Diba? Tas mahalaga ha, kalembang all kayo. May 650 na si Simply Jonah. Hala. Dapat po may bakas. Alam nyo, mga kapatid, dapat nagbabakas kayo kasi po kapag hindi kayo nagbakas, mahihirapan yung magsusukli. Mabuti po kung nandyan pa sa LS na makikita, maririnig. Oo. Okay, oo. Kung kalembang ko lang. Kasi pagka hindi naman masyado na marami ang tao, spend tayo ng 1 minute tapos nagbabakas. Kaya, tingnan ko nga. Baka meron pang hindi dyan kadikit si host, ha? Dikitan nyo si host. Ikalembang all nyo. Kasi malaking tulong po yun para ma-notify na tayo ay may mga activity. So, ayan po. Yan. Check mo Teresa Dags. Oo. May mga nadagdag na yan sa'yo dyan. Indian ni ENRD. Ninja ni NRB. O dagdagan kita ng isa pa, Ninja ni NRB. NRB TV, Oo. May dagdag kang banana. Okay. Teresa Dag, nakadikit na po ako sa iyo, Lodi Host. Salamat. Okay. O yung lapad ni NRB TV, ang sweet ng alimasag sa pusa. Yan. Nagdagdag ako sa iyo ng banana. NRB, ha? Yan. Sino pa ang pwede kong dagdagan dyan? Wait lang. Pwede namang hindi magbakas basta mas-shout out natin tapos nandito si Willen Channel. Yan. Dikit ka na kaya Michelle Fondoso.
Okay na yan. Umagang kay ganda mo. May umagang kay gandang video. Si Tech Guru. Tech Guru, dikitan ka na Michelle Frondoso. Okay na. May 86 ka na pala. On the dot. Oo, okay. Tapos, check ko ulit. On the dot. 86. Dagdagan natin yan. Ayan. Magiging 87 ka na on the dot. Dikit-dikitan lang. Check ko pa yung mga ibang nandyan. Kung may madadagdag pa tayong bananas. Basta legit po yung nagdidikit sa inyo. Kaya wag po kayong mag-alala. Tinapos ko yung video mo on the dot. Yan. Yan. Sige. Sino pa? Si Eric's TV. Ay, nakano ko na yan. Napuntahan ko si Eric's TV. Na-flex ko rin kanina. Sino pa? Ayan. Okay. Nakakaloka kasi yung isa kong cellphone. Ayaw nang mag-log. Guru, bibigyan pa kita ng isa pa. Guru. Okay, wait lang ha. 88, 89 ka na. Yan. Okay. Oo. Ayan o. Yung isa pa. Yan, mamigay tayo, banana. Siyempre, dapat tapusin yung video. Tapos nakakalembang ball. Para pasok na pasok sa banga. Ayan, nakakalembang ball ka na. Doña Victorina ito. Doña Victorina. O, diba? Yan. Welcome. Yan. May isa pa ako, Tikduro. Legit yan na lahat. Legit yan. Mamigay tayo ng banana. Legit. Sige, nagsiswitch account na lang ako kasi yung isa nakakaasar. Ayaw na mag-sign in. Sige. Mamigay na lang tayo ng ng banana. Ayan. Wait lang. Guru. Ayan. So, ayan uli. Hindi yan sa'yo 89, 90 ka na kapatid. 90 ka na sir ha. Si Guru ko, teacher ko po yan.
Eric's TV. Ako rin, ma'am. Sure, oo. Didikit ko yung aking tatlong ninja na lahat yun Doña Victorina, Michelle Frondoso, Clara. Ay, hindi na pala Maria Clara. Ikula ng Maestra Dos yun. Okay. Yan. Ayan, sir, Si Tech Boroko, teacher ko po yan. Dikitan nyo, legit po yan. In-encourage ko siya na gawin niya kasi matagal na rin siyang nag-YouTube eh. Pero kapag kasi hindi mo naman na-discover itong ganitong mga live stream, ang hirap. Oo, Eric's TV, isusunod kita. Oo. Di mo lang stay, sige. Hindi na watch hour